Lord. Higit sa lahat, sa kanyang pag-uwi sa aming tahanan, yung dating mabigat niyang nararamdaman, nandyan na gumaan na Lord. Sobrang Praise the saya Lord. niya, Hallelujah. Lord. Kumbaga, binihisan sa ng may kabanal, Lord. Binago ang kanyang magulong buhay, Lord. Sa pagdaan ng kanyang pagdalo, Lord, nagpa-counsel siya sa Pilabid Manggagawa. Sabi niya, siya ay masakit na taglay na acute ulcer na matagal niyang panahon na kanyang tinataglay. Ang sabi ng Pilabid Manggagawa sa kanya, brother, mag-alay ka ng ayuno. Nagtanong ang aking Beloved Father, ano po ba yung ayuno? Sabi ng mga Beloved Manggagawa, hindi ka kakain. Magipag-ugnayan ka sa ating pinakalapit Sus sa pagpupuri at panalangin. Sabi ng aking Beloved Ama, sabi ng doktor sa akin, hindi ako pwedeng malipasan ng gutom, masubrahan ng pagkain kasi andyan na lalala ang aking ulcer. Pero alam niyo po mga minamahal, iba yung karunungan na galing sa ating pinakalapit sa karunungan ng tao, Lord. Right, amen. Andyan niya sa ating pagsunod, andyan yung pagpapala, mga minamahal. Sinubukan na aking Beloved Ama na mag-alay ng ayuno, nag-alay po siya, Lord. Sa kanyang pag-alay ng ayuno, hindi karakataka pinagaling ang aking Ama sa kanyang karamdaman kasi may plano higit ang ating pinakalapit sa Lord. Yun pala, Lord. Sa kanyang pag-uwi sa aming tahanan na Lord, sinama niya kami kanyang mga anak. Andyan na sa aming pagdalo sa banal na gawain to. Andyan na tumatalon-talon kami tatlong magkakapatid. Masayang-masaya kami. Pag-uwi namin sa aming tahanan, sabi na aking ina, anong nangyayari sa inyo? Bakit sobrang saya nyo? Pwede ba akong sumama sa inyong dinadaluhan? Sabi na aking Beloved Ama, sige sumama ka, sweetheart. Yun pala yung layunin ng ating pinakalapit Sus, magsilbing ilaw ang aking Ama sa aming tahanan. Praise Para the ang Lord. buong pamilya ay maligtas sa Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan po, maligtas sa aming kabaguhan, yung nasabi kong una na sinasabi sa banal gawain to, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay nagpapagaling. Totoo po yun, mga minamahal. Yun po yung pinakaunang himala na pinakita ng ating pinakalapit sa aking Beloved Ina. Isang ganitong overnight prayer, bago kami pupunta ng overnight, kami po may alaga na hayop na baboy po, Lord. Sabi, yung isang alaga namin, nandiyan na mahinang-mahina na. Kaya sabi ng aking Beloved Ama, sweetheart, kuha ka ng Ricardo para pagbukas, pag-uwi ko ng madaling araw ng Sabado, andyan nakakatayin ko yung alaga nating hindi na kumakain. Pero ang aking Beloved Ina, sa kanyang pagdalo sa banal na gawain, andyan na, ganito din pong set up, Lord. Yung pakikinig sa mga patutuo ng Diyos ay nagpapagaling. Pag-uwi niya po ng overnight prayer, Lord, sabi niya, masubukan ko nga sa aming alagang hayop. Dumiretso sa kulungan ng baboy, andyan na bumaba siya. Yung alaga naming baboy na hinang-hina, kanyang nilihans, karakadaka, tumayo yung baboy, kumain ng pagkain. Praise the Lord. Nagulat ang Hallelujah. aking ina, sabi niya, totoo, ang Diyos ay buhay sa gawain Right, ito, amen. Lord. Alam niyo pa mga minamahal, sa pag-uwi na aking Beloved Father, andyan na, nagtatanong po siya, sana yung pinasuyo ko sa iyo na pinabili ko, sabi na aking ina, andyan na nag-testimony siya, totoo, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade, maging ang ating alagang hayop, andyan na pinagaling ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Di lang po yun, mga minamahal, maging sa inyong abang likod, Lord. Napatunayan ko po, Lord, ang himala ng ating pinakalapit Jesus. Kasi sabi sa banal na pulpito, sa mga pag-share ng mga ating beloved preachers, sabi nila, patuloy lang kayong dumalo, maging matapat, maging masunurin na Lord. Alam niyo po mga minamahal, sabi nila, darating ding araw, pagpapalain kayo, dumating yung time na hikahos na kami sa pinansyal na Lord. Palayo yung banal na gawain na Lord kasi yung andyan na nag-rent tayo ng eskwelahan para pagdausan ng banal na gawain na Lord. Andyan na, sabi na ang aking ama sa aking ina, hatiin na lang natin ang ating anak, kayo muna ang dadalo at kami muna ang maiiwan. Pagdating ng linggo, kami din yung a-attend, kayo din yung maiiwan kasi kulang nga po yung pinansyal. Pero hindi po yung naging hadlang, Lord. Sa aming kabaguhan, nandiyan yung kainitan sa paglilingkod, sabi na aking ina, bakit, sweetheart, hindi na lang tayo maglakad lahat para makarating sa banal na gawain? Andyan na buong pamilya kami, Lord, sa murang edad, andyan na naglalakad kami kahit palayo yung banal na gawain. Praise the Lord. Pinagtatawanan kami ng mga kapitbahay namin. Sabi nila, anong nangyayari sa inyo? Ang lapit-lapit ng mga daming mga
pwedeng pag-attendan ng church, pero ang layo-layo na pinupunta nyo. Pero hindi namin yan inalintana. Alam nyo po, dumating din yung panahon, sa tagal na panahon, andyan na pinagpala kami, Halupis Road, ng ating pinakalapisus. Amen. Nakapagtapos kaming magkakapatid, may kanya-kanya na ring trabaho, Halupis Road, andyan pinagpalang lubos ng ating pinakalapisus. Praise the Lord. Salamat din sa ating pinakalapisus, maging sa inyong abang lingkod, bilang alagad ng batas sa Halupis Road. Napakahirap po. Totoo lang, Halupis Road, andyan yung dumating yung time bilang Kristiyano, andyan na sinubok din ng ating pinakalapisus sa aking pananampalataya, Halupis Road. Andyan na dumating yung time na sa sobrang pagod sa trabaho, sabi ko, siguro maintindihan ako ng ating pinakalapisus. Hindi pala yun rason, mga minamahal. Kasi dumating yung time sa hindi ko pag-attend ng gawain, hanggang sa dumating yung time na totally na hindi na ako uma-attend na Halupis Road. Andyan na nawala yung presensya ng ating pinakalapisus sa Halupis Road. Andyan na dumating yung time na matinding paalala, Halupis Road. Di ko alam na sukat akalain na yung aking ina sa laman, andyan na pinapanalangin ako. Ilang beses nila ako napapanaginipan na napapahiwaran ako ng landas. Andyan na dumating yung time, nag-conduct kami ng internal security operation, yung pag ginalugad namin yung bundok na kung saan positive yung hanay ng NPA. Andyan na, sa madalit sabi, andyan na na-ambush kami, mga minamahal. Nung time na yun, andyan na ang order sa amin sa National Headquarters, andyan na stand your ground. Kumbaga, wala nang pupunta na rescue sa amin. Kaya, napakahirap po, mga minamahal, kasi kaliwat kanan yung bala, isa na yung namatay, 10 na yung sugatan. Kaya, napakales yung survival rate namin. Pero, nung panahon na yun, tumawag ako sa aking beloved kuya. Sabi ko, Kuya, anong gagawin ko? Sabi ko, kasi ang aking beloved kuya, andyan na nauna sa akin serbisyo, police din po siya, mga minamahal. Sabi na aking beloved kuya, nasaan lang yung pinakinggan ng patotoo? Nasaan yung mapananampalatayang pinanghawakan mo? Andyan na pinangaralan niya po ko, mga minamahal. Sabi ko, salamat sa paalala. Tumawag ako sa aking beloved wife. Andyan na nagpapaalam na ako. Sabi ko, sweetheart, kung anong mangyari sa akin, ikaw na ang bahala kasi di ko may papangakong mabubuhay ako. Pero aking beloved wife that time, andyan na tumawag karakada ka tumawag sa pastoral house, humingi ng back-up prayer. Sa isang saglit lang na pangyayari, andyan na nung humingi siya ng back-up prayer, andyan na natigil yung putukan, umatras yung hanay ng NPA, Halupis Road. Andyan na Praise the sabi ko, Lord. Hallelujah, hallelujah. sabi ko sa aking isipan, malapay noon, di man ako karapat, dapat ang dami kong pagkukulang. Pero salamat sa ating kagalang-galang mga pastor, Halupis Road, sa kabalikat ng mamanggagawa dyan na nanalangin. Sa kabila ng ating mga pagkukulang, dyan na napupunan, Halupis Road. Amen. Praise the Lord. Hindi lang po yun, mga minamahal. Pagbaba ko nung nangyari yun, sabi ko, malapay noon, napakabuti mo. Bigyan mo ako ng pagkakataon, ilipat mo ako ng magandang assignment para makadalo ako ng malaya sa iyong banal na gawain, Halupis Road. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na yun, pandemic po, napakahirap magpalipat ng assignment kasi kinakwarantin nga natin yung lahat ng area para hindi magkalat ang sakit. Pero nung time na yun, Halupis Road, walang makakapigil sa kapamaraanan at himala ng ating pinakamalapit Diyos. Kung ipagkakaloob sa iyo, walang makakapigil. Amen. Nung time na yun, Praise the nagpaalam ako, andyan na tinago nila yung order ko. Tinago ng isa kong nakakataas na opisyal. Bagamat yung isa kong immediate supervisor ko, sige, support niya ako. Pero nung lumabas yung order ko, tinago nila sa taas kasi sabi nila, ayaw nila akong palabasin sa dako ng Mountain Province. Pero napakabuti na ating pinakalapit Jesus kasi nung napalitan yung provincial director, andyan na nabasa niya yung order ko. Sabi niya, bukas na bukas, ayaw kong makita yung taong to. Gusto ko nasa place ng assignment na po siya. Alam niyo po, mga minamahal, salamat sa ating pinakalapit Jesus kasi nalipat ako ng assignment sa dako ng Benguet. Andyan na 3 araw na trabaho, 3 araw na off. Andyan na nakakadalo na po ako ng malaya sa ating banal na gawain na Praise the Lord. Hallelujah. Marami pa pong pagpapala ang pinagkaloob ng ating pinakalapit Jesus mula na makilala kami sa banal na gawain to. Kaya pinapasalamatan ko ating pinakalapit Jesus, pagpapalang material, pinansyal, physical, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual.
Lahat ng papuri, paglulati, pagsamba ay tayong sa ating pinakalapit sa po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Tarel Tawaran sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos na nakilala minamahal. Hallelujah. Bagamat nandun tayo nagkakamali, hindi tumitingin sa ating pagkakamali. Ang tinitignan ng ating dakilang Diyos, yung ating pagpapakumbaba. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Bagamat ang ating mahal na kapatid, bagamat nandun nakaranas sa mga grabing pagpapala. Hallelujah. Talagang nandun minamahal talagang napakahirap din talaga minamahal niyo dumating sa mga ganyang sitwasyon minamahal na talagang nandun minamahal talagang mawalay pa sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah, dahil ang ating dakilang Diyos talagang tunay na hindi nagpapabaya, hallelujah, na talagang nandun na kinahabagan ng ating mahal na kapatid, hallelujah, na muling makapanumbalik. Tunay na napakahirap ang mawalay sa dakilang Diyos dahil nandiyan ang grabing kapahamakan, nag-aabang sa atin at nandun na talagang anytime pwede ka talagang lapain ng kaaway. Ngunit hindi pinahintulot ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na talagang patuloy na siya'y ginabayan pa rin at maipanumbalik sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Kaya sabi nga natin, minamahal, talagang kung ikay magpapakumbaba sa dakilang Diyos, ma-realize mo yung pagkakamali, ang pagpapatawad ng Diyos ay nandyan lagi, minamahal. Hallelujah. Yan nga po ang weakness ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kapag ang isang tao ay nagpakumbaba, minamahal, talagang mahahabag at mahahabag ang ating dakilang Diyos. Ngunit ang ayaw na ayaw talaga ng ating Diyos, yung mapagmataas na tao, minamahal. Kapag ka mapagmataas ka, kawawa ka. Ngunit kapag ka ikay mapagpakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos, grabe ang habag ng dakilang Diyos sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mga sa pagbabahagi ng buhay ng patotoo. Atin na pong binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Norma Binluan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at gagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay nagpapaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon po upang maipahayag ko po ang mga kabutihan na ginawa po sa aking buhay. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andiyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po yung nakikibarkada po, uminom po ng gin. Palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-pantalon, naka-short, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan natin, pinakamamahal na Panginoong Sus, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa aking puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan. Ang aking Praise the Lord. Hallelujah. po, hallelujah, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa year 1998, alam niyo po, mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako po'y nag-bleeding na akala ko po, oras ko na po dahil talagang dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Alam niyo po, ang aking pag-bleeding na yan,
tunay po, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal. Praise na the Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po ang aking mga kapatid, hindi pa po sila takot po sila. Sabi ko po, hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Alam niyo po, dahil nung pagdating po namin doon sa ospital, andyan na ako po talagang, dahil napakababa po ang aking dugo, tinakbo po ako. Alam niyo po, ako po in-examine po, niraspa po ako. Alam niyo po, nung pagkaraspa po sa akin, mayroong pong sumama po na bukol po na napakalaki. Alam niyo po, talagang siya na, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matres. Alam niyo po, ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po'y inoobserbahan, ini-examine po, sabi po ng doktor, dahil ang sabi po ng doktor ay mayroon pa po talagang natirang bukol. Sabi niya po sa akin, cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po, dahil ang akala ko po noon, pag mamamatay ka, wala na po. Alam niyo po, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin Right, ka amen. ng Praise the ating Lord. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, talagang doon nga po ako sa ospital, marami pong gamot na ibinigay. Nang pagkasabi na naman po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Yun nga po, nung nandun na nga po ako sa bahay, nagmumukmuk po ako, nandun lamang po ako nakahiga. Takot na takot po akong gumalaw dahil naranasan ko po ang mag-bleeding na halos kakatakot po dahil yung kulay ko po noon talagang dilaw na dilaw. Talagang mahinang-mahina po ako kaya takot na takot po ako. Ando lamang po, umiiyak po na sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po, maliliit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po, tulungan niyo po ako, nananalangin po ako. Dugtungan niyo po ang aking buhay. Alam niyo po, nung pinasyalan po ako ng aking beloved ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya po, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade sa International Ministry. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, sa kalagayan ko po ito, hindi ko po kaya. Sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Hallelujah, Lord. Pagdating ko po dyan po, sa gawain pa po natin sa Barangay Lugban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran po. Sila po yung nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga. Kundi ako po yung nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal. Praise the na Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, patuloy po akong naglingkod po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nag-aalay din po ako na ngayon. No? Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa una at panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved Mamang Gagawa. Alam niyo po, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko po ito
sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa year 1998 na yan. Hanggang sa mga oras na ito, andyan, taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Amen. Hesus. Praise the Lord. Tunay po, napakabait po ang ating Right. pinakamamahal na Hesus. Totoong Diyos buhay. Totoong Diyos na napakabait. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Hesus dahil nung baguhan po ako, talagang nandyan na. Dahil yun nga po, ako lamang pang naghahanap buhay. Nagtitinda lamang pang hanap buhay ko po. Ang paninda ko po, kinukuha ko po sa aking bilabo dati, ang aming bahay. Hindi ko po mapagawa-gawa dahil nag-isa lamang po ako. Alam niyo po, 5 po ang aking anak. Yung bahay po namin talagang tumutulo yan. Butas-butas po. Yung dingding po namin, nilalagyan ko dahil butas-butas din po. Dahil yung bubong namin kawayan. Alam niyo po, yung dingding po namin, nilalagyan ko po ng sako. Alam niyo po, hindi ko po yun tinignan kahit ako'y tinatawanan kung saan daw po kami kumukuha po ng pagkain. Talagang nilabas-labasan po ako dahil daanan din po sa amin. Mayroon po kami sa likod na mga bahay. Alam niyo po, tinatawanan lang po ako. Hindi ko po yun pinansin. Sabi nila kung saan daw po ako kumukuha ng pamasahe ko po dahil nilalakad ko po yan sa amin dahil malayo po ang highway pa po sa amin dahil sa looban po kami. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Alam niyo po, kahit isang gamit, wala din po kami. Sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Hesus, ngayon po, ang aming bahay talagang naayos na po, bato na rin po. Hallelujah, praise the Lord. Hindi na po kami Praise the Lord, nababasa. hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Pinagkaluban din po kami ng sariling motor po na yun, may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta dito sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Hesus. Hindi nagsasawa po ang ating pinakamamahal na Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Napakabait, napakabuti po. Right, amen. Praise the Lord. Naaalala ko pong lagi dahil alam ko po kaninang umaga dahil mayroon po akong nasiran po ng kaninang umaga na kalalabas lang po sa ospital. Alam niyo po, sabi ko po sa kanila, sumama kayo, sabi ko po, sa banal na gawain. Sabi ko po, dahil sabi niya po, marami po akong gastos, mahigit 100 po, sabi niya po. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, sana sumama kayo dahil ang Diyos doon nagpapagaling. Hindi na kayo maggagastos. Sabi ko po, yung ginastos nyo, alam niyo po, wala na yan pag nasa mahal na Panginoon kayo dahil siya po ang nagpapagaling. Sabi niya po sa akin, pagsasama po ako, sabi niya, hindi pa po ako magbabautismo. Sabi niya po, sabi ko po, ang bautismo, sabi ko po, magpabautismo kayo, sabi ko po, dahil doon po kayo gagaling, sabi ko po, dahil po naoperahan po siya, dinugtungan niya po ang kanyang bituka po. Alam niyo po, kahit ganun po, sabi ko po, maghihimala ang mahal na Hesus, paggagalingin kayo sa bautismo po, doon po kayo pagagalingin, sabi ko po, dahil lahat ng mga karamdaman nyo, mga kasalanan, maiiwan na po doon sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Hesus. Kung kayo'y nabautisman, sabi niya po, kung loobin, sasama daw po siya. Kaya sabi niya po, mag-o-observe pa po ako. Sabi niya, kung ano po ang design ng puso yun, siya po, talagang alam po ng mahal na Panginoon Hesus yan, sabi ko po. Kaya sumama kayo. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil po, hindi lang po tayo, ibahagi rin po natin sa mga iba. Dahil marami po
nangangailangan po, sabi ko po sa kanila, hindi lang po kagalingan, kundi higit kaligtasan, sabi ko po, na magmamana po kayo ng buhay na walang hanggan. Right, amen. Sabi ko po, kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Talagang dyan, pinagkaloob niya po ang kaalaman, karunungan, katapangan, upang mai-share ko po ang magkabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa aking anak na siya po kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga yan. Hallelujah, praise the Lord. Alas 12. Alam niyo po, dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, alam niyo po, sa aming barangay Tandok pa po, nakadrive pa po ng kanyang motor. Pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin na kinagat ako ng ahas. Nanginginig po yan sa takot. Binalot niya po ang kagat ng ahas. Alam niyo po, nung inalis niya po, nakita ko po yung kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka dahil kung tumalam yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil wala ka na, patay ka na. Sabi ko po, pero napakabait po ng ating pinakamamahal. Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang aking anak na yan, iningatan po ng ating pinakamamahal Lord. na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking bilabon manugang po, na siya po'y mayroon pong bato sa abdo. Alam niyo po, dahil nagtatrabaho po sa dako po ng Maynila, alam niyo po, nung nagpa-ultrasound po, yun po ang nakita po. Maraming gamot na ibinigay din po. Pati yung apple cider po, nakatatlong galon po. Alam niyo po, yun po ang sanhi po na nanilaw po. Talagang bumaba po ang kanyang dugo na talagang yun po na hindi na po yan nakakakain. Talagang umiiyak po yan dahil napakapayat na po, dilaw po ang kanyang kulay. Nasa sulok lang daw po siya umiiyak. Dahil po, hindi yan nakakakain. Dahil makakain lang po ng 2 kutsara. Pasandabi po sa kumakain. Isinusuka niya po. Alam niyo po, sabi ko po sa aking anak, yung asawa mo, sabi ko po, pagbakasyonin mo dahil isasama po namin dito sa gawain sa San Carlos. Alam niyo po, talagang dyan na nagbakasyon po, umalis po sa kanyang trabaho. Alam niyo po, nung kasama po namin dito, pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa 6 months po yan na talagang siya po kasama po namin na dumadalo, 3 bisis po yan. Alam niyo po, sa 6 months po yan, nung nainip na po, siya po umalis na, talagang bumalik na naman po sa Maynila dahil doon po ang trabaho po ng kanyang asawa. Alam niyo po, nung pagdating niya po doon sa Maynila, nagpa-ultrasound po siya uli. Alam niyo po, nung lumabas po sa ultrasound, talagang wala na po. Clear na po, nilusaw na po yung bato niya sa abdo. Pinagaling Praise po the Lord. ang Hallelujah, ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po, sinong ayaw maglingkod? Sabi ko po, napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Right, amen. Alam niyo po, sa ganito po na talagang napipinto na po ang pagbabalik po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, alam niyo po, sa gira na yan, alam niyo po, sabi ko po, mahal na Panginoon Jesus, sabi ko po, dahil po yung aking anak, andun po sa dako po ng Jordan, napakalapit lang po yung Jordan tsaka Israel. Sabi ko po, mahal na Panginoon Jesus, alam ko, kayo po ang nag-iingat po sa aking anak. Ingatan niyo po siya. Alam niyo po, pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya, diyan na, sabi ko po, wala
malapit na bumalik ang ating pinakamamahal na Right, Panginoon amen. Praise Jesus the Lord. dahil wala na po ang ating beloved Pastor Estrada Almeida. Talaga nandyan, napipinto na po ang pagbabalik po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya kabagan po tayo na magpakainit po tayo. Dumalo po ng 3 bisis. Hallelujah. Praise the Lord. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Thank you so much. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Norma Bilwans, pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Kaya ang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ngunit talagang grabe ang ating pinakamamahal na Panginoon at ang mga biyat pagpapalang yan dahil na rin, hallelujah, sa mga taong walang tigil. Talagang nandun na dumadalangin para sa atin. Kagaya po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida, kabalikat ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, at hanggang sa kasalukuyan ng kanilang mga beloved children, talagang patuloy na dumadalangin din sa atin, maging kabalikat ng mga manggagawa minamahal. Actually, hallelujah, kung makikita sa posting yan, minamahal, ang ating mga pangalan nakasulat yan, minamahal. Kaya ganyan na lamang, grabe mag-ingat ang ating dakilang Diyos dahil tayo alagang-alaga sa panalangin, minamahal, at talagang bukod pa doon, minamahal. Kaya lagi po sinasabi, lagi, minamahal, talagang magpuri sa kanya-kanyang mga tahanan, minamahal, hallelujah. Dahil talagang ang ating kaaway, minamahal, talagang 24 hours, talagang naghahanap talaga ng masisila, hallelujah. Talagang dapat talaga magpuri, manalangin lagi sa ating pinakamamahal na Panginoon, lalo na po nalalapit na ang kanyang panahon, malalapit na ang magbabalik ng dakilang Diyos, hallelujah. Talagang maglingkod na ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, at wala't unat higit, tayo lang din ang makikinabang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord. At sa atin din naman patuloy at patunay yung ating totoong paglilingkod sa ating dakilang Diyos, tayo rin ang makikinabang, minamahal. Dahil nandiyan, minamahal, bukod dyan, kasiguruhan, buhay na walang hanggan, at maraming bonus, minamahal. Hanggat nandito pa tayo, maraming bonus. Nandiyan yung grabing pag-iingat, pagpapagaling sa ating mga karamdaman, hallelujah. Nandun, minamahal, mga pagpapalang material, physical, hallelujah. Grabe, minamahal. Maging ating mga loved ones na talagang hindi pa naliligtas. Nandiyan na talagang iingatan ng dakilang Diyos hanggang sila may lapit sa paanan ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang sinsirong paglilingkod sa ating buhay na Diyos, walang kalugihan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo, minamahal. Atin na pong binibigay buong pagkakataon, hallelujah, sa ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Jonelyn Milan. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng during paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ang ating inaalala ang mga turo at aral ng ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Lady Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lina Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat na minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito mahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aki po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikipagpalain, yun lagi ang sambit sa akin minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal, dahil po
noong kami po'y pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inasahan minamahal, noong kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay kasalukuyang 3 buwan pa lamang noon minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang makakarnap po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. Praise the Lord. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon, Amen. na wala Praise pong the Lord. anumang nangyari sa aming sambayan nung araw yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo aalis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, buwan po ng Disyembre noon minamahal, na hindi ko rin sukat akalaing pangyari minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Andyan minamahal ng pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon, Praise na wala the Lord. pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid minamahal. Bagamat andyan ay naabot ng ulan at araw minamahal, andyan yung physical na pangatawan ay pinagkakalupo ng ating pinakamahal Panginoon Amen. sa ating buhay minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pamilya minamahal. Bagamat kami bihirang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan ay pinagkakalup din po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, pagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa akin minamahal, sa aking pong pagmamaneho ng tricycle at motorsiklo minamahal. Bagamat andyan minamahal na tayo na-encounter ng mga disgrasya minamahal, subalit tayo pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Amen. Praise the Kaya't Lord. nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat at pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon, mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lang po ang lahat ng kapuriang pasalamat ay tanging sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa pinagpalang patotoo na yan. Talagang napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dati-rati siyang manguusig sa kanyang beloved wife, mga minamahal. Pinapagalitan pa niya, bakit dalo ng dalo dito mga minamahal. Ngunit walang matigas na puso kapag Diyos ang hubay po, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po, hallelujah, sumigaw na praise the Lord. Siya na po mismo, mga minamahal, ang nagkusa na nagsabing magpabautismo siya, tanggapin niya sa tubig, tanggapin niya ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa tubig sa pangalan. Pinakamahal na Panginoon Hesus, palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. At nandyan yung grabe pong himala
mga pag-iingat sa kanya mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Jonelyn Milan. At kindly po maghanda ang ating beloved brother John Sabangan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at paparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos po lamang. Amen. Ako'y Praise the napapabot Lord. ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal kagalanggalan na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Praise the Lord. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito pong muli ako upang aking maipahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung araw mang minamal ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Noon ako po ay mayroon pong sakit po sa baga. Ito po yung aking ginamot, ngunit hindi po ako gumaling noon sa gamot mga minamahal. Nandyan po na kahit na patuloy na umiinom ako ng gamot noon, nandyan pa rin ang aking karamdaman ng sakit sa baga at nadagdagan pa ng maraming karamdaman ang aking sakit sa baga. Nagkaroon din po ako ng acute almoranas. Mayroon din po akong tonsillitis mga minamahal na kapag ako po ay kumakain po ng mga malalamig na pagkain, mga matatamis, lagi po akong sinusumpong ng karamdamang ito at minsan ako po ay na-ospital dahil ang aking pong lalamunan ay nagkakaroon po ng nana mga minamahal, excuse po sa mga kumakain. At mayroon din pong akong acute almoranas mga minamahal. Dumating din po yung point na hindi na rin ako makaupo ng diretso sa upuan mga minamahal kasi napakasakit na po nitong aking daanan po ng dumi. Nandyan po na nakatagilid na lamang po ako noon na umuupo. Mayroon din po akong pananakit po ng ulo, back pain, at may UTI din po ako mga minamahal. Nandyan din po na palagi din pong sumasakit ang aking sikmura mga minamahal. Ito po ay kapag sinusumpong, lagi po akong nakahiga at nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po mayroon po siyang ginamit po na isang kapatiran po natin mga minamahal na aming kapitbahay na lagi niya po akong sinishira noon mga minamahal. Talagang na-bless po ako mga minamahal sa kanya mga patutuo dahil doon sa aking pinanggalingang ibang gawain mga minamahal, hindi ako nakarinig na mga buhay na patutuo na gumagaling ang mga may karamdaman, na binabago ang mga buhay. Dito ko lang po narinig ang mga patutuo mga minamahal na ang mga malalang karamdaman ay pinapagaling po ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang mga may bisyo, binabago niya, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, year 1997, mga minamahal, buwan po ng December. Hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya. At after po ng gawain, mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at lahat po ng aking mga karamdaman. Sa patuloy ko pong pagdalo mga minamahal sa ating banal na gawain, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise At the Lord. gayon din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil noon mga minamahal, dahil po sa mga problema, natuto po akong uminom mga minamahal, nakikibarkada, kung saan-saan po ako nakikipag-inuman. Nandyan din po natuto rin akong magsugal at tumataya po sa waiting unit sa kahabagan po naman na Panginoong Hesus. Sa patuloy ko pong pagdalo sa ating banal na gawain, ang aking mga bisyo na hindi ko po namalayan, ito po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus the Lord. at binago niya po ang aking buhay. Gayon din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa niya rin po sa aking beloved husband noon, maminamal na baguhan pa lamang po kami sa ating banal na gawain. Namamasada po noon ang aking beloved husband at dumating po sa amin ng pagod at siya po ay naligo at nang kinabukasan po na madaling araw mga minamahal, hindi na po siya totally makalakad. At sabi niya po sa akin, madalhin mo ako sa doktor. At nung dinala ko po ang aking beloved husband sa doktor,
kasama ko po yung isang kapatid po niya, mga minamahal. Doon ginamot po ang aking beloved husband, ngunit hindi po siya gumaling doon, mga minamahal, bagkus lalo pong lumala po ang kanyang karamdaman. At doon naalala ko, mga minamahal, na dalhin ko po siya dito sa ating banal na gawain, araw po ng Miyerkules, mga minamahal. At kung hindi namin alalayan, mga minamahal, hindi na po siya totally makalakad. Nakahiga na lamang po siya noon sa isang kama, mga minamahal. At the time po na kami po ay napupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinamantala ko ang pagkakataong iyon, mga minamahal, ako po ay nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain itong mga minamahal. Dahil nung after po ng gawain, mga minamahal, dinala po ng ating mga kapatiran ng aking beloved husband sa baptismal tab, mga minamahal, nakaupo na lamang sa isang upuan. At after po na siya po ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, at sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po niyang pag-provide po ng lahat po ng aming mga pangangailangan. Totoo po talaga ang pagbibigay po ng may katapatan ay susi po ng pagpapala, mga minamahal. Amen. Dahil alam niyo po, minamahal, dahil nga po sa nag-iisa na lamang po ako sa buhay, wala po akong katuwang dahil kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ang aking beloved husband. Nandyan po na 3 pong ang aking anak na nag-aaral po, mga minamahal. Yung isa po ay kolehiyo, 2 po ang high school. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po mayroon po siyang ginagamit, mga minamahal, upang pag-aralin po ang aking mahal na anak na nag-aaral po sa kolehiyo. Kaya yan po ay pinapasalamatan po ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at patuloy pong pinuprovide po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang lahat po ng pangailangan ng aking mga anak sa kanilang pag-aaral. At sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoong Hesus, yung pong aking 2 anak ay consistent po, maminamahal, na sila po ay honor student po sa kanilang eskwelahan. Kaya po ay pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Totoo ang Diyos nating pinaglingkuran, mga minamahal. Grabe po. Before po masiba ating beloved kapatid, sugarol, daming bisyo. Ngunit mayroon siyang kaibigan na ating kapatiran, walang sawang nagsishare sa kanya, subukan mong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Lahat ng iyong karamdaman, ikaw ay pagagalingin ng Diyos naming pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nung tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Hesus, gradually, yung kanyang maraming bisyo, kanyang maraming karamdaman, ito ay gradually pinagaling at ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God po. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Atin pong ipagpag ating mga inaantok na diwa, mga minamahal. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes have seen, earth have heard, what's recorded in God's word. Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there is Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes have seen, earth have heard, what's recorded in God's word.
Yes, and there is Jesus, my good Lord, wonderful. I was sinking deep in sin, far from a peaceful shore, buried deathless and within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard by the spirit cry, from the waters lifted me, now say, am I want to tell you what a love lifted me, oh what a love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you what a love lifted me, oh what a love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. All my heart to be my grave, ever to Him I'll cling. In His blessed presence lead, ever His praises sing. Love so mighty and so true, very special, stay strong. Faithful, loving service to Him belong. I want to tell you what a love lifted me, oh what a love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you what a love lifted me, oh what a love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, sprinkled in praises until you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, and some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in the whirlwind and was spinning round. You stopped the speeding, keep me a beginning from the solid ground. Now life has a purpose, life's not a circle since I found you, Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I've waited so long, I see I was now loving you. It took me some years, some pain, and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, but there is Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, but there is Lord. As for me, I will behold thy face. Praise the Lord! Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God po. Mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo.
atin na pong tinatawagan ang ating beloved brother June Sabangan at kindly po maghanda po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagpaparangal at sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the At Lord. ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at Assistant Pastor Lindsay Almeida. Ako rin po ay bumabati sa mga beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po yung bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. Muli po, ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon na siya ay pasalamatan at dakilain sa kanyang banal na pangalan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta na kung saan ay nasa nambuhalang reliyon akong aking nakagisnan. Nung una talagang hindi rin po ako naniniwala sa ganitong gawain, lalong-lalo na sa patutuo. Sabi ko sa mga patutuo nila, napaka-imposible po, sabi ko, dahil sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na sila hindi gumagamit ng gamot. Samantalang ang kanilang mga karamdaman na kanilang nababanggit ay napakalulubha. Sila ay pinapagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sabi ko sa aking sarili noon, napaka-imposible itong gawain na to hanggang sa sinundan ko itong gawain na to. At ako'y pinagpala ng ating pinamamahal na Panginoon dahil binuksan niya ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala rin sa gawain na to. Kaya Amen. ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus hanggang sa ako'y tumagal sa gawain na to. Talagang nandyan na ang paglilingkod ko ay talagang tuloy-tuloy. At sabi ko sa aking sarili, total sabi ko, mga ilang taon na rin akong naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sabi ko, gusto ko rin maranasan yung mga naranasan ng mga kapatiran na talagang sila ay nagpapatuto sa kanilang mga karamdaman. Dumating ang panahon na ako'y nagkasakit ng simpleng sakit lamang po, trangkaso. Ako'y natrangkaso. Sabi ko noon talagang dito ko masusubukan ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Talagang nandyan na ilang araw na akong nakaratay sa higaan. Talagang hindi ako umiinom ng gamot. Talagang nandyan lagi yung pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sinundan ko yung pattern na binigay ng ating beloved pastor. Talagang nagpuri, nag-ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa pangatlong araw ko na yung pagpuri at pag-ayuno, talagang nandyan na ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Kaya doon ako nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus hanggang sa pinanghawakan ko na yung pananampalataya ko na yun. Hanggang sa ako'y tumagal sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nandyan din po na sa kalaunan talagang nandyan din ang panghihina ng aking pananampalataya bilang Kristiyano dahil nagtatrabaho kasi ako noon, talagang nandyan na tumigil ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ayaw ko nang dumalo ng Wednesday. Ganitong overnight, ayaw ko na rin mag-overnight noon. Sabi ko, tama na yung isang beses lang ako dumalo. Sabi ko, may trabaho ako. Nag-Sunday Christian na lamang po ako. Talagang hanggang sa tuloy-tuloy na yung lagi kong yun ang ginagawa ko. Ngunit hindi nagtagal, talagang nandyan ang palo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2012 po, nung ako ay na-diagnose na talagang na
bigla akong na-mild stroke. Talagang hindi ko alam na mataas na pala yung aking BP. Pag mulat ng aking mga mata ay nasa ospital na po ako. Talagang halos mahigit isang linggo rin akong nakaratay din doon dahil hindi nag-stable yung aking BP, magamat ako'y nilalapatan ng gamot. Ngunit sadyang paranan ng ating pinakamamahal na Panginoon na ihabang muli ang aking pananampalataya hanggang sa ako'y nagsabi na lang sa doktor na nagsasabi sa akin na ako'y umuwi na lang, sabi ko sa bahay. At sa bahay na lang po ako magpapagaling. Sabi ko sa doktor, ngunit bago ako lumabas sa ospital, ako po'y niresitahan ng pang-maintenance ko. Yung gamot na aking ibibigay sa iyo, ito'y iinumin mo na to habang ikay nabubuhay. Baka sa susunod na yung atake mo, sabi niya sa akin, ay baka sa puso na yung tama at bigla kang atakihin at yan ang ikakitil na yung buhay. Hanggang sa umuwi na lang ako sa bahay, naisip ko yung sinabi ng doktor. Sabi ko sa aking sarili, talagang uminom ako ng gamot ng mga ilang buwan dahil sa takot ko rin na mawala sa mundo dahil naisip ko rin yung aking maiiwan na pamilya, malilit pa yung mga anak ko. Sabi ko hanggang sa uminom ako patuloy akong umiinom ng gamot habang dumadalo, umiinom ng gamot. At hindi nagtagal, nagloon sa tuwing bisita ko sa clinic dahil kailangan may mali akong bisita dahil minomonitor pa yung aking BP. Nagtataka yung doktor na nagtitingin sa akin dahil sa tuwing punta ko ng clinic niya, napapiling siya dahil parang walang pinagbabago yung binibigay niyang gamot sa akin. Sabi niya, bakit hindi nag-i-stable yung BP mo? Sabi niya sa akin, kahit mga 10 lang sana, hindi talaga nag-i-stable. Sabi niya, nagmungkahi siya sa akin na palitan na lamang yung aking gamot na aking ininom, taasan yung dosage, at ibahin yung brand. Ngunit, ganun pa rin yung nangyayari hanggang sa pabalik-balik ko sa clinic. Talagang napaisip na ako sa aking ginagawa dahil yung last na resita niya sa akin ay napag-isip-isip ko na malaki na yung aking magagastos. Sabi ko dahil sa iniisip ko kung isang buwan yung aking maintenance, sabi ko kwinta-kwintahin ko sa isang taon malaki na. Sabi ko gusto niya habang ako'y nabubuhay nagtitik ako ng gamot. Sabi ko sa aking sarili hanggang sa naisip ko yung banal na gawain natin. Sabi ko nasaan na yung aking mga naririnig na patutuo na ang Diyos doon sa aking dinadalhon na ibuhay, siya ay nagpapagaling. Bakit nakikita ko yung sarili ko na ganito? Sabi kong sa akin hanggang sa yung huli niyang binigay, hindi ko na yun binili. Dahil total, sabi ko sa akin sarili, win is the service. Sabi ko, nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, sabi ko, pagalingin mo lang ako. Sabi ko sa aking sakit, ibalik mo lang yung physical na aking pangangatawan. Muli akong maglilingkod sa iyo. Sabi ko sa akin, ako inangako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa dumating yung overnight, talagang natatakot ako sa pag-overnight dahil ayaw kong magpuyat dahil kabilin-bilin, isa yan sa kabilin-bilinan ng doktor na wag daw akong magpupuyat tulad ng ganito, magdamagan dahil imbis na daw yan ay bababa, lalo daw yan tataas, sabi niya sa akin. Kaya natakot ako, ngunit nandyan ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bago ako dumalo ng overnight sa ating banal na gawain, ako nanalangin sa bahay muna. Hanggang sa pagdating ko sa banal na gawain, nandyan na talagang nagpuri ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nag-focus ako sa pananalangin hanggang sa magdamag. Pinakiramdaman ko ang aking sarili kung mahihilo ba ako o ano.
pagdating ng umaga, napakagaan ng aking pakiramdam. Praise Kaya the ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa tuloy-tuloy ko na yung ginawa, binalik ko yung una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dumalo ng Wednesday, Friday hanggang Sunday. At hindi nagtagal at naglaon na iyan. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Jesus. Praise Hanggang the ngayon, Lord. yung gamot na aking tinitik, talagang hindi ko na yung tinitik. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa mga pagsubok na dumarating sa buhay ko, talagang nandyan din yung pagsubok. Hindi yan sa isang Kristiyano, talagang nandyan man ang kalungkutan, kasayahan, karamdaman man. Nandyan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na laging nakatugon sa atin. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi yung pagsubok ang dahilan upang tumigil sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang magtuloy-tuloy lang tayo. Nandyan ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat kaming magpamilya ay hiwalay-hiwalay. Ang aking beloved asawa at anak ay nasa ibang bansa. Sa kong anak na naiwan dito ay nagkaroon na siya ng sarili niyang pamilya at ako lamang po yung nakatira sa amin. Talagang nag-iisa na lamang ako. Ang aking mga magulang ay nag-aalala dahil nga sa sakit ko. Sabi nga, huwag ngayong mag-alala dahil ang aking Diyos na pinaglilingkuran ay buhay. Hindi ako pinababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved brother John Sabangan sa pinagpalang patotoo na yan. Talagang pag pinili ka ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, huwag ka nang umatras mga minamahal. Dahil pinagpala na tayo mga minamahal, bakit magawa pa rin nating talikuran na ating pinakamahal na Panginoon Jesus? Kapag dumating yung paalala, ibig sabihin, mahal tayo nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Yung kanyang karamdaman na tumaas na yung kanyang BP, na mild stroke na siya mga minamahal, nung nagising siya, dinala siya sa ospital, naroon na siya sa ospital, karatay mga minamahal. At sabi ng doktor, kailangan lifetime na yung maintenance na iinumin niyang mga minamahal. Ngunit ang ginawa na ating kapatid, nangako siya sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo ako sa lahat na aking mga nagawang pagkakasala sa iyo. Kapag ako'y iyong pagagalingin, ako'y manumbalik, maglingkod sa banal na gawain, dadala ko 3 times a week sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa unang panalangin nating mahal na Pastor Will Estrada Almeda, pinagaling siya sa kanyang karamdamang stroke mga minamahal at pinagaling siya sa kanyang makaramdaman. Ganon ang ating mahal na Panginoon Jesus. Ganon siya magmahal sa ating mga Kristiyano mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister Nida Bakuyag at kindly po maghanda ating beloved brother Norman Entrada. Praise the Lord po. Ang Praise the pinakmataas na pagpupurit, pagluluwalhati, pagdadakila po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus. At di natin malilimutan ng mga turo-taral ng ating beloved Pastor Weldes Almeda, sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa lahat po ng nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family at sa lahat po ng mga preachers, workers, sa inyong mga kapatiran, baguhan man, datihan ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dahil po, nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal,
napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat alam niyo po mga minamahal noon po, palagi na po akong sinesharan po ng kabutihan ng mahal na Panginoong Yesus sa gawain ito po mga minamahal. Alam niyo po, talagang dyan yung napakatigas ng aking puso. Hindi ko po ito pinapansin tong gawain ito po mga minamahal dahil noon po mga minamahal, akala ko po mga minamahal nung ako po ay nasa dambuhalang reliyon pa po mga minamahal. Akala ko po mga minamahal, yun na po yung katotohanan. Ngunit maling-mali po ako mga minamahal. Alam niyo po, isang araw nagkaroon po ng karamdaman ng aking beloved kong anak na siya po'y dinapuan po ng galis sa kanyang buong katawan mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po mga minamahal. Alam niyo po, mga time na yun po mga minamahal, dinala ko po sa doktor po mga minamahal dito po sa San Lazaro Hospital. Pabalik-balik po kami dyan mga minamahal. Nandyan na lahat ng mga nire-resetang gamot po mga minamahal. Ito po ay binibili ko, ginagamot ko po sa aking beloved kong anak. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal sapagkat yung pong gamot na iginagamot ko po, ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Hanggang po mga minamahal, lahat po ng itinuturo po sa akin para lang gumaling po ang aking beloved kong anak. Ito po ay ginawa ko na po mga minamahal dahil po nakikita ko po ang aking beloved kong anak na talagang awang-awa na rin po ako mga minamahal sapagkat alam niyo po mga minamahal, hindi lang po kasi pangkaraniwang pong galis po ang dumapo po sa aking beloved kong anak. Hanggang po mga minamahal nung wala na po akong magawa po mga minamahal. Yung isang kapatiran po na nag-share po sa akin sa dako po ng Manila sapagkat doon po kami nakatira po mga minamahal. Alam niyo po, isang araw, linggo po mga minamahal, lumapit po ako sa kanila at sumama po ako. Sabi ko, gusto kong sumama sa inyo at mag-observe, sabi ko po mga minamahal. Ganun lang po ang mga minamahal. Ang sinabi ko po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, noong araw ng linggo na yun po, sumama po ako. At ganito po mga minamahal na nandyan po mga minamahal dahil sa unang dalo ko po mga minamahal, nandyan yung grabing kagalakan ko po mga minamahal dahil sa pagpupuri pa lamang po mga minamahal, talagang nandyan po na tagos sa aking puso po mga minamahal, yung mga inaawit po mga minamahal. Hanggang po mga minamahal na napakinggan ko nga po yung mga patotoo ng mga kapatiran. Lalo po akong na-bless po mga minamahal dahil sabi nga ng nag-share sa akin, sabi niya sa akin, anumang karamdaman, kayang pagalingin ng mahal na Panginoong Yesus. Sabi po mga minamahal dito sa gawain ito po mga minamahal. Alam niyo po, manghang-mangha po ako sa mga napapakinggan ko pong mga patotoo dahil po yung mga cancer nga po mga minamahal, na ito po ay tinatanggihan na po ng hospital at dito po dinadala po nila dito sa kahabagan ng mahal na Panginoong sa kanilang pagpatuloy at pagtanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Sila po ay pinapagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Amen. Sa mga napapakinggan ko pong mga patotoo po, mga minamahal na sarit-saring mga patotoo po, sa aking mga pakikinig po mga minamahal, nagkaroon po ako ng pananampalataya po. Bagamat unang-una ko pa lamang po mga minamahal na makadalo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dahil sa kagalakan ko po, noong patanggapin po ako mga minamahal, ang mga baguhan patanggapin po, tumanggap po ako mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tinanggap ko po ang mahal na Panginoong Yesus bilang Hari at Diyos, Hari at tagapagligtas ko po mga minamahal. At tunay po mga minamahal, pagkatapos ng pananagawain, grabe yung kagalakan ko pong tinanggap ko po ang bautismo sa tubig. Praise the Lord. Pangalan ng mahal na Panginoong Yesus.
Alam niyo po mga minamahal, pag-uwi ko po ng bahay, grabe yung kagalakan na nararamdaman ko po mga minamahal. Dahil sa kagalakan na yun, dumalo na po ako ng 3 beses sa isang linggo. Alam niyo po mga minamahal, sa aking pagdalo po, wala pa po akong 1 buwan na dumadalo po mga minamahal. Tunay po ang Diyos na ating pinaglilingkuran dahil sa kahabagan ng malapay ng Jesus, yung karamdaman ng aking beloved kong anak na talagang punong-puno ng galis sa kanyang katawan. Ito po ay nilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, dati po mga minamahal, marami din po akong nararamdaman sa aking sarili. Masakit din po ang aking tiyan. Madalas noon po mga minamahal, mahina rin po ang aking baga po mga minamahal. Alam niyo po mula nung bata pa po ako mga minamahal, at inaglay ko na po ito. Tunay po mga minamahal, simula nung tinanggap ko pong bautismo sa tubig, sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, yung mga karamdaman ko pong binanggit ko po, ito po ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. At alam niyo po mga minamahal, year 2004 po mga minamahal, na hindi ko po ito makalimutan sa buhay ko po mga minamahal, dahil tunay ko po mga minamahal na ang Diyos natin ay naghihimala po mga minamahal. Amen. Pagkat ako po mismo po mga minamahal, nakunan po ako mga minamahal. Hindi ko po talaga iniisip sa aking sarili na yung pitos po mga minamahal ay ansan pa po sa aking sinapupunan po mga minamahal. Isipin niyo po, 1 linggo po ako nag-bleeding po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, kung isip-isipin ko po yan mga minamahal, sabi nila, sa 3 days pa lamang po mga minamahal na nakunan ka, kailangan mo na talagang pumunta na sa hospital at magpaparaspa ka na. Hallelujah. Samantalang ako po mga minamahal, inabot pa po ng 1 linggo po mga minamahal. Pero tunay ang ating Diyos ay buhay. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sapagkat alam niyo mga minamahal, bagamat may nararamdaman na po ako sa aking sarili po mga minamahal na talagang kumikirot na po yung aking tiyan. Talagang nansan na masakit na po yan. Talagang ansan pa rin po yung nagtitiwala po ako sa mahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Ansan yung pananampalataya ko sa mahal na Panginoong Yesus na mamatay mabuhay. Sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus po ako maglilingkod. Sabi ko po mga minamahal. Kaya yung nararamdaman kong yun, hindi ko po yan isinabi sa aking beloved husband po mga minamahal. Sinarili ko po yun dahil alam ko ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay maghihimala sa akin. Hallelujah, praise God. Amen. At tunay nga po mga minamahal at hindi niya po ako binigo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal na pang-6 na araw na po ako mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang nansa na lumuhod na po ako. At talagang nansa na humingi na po ako ng tawad sa mahal na Panginoon. Patawarin ako sa lahat ng aking mga kasalanan at mga pagkukulang. At kung kukunin ako ng mahal na Panginoon Jesus, sabi ko, talagang nansa na handang-handa ako. Sabi ko, alam niyo po mga minamahal, yung mga time na yun po mga minamahal, maliliit pa po yung mga anak ko. Subalit, totoo ang ating Diyos. At hindi niya po talaga tayo bibiguin sa ating mga kahilingan po mga minamahal. Dahil yung oras na yun po mga minamahal na talagang nanalangin po ako, pinatulog ako ng manapain dahil Sabado po yun mga minamahal. Hindi ko daw namalayan na nakatulog pala ako mga minamahal sa aking pananalangin po mga minamahal. At kinabukasan po, ansan po mga minamahal na biglang sumakit ulit ang aking tiyan pero nagbihis ako, dumalo po ako sa banal na gawain dahil linggo po yun. Talaga nansan na hindi ko po yung pinansin. Alam niyo mga minamahal, sa pagdating ko po dito, pagpupuri na po mga minamahal, talagang nag-focus po ako sa pagpupuri. Nagpuri po ako na nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nung matapos na po ang pagpupuri po mga minamahal, sana
Ansa na po mga minamahal na parang mayroong nagbulong sa akin na mag-CR po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay po na ang Diyos natin ay mapag-himala po dahil po. Amen. Ako po mga minamahal, nung ako po'y pumunta sa CR po mga minamahal, pag-upo ko po mga minamahal, bigla po itong lumabas po yung pitos po mga minamahal at talagang Praise the ito Lord. po mga minamahal ay bulok na po mga minamahal at naaagnas na rin po. Alam na, sabi ko, totoo ka, mahal na Jesus, sa talagang buhay ka. Sa gawain ito, sabi ko dahil po mga minamahal, yung naramdaman ko po mga minamahal na masakit at makirot, nung lumabas po yung pitos po mga minamahal, para po akong nabunutan ng tinik po mga minamahal, instant pong nawala yung sakit ng aking Praise the Lord. tiyan po mga minamahal, at talagang iningatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, yung time na yun po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na nung mga isang araw o 2 araw po mga minamahal, nagpa-check up po ako mga minamahal dahil nahihilo po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung nagpatingin po ako mga minamahal sa center po mga minamahal, sabi ng midwife po mga minamahal, napakababa ng dugo mo, sabi po sa akin po mga minamahal. Kinuwento ko po mga minamahal, yung nangyari po sa akin na nakunan ako, sabi ko, ko lang, sabi ko, alam niyo po mga minamahal, talagang sabi ko po, nagpatotoo po ako sa kanya. Sabi niya, nagparas pa ka, sabi niya, hindi po, at iniwala ko na lang ito sa mahal na Panginoon dahil ang aking Diyos na pinaglilingkuran ay buhay, sabi ko po mga minamahal. Nung binigyan po ako na pampadagdag ng dugo po mga minamahal, alam niyo po, nandiyan na tinanggap ko po yun mga minamahal. Ngunit alam niyo po mga minamahal, hindi ko po ito ininom po mga minamahal. Kasi ang nasa isip ko po mga minamahal, kung yung nangyari sa akin, sabi ko na iningatan ako ng mahal na Panginoon, hindi ko na kailangan yan. Sabi ko, ako'y magpupuri lang sa mahal na Panginoon, dadalo po sa banal na gawain, mag-overnight lang ako, ibabalik ng mahal na Panginoong Hesus yung kalakasan ko. Sabi ko po, mga minamahal, at talagang tunay po mga minamahal na hindi po ako uminom ng mga pangpadagdag ng dugo po mga minamahal. Alam niyo po ang ginawa ko, nagpuri lang po ako, dumalo po sa banal na gawain, nag-overnight po mga minamahal. Yung time na yun po, kahit na mababa po ang dugo ko po mga minamahal, talagang nandiyan na nag-overnight po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung pagbalik ko po mga minamahal, na nagpa-check up ako ulit po mga minamahal, tunay na talagang ang Diyos natin ay mapag-himala. Hallelujah. Dahil ibinalik ng mahal na Panginoon sa normal po yung dugo ko po mga minamahal. Kaya grabe pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pagpapala niya po na pinagkakaloob niya rin po sa amin sa pagpuprovide ng aming pangangailangan dahil po mga minamahal, noon din po mga minamahal, talagang napakahirap din po ng aming mga pinagdaanan din po mga minamahal dahil sa pagbibigay, sa pagtatapat, sa pagtatapat ng ikaputhandog po mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus. At talaga nandyan po mga minamahal yung bahay po mga minamahal na hinihiling din po namin noon, ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maging ang sasakyan po mga minamahal na talagang noon, talagang napakahirap po mga minamahal dahil naranasan po namin na maglakad ng aking mga beloved kong anak nung maliliit pa po sila. At talagang sa kahabagan din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa pangunat panalangin po ng ating Mother Pastor Valdez Almeda, yung po mga minamahal, nung sasakyan din po mga minamahal na hinihiling din po namin sa mahal na Panginoon. Ito rin po ay pinuprovide ng mahal na Panginoong Hesus. Talagang napakabait ng mahal na Panginoong Hesus. At ganyan po pinapasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoong Hesus na patuloy rin po niya akong ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan, bilang mga awit, kahit hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Mapalad po mga minamahal yung kapatid natin na humayo, mga minamahal, sapagkat yun po yung inuutos sa atin mga minamahal, na tayo magsipagbunga. At ang naging bunga po mga minamahal ating kapatid, nagpapatutuo ngayon mga minamahal, na tayo mga tinawag ng mahal na Panginoon, gagawa ng kapamaran mahal na Panginoon sa pamamagitan po ng, yung pangyayaring yun, na sa kanyang anak, mga minamahal, nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal. Kapamaran po ng ating pinakamamahal na Panginoon yan, hindi sagana ng atin, para tayo po, mga minamahal, makalapit at pagpalain tayo, sapagkat pinihinirang tayo ng mahal na Panginoon. Wala pa nga itong sanlibutan ito, inanyuhan na tayo, mga minamahal, sa sinapupunan ng ating magulang. Tayo po na pinili na mahal na Panginoon. Pagdating ng araw, ang panahon na yon, mga minakatulad nating kapatid, ng panahon na yon, yun na po yung panahon ng pagkatawag sa Kanya. Hindi lamang po bagalingin yung karamdaman natin, babaguhin po yung ating buhay, mga minamahal, at pagpapalain po tayo sa lahat ng bagay. Nagkakaroon tayo ng kagalakan sa bawat naririnig po natin, na patutuo mga minamahal sa bawat salita ng mahal na Panginoon, lalong-lalo na po yung pagbibigay ng ikaputandog, mga minamahal. Hindi naman sagana ng atin yung pagbibigay natin ng kaputandog, mga minamahal. Nanggaling po sa mahal na Panginoon yung kagalakan natin na nagbibigay po ng kaputandog, mga minamahal, sapagkat alam natin salita ng mahal na Panginoon ay tapat at tunay, mga minamahal, at mangyayari po sa atin yun, mga minamahal. Yun niyo po, binigyan ng tahanan, mga minamahal. Pinagkalooban ng sasakyan, mga minamahal. Halos lahat po tayo dito noon, mga minamahal, naghihirap po tayo sa karamdaman, mga minamahal. Yung iba, walang tahanan talaga, mga minamahal. Walang pag-aari, wala lahat, mga minamahal. Ngunit ang salita ng mahal na Panginoon, siya ay pumarito upang magbigay ng buhay at ng kasaganaan nito. Kaya napakapalad po natin, bawat panalangin natin, kung may karamdaman po tayo, pinapagaling tayo ng mahal na Panginoon. Bakit po? Pangako po kasi ng mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Kung nasa oras tayo ng kabagabagan, mga minamanarian ng ating pinakamamahal na Panginoon, tumawag ka sa akin, magpapakita ko ng dakilang bagay na hindi mo malalaman. Ganyan po ang katapatan ng ating Diyos, mga minamahal. Ang pag-ibig na hindi malirip ng mga lahat sana, nawa. Sana all. Lahat ng mga tao, lahat ng mga Pilipino, kababayan natin, lumapit sa banal na gawain ito, mga minamahal. Kaya manalangin po tayo, mga minamahal, sapagkat ang Diyos ay mahabagin, mga minamahal. Siya din may ibig, ang lahat mga ligtas, ang kalam ng katotohanan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po kabuti, kabait ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Norman Entrada po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved sister Abelina Rosario po. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na po. Amen, Pastor Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At ako rin po ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating mga ginagalang at mahal na Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa hindi malilimutang aral tour ang ating pong minamahal na Assistant Pastor Lena Almeida. Bumabati din po ako sa ating mga beloved children, ganoon din po sa ating pong mga minamahal na magagawa, sa ating pong beloved ordained preacher, maging sa kanya pong mahal na anak. At ganoon po, ako po'y bumabati sa ating pong mga beloved elders na kasama po natin sa lahat po ng kapatiran. Isa pong magpapalang ating gabi na po sa ating lahat. At ako po'y nagpupuri, nagpasalamat pinakamamahal pa Jesus dahil talagang ako po'y binigyan niya ako muli ng pagkakataon na siya po'y aking mapasalamatan. Tunay po, mga inamahal, na talagang nung araw, mga inamahal, na ako po'y hindi pa po nakakilala sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po sa aking talagang pagbibisyo nung araw, mga inamahal, ako po'y nagkaroon po ng karamdaman, mga inamahal. At tunay po, mga inamahal, na talagang ito po'y
pinapagawa po namin noong araw mga inamahal. At andyan po na talagang ang sabi po ng doktor mga inamahal, kailangan mong mag-take na gamot sa loob ng isang buwan mga inamahal. Dahil tunay po mga inamahal, yung aking karamdaman mga inamahal ay ito po ay sakit sa bato mga inamahal, at talagang ako po mga inamahal ay nakaranas na rin po mga inamahal ng pamamaga mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang andun din po yung palaging mataas na BP at sakit sa puso din po mga inamahal. Kaya 3 gamot po yung iniinom ko po nung araw mga inamahal. So bale talagang dahil po mga inamahal, dahil sa kaulan po ng talagang financial mga inamahal, dahil ako po mga inamahal ay talagang umaasa lamang po sa aking mga tiyahin ng araw. Tunay po mga inamahal na talagang hindi ko po naipagpatuloy po yung pagpapagamot mga inamahal. At tunay po mga inamahal na ako po ay talagang nanatili na lamang po sa tahanan mga inamahal. At diyan po mga inamahal na talagang salamat sa pinasalamatan ko po mga inamahal, dahil doon po sa karamdaman na yun mga inamahal, talagang nagkaroon po ako ng talagang pagkakataon mga inamahal. Doon ko po naisip mga inamahal na talagang tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagkaroon po ko ng pagkakataon na talagang magsimba, mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang sa aking patuloy na pananalangin, mga inamahal. Dahil talagang tunay po mga inamahal na talagang walang araw na talagang hindi ko po iniisip yung aking karamdaman, mga inamahal. Dahil talagang tunay po na ano po yung panghihina, mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil sa tulong at habag niya mga inamahal, at sa pangaral po natin pong ginagalang na mahal na pastor mga inamahal, at talagang ako po mga inamahal ay naabot ng kanilang panalangin mga inamahal. Praise the Lord. At tunay po sa pamagitan lamang po ng TV mga inamahal, at sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kanyang sa tulong at habag natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako'y kanyang kinahabagan mga inamahal, dahil talagang hindi po ako maniniwala, hindi ko po paiinggan ang pangalan ng ating ginagalang na mahal pastor mga inamahal. Alam niyo po mga inamahal, talagang binigyan niya po ako mga inamahal ng kalakasan, binigyan niya po ako ng desire mga inamahal na lumuwas ng Maynila mga inamahal, at hinanap po ating banalang gawain. Tunay po mga inamahal na talagang bagamat sa ganung kalagayan mga inamahal na talagang napakahina ng aking physical mga inamahal, ako po ay kanyang pinag-ingatan, at tunay po mga inamahal ng talagang nung nahanap po na po ating banalang gawain at tinanggap ko po yung bautismo sa pangalan po ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpatuloy po mga inamahal sa pagdalo sa kahabagan po at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa unang dalang na mahal pastor mga inamahal, talagang tunay po pinagaling din po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil hanggang sa mga oras na ito mga inamahal, talagang maging sa ako po mapadako na rin po dito sa dako ng Pangasinan mga inamahal, talagang tunay po ako po pinag-ingatan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil talagang dahil po sa talagang sa sitwasyon ko mga inamahal na halos lahat po mga inamahal, halos lahat ng aking mga tiyahin, talagang dahil ako po naulila mga inamahal sa ina mga inamahal, talagang lahat po sila mga inamahal ay talagang natirhan ko mga inamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung nakilala ko po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang ako na naman po ay yung aking pong tinirahan mga inamahal ay hindi ko po kaano-ano mga inamahal dyan po sa dako po ng hallelujah, sa dako po ng dagupan mga inamahal. At tunay po mga inamahal na talagang hinipo po natin pinakamamahal na Panginoong Hesus yung mga
Bagamat hindi ko po sila kanang-ano, mga naman talagang pinagkatiwala nila ako na talagang pinatira nila ako sa kanilang bahay, mga mahal. At talagang hinayaan nila ako na talagang manatili sa kanila at tunay po, mga mahal. Doon ko po nakita yung talagang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil talagang hanggang sa ako po, mga namahal, nagkaroon na po ng pamilya, mga namahal. At tunay po, mga namahal, na talagang yung aking beloved wife, mga namahal, talagang ilang taon din, mga namahal, na talagang hindi ko po siya talagang maisama dito po sa ating banal na gawain, mga namahal. So, bali talagang ako po nagtiwala sa pinakamamahal na Panginoon Hesus. At alam niyo po, mga namahal, talagang 20 years, mga namahal. Kung hindi ako nagkakamali, sakala mo po siya, mga namahal, talagang kinahabagan din po ng ating pinakamamahal na kasama ko na po naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At tunay po, mga namahal, talagang sa mga karamdaman, mga namahal, talagang tanging sa pagtitiwala lamang po, mga namahal, at sa patuloy na pagdalo at paghingin ang kapatawaran at talagang sa patuloy na talagang masunod yung kalooban na pinakamamahal po. Kami po talagang pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, maging sa amin pong mga talagang pangangailangan, talagang pinino-provide po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Talagang ang mahal na Panginoon po yung humihipo, mga namahal, maging sa tiyahin ko, mga namahal, na talagang hinipo natin pinakamamahal na Panginoon Hesus hanggang sa mga oras nito, mga minamahal, talagang tunay po na talagang hindi po nagsawa, na talagang hindi po naging maiksi yung kanilang kamay, mga namahal. Maging sa kung ano man po, mga namahal, ang mayroon kami, yung mga tinatangkilik namin, mga namahal, tunay po, mga namahal, talagang prinobide po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil sino po yung magtitiwala, mga namahal, kung wala po ang mahal na Panginoon na talagang ihipo, mga namahal. Talagang salamat sa pinakamamahal sa pag-iingat, maging sa talagang sa aking pong pagbabiyahe, sa aking pong pagmamaneho. Talagang tunay pang minamahal na talagang tanging sa pagtitiwala lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil sa aking sarili, mga namahal, talagang tunay po, mga namahal, na talagang maging yung physical, mga namahal, talagang yung isip na lang po yung talagang kuminsan kaya ko, subalit yung kuminsan yung physical talagang bumibigay din po, mga namahal. Subalit salamat sa pinakamamahal po sa kalakasan na kanya pong pinagkukulob sa amin. Kaya ang lahat po ng kapurihan at pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord, buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mga kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuwa. Alam niyo po, mga minamahal, itong ating mga kapatid nagkaroon ng problema sa kanyang pisikal na pangatawan. Nagkaroon po siya ng sakit sa bato, mga minamahal. Wala po magawa ang doktor, mga minamahal. Kung matindi na po talaga yung karamdaman mo, bibilikal po yan. Pinagsasanayan ng mga manggagamot, mga physician, mga minamahal, yung ating mga karamdaman, mga minamahal mo. At kung malala na po, mga minamahal, ay limitado lang po, mga minamahal, yung kanilang kapangyarihan upang magpagaling ng karamdaman mo. At sa ating mahal na Panginoon, lahat ng bagay, posible sa Kanya, mga minamahal, sapagkat siya nga po yung Diyos na nagkatawang tao. Mga minamahal, na ang lahat ng bagay, mga minamahal, nilikha niya, mga walang imposible po sa Kanya, mga minamahal. Ating mahal na kapatid na sumamba, mga minamahal, sa simbahan. Siya po ay lumuhod sa rebulto, mga minamahal. Hindi po yung tinignan ng mahal na Panginoon yung pagluhod niya sa rebulto. Sapagkat itong ating kapatid nakita ng mahal na Panginoon, bagamat siya ay lumuhod sa rebulto, mga minamahal. Ang Diyos po natin, mga minamahal, mahal na Panginoon, si Kristo, siya po ay banal na Espiritu, mahal na Panginoon, hindi po siya bato, siminto. Bagamat yung kanyang pananampalataya, mga minamahal, na ang Diyos, nalalaman niya na makapangyarihan ang Diyos, mga minamahal. Yun po yung tinignan ng mahal na Panginoon sa kanya, hindi yung pagluhod sa rebulto, mga minamahal. Sapagkat alam ng mahal na Panginoon, ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, siya po yung maniniwala sa kanya, mga minamahal. At darating yung panahon nga, tinawag po siya,
mga minamahal na sasambahin niya sa Espiritu at katotohanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakalayo po ng pinanggalingan niya. Dahil sa udyok ng mahal na Panginoon, mapalad ang ating mahal na kapatid sa TV program po siya. Katulad ko, TV program din po ako nasib. Mga minamahal, tinanap ko po yung banal na gawain. Dito ko po natagpuan, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, ay sumampalataya po siya, mga minamahal, pumunta po siya sa Maynila. Inanap po yung banal na gawain natin. At doon po, managanap ang lahat ng siya tumanggap bilang sariling tagapagligtas, Diyos sa tari ng kanyang buhay, ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Siya po, mga minamahal, tumanggap na rin po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Nagsisi, nagpabautismo, natanggap niya po, mga minamahal, yung pangako na mahal na Panginoon, yung kagalingan ng karamdaman. Dumating po yung panahon ng kaginhawaan sa kanyang mga minamahal. Ang ating mahal na kapatid, pinagpala po. Mula noon hanggang ngayon, mga minamahal, yung kanyang sakit na hindi po gumagaling, mga pinagaling na po na malapan, pinagpala po, mga minamahal. Ganyan po, magpalang ating pinakamamahal na Panginoon, maging yung tricycle niya, binigyan po siya ng mahal na Panginoon na libre pong binigay sa kanya, binigyan siya ng magandang trabaho, kasi yan po yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya po yung mga viewers po natin, mga minamahal, maniwala po kayo, mga minamahal na ang Diyos nagpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman, nagbabago ng buhay ng tao. Mga bakla, tumboy, binabago po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sa oras ka ng kabagabagan, sa digmaan, mga minabait, hindi ka tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo sa pamamagitan po ng ministeryong ito, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Maniwala ka, siya ang Diyos na nagkatawang tao at sinasamba sa Espiritu at katotohanan. Walang ibang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ililigtas ka, mga minamahal, sa gitna ng kapahamakan, mga minamahal. Maniwala po kayo sa ating mga viewers na sa digmaan kayo, itong napapanood nyo ngayon, napapakinggan nyo, tumawag po kayo, mga minamahal, sumampalataya po kayo sa ministeryong ito. Makikita nyo ang pag-ibig ng Diyos ay para sa lahat. Ganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kaya napakapalad po ng ating minamahal na kapatid. Nagpatuloy po siya, mga minamahal, sapagkat tayo po tinawag na mahal na Panginoon upang buksan ang ating pagkaunawa, mga minamahal. Sa kalagan po ng pagkatawang-tao ng ating pinakamamahal na Panginoon, for God so loved the world. Ang tahanan po naman kasi natin dito na pangako na mahal na Panginoon, tayo po yung manlalakbay lamang dito. Mga minamahal, tayo mag-ipon ng kayamanan dito sapagkat ang lupang ito, mawawala po ito, mga minamahal. Magtipon po tayo ng kayamanan sa langit. Ito yung pag-overnight natin, pagtitipon ng kayamanan sa langit yan, yung pagtatapat natin, yung pagpapatutuo natin, mga minamahal, yung pag-ayo natin, yung pag-aayuno natin, yung pag-ibig natin sa kapwa natin, mananampalataya, maging sa ating kapwa-tao. Nakalulugod po sa ating pinakamamahal na Panginoon yan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, una sa lahat, nagpapabot po ako ng pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pasasalamat, tanging sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ganon din po sa mga magulang natin, sa mahal na Panginoon. We always remember and cherish them, the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganon din po sa ating mga minamahal na manggagawa, mga minamahal na nangangasiwa, nagpapagal na ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito, sa ating mga beloved elders po, nakasama natin, mga minamahal. Sa inyo po mga kapatid ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa bisita po. Kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating live webcast po, mga minamahal. Sumampalataya lamang kayo, mga minamahal, at mangyayari at magaganap, mga minamahal, yung desire ng puso nyo, kung ano yung po hinihiling sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tugunin po kayo, 100% po yan, mga minamahal. Kahit yung mga, halimbawa, dumating yung mga, kahit delayed po ito, mga minamahal, sa radio program, sa TV program, sa mga krusada, mga minamahal, sa mga umaayo. Basta galing po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mula sa aming minamahal ginagalang na manggulang po namin sa mahal na Panginoon, na sila po sa uling araw na pinagpala, nilangisan upang mangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan, na puno-puno ng pag-ibig at kapangyarihan at katotohanan. Ganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal. Lahat ng tao mahal ng
mahal na Panginoon. Lumapit po kayo sa gawain ito upang pagpalain po tayong lahat, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Abilina Rosario po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Fernando Di Guzman. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Ako'y Lord. nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalaala ang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na rin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preacher workers, beloved veteran at visitors. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang noong isang gabi talagang nagpainit po ako ng hallelujah, praise the Lord. Mainit na tubig ilalagay ko sa termos. Hallelujah, praise the Lord. Talagang pinakulang ko ng pinakulang para hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Para hanggang bukas ay mainit pa. Sabi kong ganun talagang pinakulo ko ng pinakulo, tapos inilagay ko sa termos. Talagang, hallelujah, praise the Lord. Inilagay ko na, tapos isinara ko na, hallelujah. Parang may tumulak sa termos, talagang tumilapon na lamang sa akin sa harap. Hallelujah, ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, nabanggit ko na lamang po ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Amen, Lord. praise the Lord. Nandiyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Hindi po ako napaso. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, pinag-ingatan po ako. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Nung wala pa po kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, hallelujah. Talagang may karamdaman po akong pananakit ng ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Maghapon po yan, talagang nakahiga na lamang po ako. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, talagang inilipat-lipat ko po yan. Hallelujah, praise the Lord. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, Praise the Lord. Nagtagal talagang hinanap po namin ang gawain ito, tamang-tama dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain talagang, hallelujah, nagpabautismo po dahil pag minsan sumisiksik po sa aking isipan na talagang napakaraming hallelujah, praise the Lord. Nandyan ang gawa ng kaaway, hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung
pinagbulay-bulay ko po yung kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang nanumbalik po ang aking pagdalo ng pagdalo. Hallelujah, praise Amen. the Praise Lord. the Lord. Kaya puring kamahal na Panginoong Hesus, maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoon dahil hallelujah, siya po ang nag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Talagang nandyan din po ang pag-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pag minsan nag-encounter po sila sa disgrasya, aking mahal na anak, talagang tumila po na lamang sa gilid ni Bukol Gasgas ay wala po siyang natamo. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya Amen. Praise the hanggang Lord. dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos ng buhay. Mula sa panalangin ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Ang ating mahal na kapatid sa TV din, mga minamahal, siya po'y nagkaroon po ng pananampalataya, mga minamahal, nung mapanood niya po ang banal na gawain ito, mga minamahal. Pananampalataya, mga minamahal. Minsan, karamihan po na naayuan po natin, karamihan ng mga tao ngayon, mga minamahal. Sabi nila, walang imposible sa pananampalataya, mga minamahal mo, hindi po nagaganap sa kanila yung himala na mahal na Panginoon. Hanggang doon lang sa bibig ng pananampalataya, mga minamahal. Wala pong kabuluhan yon, mga minamahal. Kinakailangan po yung pananampalataya magkaroon po ng kaganapan, mga minamahal. Yung kapangyarihan ng mahal na Panginoon na magaganap po sa atin, hindi lamang po sa bibig na sinasabing sumasampalataya tayo, mga minamahal. Kung ang pastor mo hindi pinili, hinirang ng mahal na Panginoon na mga aral ng Ebanghelyo ng kaligtasan, kahit sabihin mo may pananampalataya ka, wala po, hindi po didinggin ng mahal na Panginoon. Dahil hindi nga po pinili, hinirang ng mahal na Panginoon yung pastor mo na mga aral ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Kasi kilala na mahal na Panginoon naman yung mga pastor na tatawagin niya, malilinis yung puso, umiibig sa kaligtasan ng mga tao, mga minamahal. Kaya nga po, mga minamahal, yung pananampalataya na yan, mga minamahal, baliwala po kung hindi nyo masusumpungan ng katotohanan. May apply po lang yung pananampalataya kung nasumpungan nyo po yung katotohanan. Kaya po sinasabi ng banal na kasulatan, hanapin ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya po sa atin. Ano po yung magpapalaya sa atin? Mga minapalalayain ng Diyos, yung ating karamdaman. Pagagalingin tayo, babaguhin yung buhay natin, drug-addict ka, magnanakaw ka, mga minamahal, bakla tumboy ka, alisin na mahal na Panginoon. Yan po yung sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Kaya lumapit po kayo sa katotohanan, mga minamahal. Kung walang Diyos na nag-iingat, hindi gumagawa ng himala, mga minamahal, hindi sa sinisiraan namin kayo, mga minamahal. Napakahalaga po, mga minamahal, yung kaligtasan natin sa pamamagitan po ng mga dakilang tanda, mga minamahal, dyan po tayo maliligtas, mga minamahal. Kaya nga po, mga minamahal naming kababayan, aming mga nakikinig po, mga minamahal, huwag kayong manatili sa inyong banal na gawain na sinasabi niyong banal na gawain ng Diyos niyo, sumasampalataya kayo na magagawa din lahat. Hindi po nangyayari sa inyo, mga minamahal. Dinadaya niyo po yung sarili niyo. Hindi po sa paninira. Mismong Biblia nagsabi, hanapin niyo ang katotohanan. At ang katotohanan po, magpapagaling na inyong karamdaman. Gagawa po siya ng himala, katulad natin, mga kapatid. Na ano po ng kumukulong mainit na tubig, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, kahit tabunan ka ng apoy, hindi ka masusunog. Magaganap po sa atin yan, mga minamahal. Basta wag lang po tayo magkulang, mga minamahal. Yun po yung sinasabi ng banal na kasulatan. Kahit sa mga, naliligo tayo sa mga beach, ganyan, sa mga ilog, ang dami namamatay. Nalulunod sila, mga minamahal, walang Diyos na nag-iingat, nagliligtas. Dito po, mga minamahal, kahit pumailalim ka sa gitna ng dagat, mga minamahal, sa katotohanan, mga minamahal. Kasi nga po, ang banal na Espiritu na malapay nananahan sa iyo, mga minamahal. At yung po yung magliligtas sa atin, mga minamahal. Kaya po kahit dumaan ka sa apoy, hindi ka masusunog. Nasa ilalim ka ng dagat, mga minamahal, makakahinga ka, mga minamahal. Katulad po ni Jonas, mga minamahal, 3 araw sa loob ng tiyan
ng malaking isda, mga minamahal. O hindi po siya namatay, mga minamahal. Yun po yung katotohanan, mga minamahal, sapagkat sa Diyos walang imposible, lahat ng bagay, mga minamahal, ay may pangyayari sa Kanya. Huwag ka lang magkulang, huwag ka lang magkasala, huwag mong sadyain yung hindi ka dumadalo, huwag mong sadyain na magkasala ka, mga minamahal, sapagkat sinabi din po ng banal na kasulatan, ang makasalanan, hindi po dinidinig ng mahal na Panginoon. At yung gumagawa ng kalooban ng mahal na Panginoon, dinidinig ng mahal na Panginoon. Kaya huwag po tayo magkasala. Huwag natin sadyain yung pagkakasala natin. Bagamat tayo nagkakasala na hindi po natin gusto, mga minamahal, minsan nadadala po lamang tayo, mga minamahal. Alam na po natin yung gagawin natin. Magpapakumbaba tayo, umiyak tayo sa mahal na Panginoon. At kung hindi pa tayo gumagaling, mga minamahal, dahil gawa tayo ng kasalanan, mag-ayuno na po tayo, mga minamahal. At yung doon po sa pag-aayuno, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, lubos na pagagalingin ng mahal na Panginoon. Nang dahil sa iyo, Moises, sabi niya, milyon yung papatayin ng mahal na Panginoon ng mga Israelita. Nang dahil sa iyo, Moises, nag-ayuno ng 2 beses yung 40 days, 40 nights. Hindi kumakain, hindi uminom ng tubig. Nang dahil sa iyo, Moises, pinatatawad ko na iyong bayan. O yun po, mga minamahal. Kaya po mapapatawad po tayo kung halimbawa, umiyak tayo, puri tayo, hindi pa rin tayo gumaling, mag-ayuno po tayo, mga minamahal. Yun na po yun, mga minamahal. Yun na po yung pinaka na dapat natin gawain, mga minamahal. Doon na po, mahabag sa atin dahil lagi tayo naaalala ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat tayo mga laman lamang, mga minamahal. Hindi naman magigpagpunyagi ang mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal, sapagkat tayo nasa laman. At alam niya yun, yung mga kahinaan natin at ang Diyos na nagpapalakas sa atin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilaing Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Fernando de Guzman, mga minamahal. Sundan po siya na ating beloved sister Trixen Bigaong po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Maging masaya po tayo sa pag-ibig ng mahal na Panginoon sa mga himala na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasalamat at pagsamba ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal magulang sa Panginoon. At ganoon din po sa pag-alaala, turo at aral na ating minamahal kagalang-galang Pastor Wildy Almeida. At ganoon din po sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa lahat ng beloved children, Almeida family. At ganoon din po sa mga pastoral workers. At ganoon din po sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Bubunier, at ganoon din po sa kanyang minamahal na anak, Sister Vine, at ganoon din po sa mga beloved elders, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, datihan man, baguhan, bisita. Ako po ay nagpapabot ng isang magandang umaga na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po, mga minamahal, ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, upang luwalhatiin at pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, sa pagbabago ng buhay at kagalingan po ng karamdaman, mga minamahal. Una-una po, ang aking pinapasalamatan ay yung pong pagbabago ng buhay, mga minamahal, sapagkat sa aking kabataan noon, mga minamahal, nasa akin na rin po ang mga bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal, sapagkat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal, doon po ako sinilang po, mga mahal. Doon po sa aking nilakihan, mga minamahal, napakarami pong tao doon, mga minamahal. Ang mga tao doon, may mga trabaho, napakalaking kumpanya po, mga minamahal, sapagkat isang minahan po yun, mga minamahal. Ang produkto po doon ay chromite, mga minamahal. Nasa kalagitnaan po yun ng bundok ng Sambales, mga minamahal, Masinloc Sambales, mga minamahal, Kuto, mga minamahal. 24 kilometers bago ka makarating po doon, mga minamahal, sa bayan, mga minamahal. Doon po ako rin nag-aral, mga minamahal, elementary, mga minamahal, ang aking mga magulang, mga minamahal. Doon na rin po sila
Ang aking mga tatay, mga minamahal, doon na rin po nagtrabaho. Lahat ng kuya ko po doon na po sila nagtrabaho, mga minamahal. Kami po rin may reliyon, mga minamahal. Ngunit ang reliyon ng amin, nakadisnan po, mga minamahal, ay wala pong biyaya at pagpapala, mga minamahal, sapagkat napakarami rin po ang aming mga karamdaman, mga minamahal, lalo na po sa aking mga magulang, mga minamahal, na hindi pa kami nakakilala sa Diyos, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, sapagkat doon po, mga minamahal, napakaraming binata po doon, mga bata pa, mga minamahal, may mga bisyo na po, mga minamahal. Isa na po ako doon, mga minamahal. Kasama ko po yung mga yan, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Habang ako po'y lumalaki, talagang nag-iiba yung ugali ko po, mga minamahal. Nag-iiba talaga. Dahil wala pong malapay sa akin, mga minamahal. Yung po paglalasing ng alak, pag-inom ng alak, mga minamahal, pagmamariwana, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, sa kababahian, mga minamahal, napakarumi rin po ang aking isipan, mga minamahal. Ako rin po, nagnanakaw din po, mga minamahal. Nasubukan ko na rin po yan, mga minamahal. Lahat ng klase ng gawain ng sanlibutan, mga minamahal, nasa akin na po, mga minamahal. Nag-aaral din po ako ng elementary. Pag nag-aaral po ako niyan, hindi po ako pumapasok na sa bundok po ako niyan, mga minamahal. Nag-hunting po kami, mga minamahal. Yan napakaraming hayop, mga minamahal. Yung po hanggang sa dumating sa aking buhay na ako pala, mga minamahal, magkakaroon ng problema na malaki, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, napaaway po ako sa mga empleyado, mga minamahal. Talagang dahil po sa bisyo, pag-iinom ng alak po, mga minamahal. Mayroon po akong isang barkada, mga minamahal, na binigay sa akin na isang baril, mga minamahal. Yung po ang nagbigay sa akin ng kadahilanan upang ako ako'y patalsikin sa aming lugar, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, napaaway po ako, mga minamahal, napakarami talagang hindi ko na rin po alam ang ginagawa ko. Trinabol nila po ako papuntang bayan, mga minamahal, gabing-gabi po yan, mga minamahal. Ayon na security guard, mga minamahal. Doon po, galit na galit sila sa akin, mga minamahal, dahil po ako, mga minamahal, magulo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ang sanhi ko ng mga minamahal na nagkaroon po ako ng kaso, mga minamahal. Hindi ko po alam, mga minamahal. Inakyat nila po sa sandigan, mga minamahal. Ang aking mga magulang magulong, dahil sa akin, mga minamahal, binigyan ko sila ng problema. Kinaumagahan po yun, mga minamahal, na mas masan po ako, mga minamahal. Anong ginawa mo? Sabi ng aking kuya sa akin, mga minamahal. Wala na po akong madahilan dahil nandun na po yun, mga minamahal. Magsisikaman huli na, mga minamahal. Subalit, inaayos nila po yun, mga minamahal, hanggang ako umuwi dito po sa San Carlos, mga minamahal, yun 1997, 1995, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, yung po patuloy na mga bisyo ko po, mga yan, hindi po maalis yan, mga minamahal, talagang sa aming lugar, mga minamahal, talagang umiinom po ako niyan, mga minamahal, nauubos yung pira ko dyan, mga minamahal, dahil po sa bisyo na yan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Sa ganitong gawain din po, mga minamahal, hindi sumagi sa aking isipan, mga minamahal. Kami sa isang born again, mga minamahal Christians, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. May isa po akong kapatid, mga minamahal, na unang nakakilala sa gawain ito, mga minamahal. Nakita ko po sa kanya, mga minamahal, ang kagalingan ng mga karamdaman, mga minamahal. Salamat at ako po'y kanyang inanyayahan sa gawain ito, mga minamahal. Amen. 2,000 years, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Isa lang po akong baguhan noon, mga minamahal. Isa lang ako po ng Bonifacio, mga minamahal.
Yung po, overnight prayer po yun, mga minamahal. Pagpasok ko pa lang, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, meron po akong naramdaman na napakalamig sa aking katawan, mga minamahal, na pumasok sa akin, mga minamahal. Sa kalagitnaan ng papuri, mga minamahal, solemn song, mga minamahal. Nasa gitna po ako, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Nung umawit ang mga awit, mga minamahal, doon po, mga minamahal, lumuha po ako, mga minamahal. Ang luha ng kagalakan, mga minamahal. Grabe po yung luha na lumabas sa aking mata, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nung ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Bagamat hindi ko pa lubos na unawaan, mga minamahal, sapagkat baguan lang po ako, mga minamahal. Ngunit yung nararamdaman ko sa aking sarili, talagang masaya po ako noon, mga minamahal. Yung po nagpabautismo ako. Ako po, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, mga minamahal. Yung po pag-ahon ko po, mga minamahal, umuwi po akong galak na galak, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko dyan sa daan, San Carlos, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, yung po, mga minamahal, ang unang pagdalo ko po, mga minamahal. Yung po, dumalo ng 3 bisis, mga minamahal. Yung po, yung naramdaman ko na ulit po yun, mga minamahal. Grabing kagalakan na pumasok sa akin, puso, mga minamahal. Lahat na, parang wala pong problema, mga minamahal. Hindi ko po maunawaan, mga minamahal. Kahit yung pagluha, mga minamahal, basta nag-aawitan na ang mga awit, mga minamahal. Lumalabas na yung luha ko, mga minamahal, sa papupuri, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Alam niyo po yung bisyo ko yan, mga minamahal. Sa patuloy na pagdalo ko, mga minamahal, ng 3 bisis, mga minamahal, sa pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung po, mga minamahal, unti-unti pong inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yung pag-iinom ng alak, naalis po yan, mga minamahal. Lahat, mga minamahal na nasa akin, mga minamahal. At ganoon din po ang aking karamdaman na migraine, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Hallelujah. Sa pagtatapat, mga minamahal, nandun po ang kagalakan ko po, mga minamahal, nung una pong nagkilala ang mahal na Panginoon. Walang mintis na, basta ako po, mga minamahal, may pagpapala sa akin, binibigay ko po yan, mga minamahal. Basta dumadalo po ako, masaya na po ako, mga minamahal. Ang panahon na yan, mga minamahal, subalit. Minsan dumating sa akin, mga minamahal, dahil po isa rin ito ang sanhi ng aking pagkawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa trabaho ko po, napalayo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon bilang factory workers, mga minamahal. Ang mga kasamaan ko puro lalaki yan, mga minamahal. Gumagawa po kami ng leather jacket, mga minamahal gloves, mga minamahal. Yan po, mga minamahal ang trabaho namin, mga minamahal. Yung 3 bis, mga minamahal, 6 na taon po akong dumadalo niya na may kagalakan, mga minamahal. Ngunit na ako'y napalayo ng mga minamahal na sa gawain ay hindi na po ako nakakadalo, mga minamahal. Yung po, unti-unti pong nawalay po yung banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bumalik po yung bisyo ko po, mga minamahal, mas lala pa, mga minamahal. Yung mga barkada ko, kasamaan ko sa trabaho, mga minamahal, napasama na po ako sa kanila. Yung po, napapaaway na rin po ako dahil po sa kanila, mga minamahal. Gabi na po ako, magtatrabaho ako ng umaga, hindi na rin po ako makapasok, mga minamahal, dahil po sa kalasingan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, bali 7 years ko rin nagtrabaho, mga minamahal, sa factory workers, mga minamahal. Yung po sa 7 taon, mga minamahal, nagliho po yung
trabaho ko po, mga minamahal. Ako po umuwi dito po sa San Carlos, mga minamahal. Yung po, yung aking vision, nandoon pa rin, mga minamahal. Nang ako'y kinuha ng kuya ko po, mga minamahal, sa Zambales, mga minamahal. Nagtrabaho po ako doon, 10 years po, mga minamahal, mining, mga minamahal. Nagtrabaho rin po ako sa service, sa underground, mga minamahal. Sa underground po, 5 years, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Sa bag ng Diyos, mga minamahal. Nakakadalo po ako minsan lang, mga minamahal, dahil po sana nasa bundok rin po kami, mga minamahal. Ngunit naroon po ang ng habag at panalangin ng ating mahal na pastor, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po rin nanalangin sa mahal na Panginoon na ako'y makadalo, mga minamahal, gumawa ng kaparaanan. Siguro ang ating mahal na Panginoon, yung po nag-liop na rin po kami sa underground. Yung po, mga minamahal, 2019, mga minamahal. Yung po, dito na po ako nagpatuloy, mga minamahal, ng 5 years, mga minamahal. Bumalik po yung kagalakan ko po sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa pagdalo ko po sa kanya, mga minamahal. Lahat ng video ko po, mga minamahal, inalis na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus, mga minamahal. At ganoon din po sa karamdaman, mga minamahal, sa pagpupuri lang, sa pagdalo ng pagdalo, pinapagaling ng ating pinakamamahal ng aking karamdaman, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, aking pinapupurihan, pinapasalamatan ng ating Diyos na buhay, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Salamat sa mga biyaya papapala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat sa aking buhay, mga minamahal, sa araw-araw ng kalakasan ay binibigay ng Diyos. At salamat sa habag niya, mga minamahal, sa tulong ng Diyos sa aking mga minamahal, ang ilaw ng buhay, ang ating pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo, mga minamahal, na palagi nasa atin, mga minamahal. Hindi tayo pwedeng gagalaw kung hindi tayo magpapaalam sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang ating mga minamahal, laging may sakbat na pananampalataya, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Paglabas lang natin sa labas, maraming tukso na dyan, mga minamahal, mamalingki ka lang. Naalangin po ako sa mahal na Panginoon na alisin sa akin lahat na yan, sa aking mata, mga minamahal, sapagkat ang mata, nandiyan po ang lahat ng uri ng kasalanan, mga minamahal, sa labas, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, patuloy na dumadalo hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sabag at kapatawaran ng kasalanan, mga minamahal. Sa unat dalangin ng ating minamahal, kagalang-galang Pastor Willie Almeida, mga minamahal. At ganoon din po kabalikat ng mga manggagawa. At ganoon din po sa ating minamahal na magulang, ina sa ating Panginoon, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoon Jesucristo sa pag-iingat ng Diyos sa aking buhay, sa kalakasan, pisikal, higit po sa lahat ang pagpapalang spiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Puri mo ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Lahat magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Gabi siya po sa ating beloved Brother Fernando T. Guzman, mga minamahal. Hallelujah sa pagpapalangin, mga minamahal. Hallelujah na ito rin, mga minamahal. Napakabuti ng ating dakilang Diyos na buhay. Sari-saring mga karamdaman, mga problema, mga minamahal. Hallelujah na sa balit ng sila nagpabautismo sa tubig, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah sa pag-alala, sa panalangin ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeda, sa mga pag-alala, mga minamahal. Hallelujah sa patuloy na pagdalo, mga minamahal. Hallelujah yung kanilang mga problema, mga kanilang mga karamdaman, mga minamahal. Yan po'y pinagaling nilutas ng ating dakilang Diyos na buhay. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah. Ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na panispulawang. Hallelujah, doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal, sa mga turo at pangaral, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga Pastor Wilder Sada Almeida, mga minamahal. Hallelujah. Pagbati rin po, mga minamahal. Hallelujah sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal.
minamahal. Hallelujah, pagbati rin po sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah, sa ating mga live viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal. Sa ating mga bisita, mga minamahal. Hallelujah, at maging din po mga minamahal. Hallelujah, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal. Maging din po sa nangangisiwa sa lugar na ito, mga minamahal. Hallelujah, isang mapagpalang umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah po rin, mga ating dakilang Diyos. Hallelujah, at bago po, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga wheat, mga minamahal, maganda po ang susunod ng papasalamat sa ating beloved Sister Trixian Bigaong. Hallelujah. Magpuri ka sa gitna ng iyong mga problema. Ang suliranin ay huwag mong hintindihin. Lumaban ka sa mga pagsubok. Kumilos ka sa mga problema, huwag mag-alala, may kasama ka, hindi kanya iiwan at magpakailanman. Magpuri ka sa gitna ng iyong mga problema. Ang suliranin ay huwag mong intindihin. Lumaban ka sa mga pagsubok. Kumilos ka sa mga problema. Huwag mag-alala, may kasama ka, hindi kanya iiwan at magpakailanman. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, the San Carlos City Outreach Pangasinan, the beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po na natin kami naman ang ating dakilang Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord.
the time. He put this song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkness night, His light will shine. God is good. He's so good all the time. All the time, He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time, and through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. And through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. If you're walking through the valley and there are shadows all around, do not fear. He will guide you. He will keep you safe and sound. He has promised never leave you nor forsake you. Then His word is true. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. And through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. We were sinners, so unworthy. Still for us He chose to die. Feel that sweet, His Holy Spirit. Now we can stand and testify that His love everlasting and His mercy they will never end. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. And through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Lord, I may not understand all the plans You have for me. My life is in Your hands, and through the eyes of faith I can clearly see God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. And through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. And through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good. God is good. He's so good all the time. Amen. Praise the Lord. Puri ang ating nagpinagda sa buhay. Hallelujah. Glory to God.
everything I've been through. Use it for your glory, Lord. I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my things in a clouds, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes, all of my plans, my heart and my dreams are lifted to you. Lord, I offer my life to you. Yes, amen. Hallelujah. Everything I've been through. Purihin natin dakilang Diyos na minamahal. Use it for your glory, Lord. I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my Mga minamahal, napakaganda ng ating inaawit, mga minamahal. Hindi man tayo karapat-dapat, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hindi man tayo karapat-dapat, mga minamahal. Kabalit ang kantang ito, mga minamahal, ang nagsisimbolo, mga minamahal, na tayo, mga minamahal, ay nagpapakumbaba sa harapan ng mga Panginoon, mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, hallelujah. Yes, hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. As a pleasing sacrifice, Lord, I offer you my life. Oh Lord, I offer my life Yes, to amen. you. Everything I've been through, use it for your glory, Lord. I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you
use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a blazing sacrifice. Oh Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my Amen. Praise the Lord. Hallelujah po rin ang ating nagsilang sa buhay. Hallelujah. Glory, glory to God. Hallelujah. Lahat magsabing, praise the Lord. God bless you po, mga minamahal sa ating mga awit, mga minamahal. Hallelujah, mga minamahal. Hallelujah. Hindi man po tayo karapat dapat mga minamahal. Hallelujah. Subalit mga minamahal ang kantang yan, mga minamahal, ay nagpapakita mga minamahal ng pagpapakumbaba mga minamahal sa ating dakilang Diyos na buhay na may pagsasakripisyo mga minamahal. Hallelujah. Alang-alang sa kanya-kanya nating kaligtasan mga minamahal. Purihin po, mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. At kung nakanda po mga minamahal, hallelujah. Narito po ang mga magpapasalamat pa mga minamahal. Hallelujah. Kung beloved sister Sixian Bigaog, mga minamahal, hallelujah. Beloved brother Arnir Nodado, beloved sister Marta Tamundong, beloved Romeo Cachilyar, beloved Tis Malikdum, beloved father Romel Morante, beloved Jamil Milan, beloved brother P.D. Castillo, beloved sister Hannah Villarus, beloved brother John Dumundon, and then beloved Heidi Aquino. Maminamahal yan po, maminamahal, hallelujah, magpapasalamat po, maminamahal, lobi ng mga Panginoon, maminamahal, kung matawag po ang lahat, mga minamahal. Hallelujah, palakpakan po na natin, maminamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, hallelujah, lahat magsabing, praise the Lord! Purihin po, maminamahal, ang ating dakilang Diyos. Maminamahal, tayo na po yung hallelujah, mag-umpisa muli, maminamahal, atin na po buksan muli, maminamahal, hallelujah, akin na po pinagkakaloob, maminamahal, sa ating beloved Jixian Bigahog, maminamahal, at maganda po, susunod ng papasalamat sa ating beloved brother Arnel Nodado. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, at pagbagmarangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At ako Praise man the din po yung Lord. nagpapaabot ng ang pagbati at paggalang sa dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po yung bumabati po sa beloved elders, beloved workers, beloved brethren and beloved visitors. Ako piwabati ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Yun nga po, nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus sa isang pagkakataon na ito na muli ko pong maipagpasalamat ang mga kabutihan, mga kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Tunay na nga po, una ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang pagpapagaling niya po sa aking karamdaman. Tunay nga po, maalala ko lamang po, 8 years old pa lamang po ako, nang dapuan po ako ng karamdamang asthma. Andyan na sa tuwing sinusumpong po ako niyan, dumarating po sa point na nangingitim na po ang aking bibig, pati rin po ang aking kuko sa kakulangan ng oxygen sa aking katawan. At andyan din po bilang bata, andyan ang panghihina, ang pagkapayat sa physical na anyo ko po. At bilang sa tao din po, nangangamba rin po ang aking mga magulang. Dahil po dyan, andyan na pinatingin po nila ako sa doktor at pinatake po sa akin lahat ng mga gamot na yan, mga nebulizer. Ngunit pansamantala lamang pong kaginhawaan ang naramdaman ko po ng mga oras na yun. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi man po karapat-dapat. Ngunit ginawa niya pong karapat-dapat na mabahaginan ng mga kanyang mga banal na salita. Andyan na
nang malaman po namin na meron po palang gawain, meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andiyan na hindi po kami nag-atubiling, subukan lamang po ito sa isang beses hanggang sa unang pagdalo po namin na yan. Andiyan lamang po ako bilang bata nagmamasid sa mga kapatid na nagpupuri hanggang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung isang beses na po yan, nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo, hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito at na mabautismuhan na rin po ang inyong balikod sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa patuloy na po palang pagdalo po namin yung paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pagpupuri. Andyan na unti-unti na po palang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung karamdaman ko pong asma. Tunay nga po, magmula po ng mabautismuhan at tanggapin po namin siya sa aming buhay bilang aming Diyos namin at tagapagligtas. Andyan na yung karamdaman ko pong asma, hindi ko na po naramdaman magmula noon hanggang sa mga oras na ito. Kaya't lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nais ko rin pong i-share at ipagpasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ang kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa buhay ng aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng cyst sa kanya pong magkabilang breast. At pasintabi po sa mga kumakain, sa bawat pagbuhat pa lamang po niya ng isang tabo lamang po ng tubig, andyan na may lalabas po diyang dugo na likido na kinailangan na po siyang operahan dahil maari daw po itong mabulok at maaring maging sanhit po ng kamatayan ng aking beloved mother. At ngunit patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. A week before po ay nakaschedule po sila upang magsagawa ng test sa aking beloved mother. Tunay nga po, para po malaman po nila kung saang parte ang tatanggalin. Tuloy nga po, andyan na habang nag-run ng test, pagsusuri sa aking beloved mother, patuloy kaming nanampalataya, patuloy po kaming nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nagsumamo, humingi po ng kapatawaran ng aming mga kasalanan. Tunay nga pong buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa gawaing ito dahil nagulat na lamang po kami na ng pagkalabas pa lamang po ng doktor na i-anunsyo niya pa sa amin na hindi na po pala kinailangang operahan ng aking beloved mother dahil yung bukol po pala na nakita po nila ng mga, nung dati nakita po nila, hindi na po nila ma-locate ng mga oras na yun. Tunay nga po, tinunaw po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung bukol na yan at lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa unat dalangin na ating kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda. Andyan yung kagalingan na nakamtan ng aking beloved mother at patuloy ko rin po ang pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang patuloy na kalakasan, kalusugan niya na pinagkakalob niya rin po sa inyong abal lingkod at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat pag-iingat niya po sa akin sa pagpunta sa trabaho. Andyan na sa pag-uwi, andyan na meron po may mga times na may nadadaanan po kami, nagkakabungguan na tricycle, truck, motor. Andyan na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan pa rin po ang patuloy niya pong pag-iingat sa bawat isa po sa atin. Kaya lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko po ang lahat-lahat ng mga pagpapala po ito magmula po sa pagpapalang physical, financial, material, at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na patuloy niya rin pong sa kabagan lang po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, bagamat hindi man po karapat-dapat, ay ginawa niya po karapat-dapat na magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilan dyan na buhay. Hallelujah. God bless you po sa ating beloved sister Sixian Bigaw. Maminamahal. Hallelujah sa pagpapalangin. Maminamahal na natanggap. Maminamahal. Hallelujah buhat ng naglingkod sa ating dakilang Diyos. Maminamahal dahil ang karamdamang asma. Mga minamahal. Hallelujah. Yan din po maminamahal. Hallelujah ay napakahirap na karamdaman. Bakit, mga minamahal? Dahil ang karamdamang asma, mga minamahal, hallelujah, kapag yan ay umatake, mga minamahal, na wala sa oras, mga minamahal, at ibang kondisyon ng iyong katawan, mga minamahal, pwedeng hallelujah, hahantong mga minamahal sa kamatayan, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil meron din po akong kakilala, mga minamahal, hallelujah, may sakit na asma, mga minamahal. Hallelujah, habang siya natutulog, mga minamahal, umatake yung kanyang asma, mga minamahal, hallelujah, at hallelujah, sa hindi inaasahan, mga minamahal, hallelujah, nung time na yun, mga minamahal, siya po ay namatay. Mga minamahal, subalit, salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ang ating mahal na kapatid, may karamdamang asma, mga minamahal. Hallelujah, nung kanyang pinaunlakan, mga minamahal, hallelujah,
ang panyaya mo minamahal, hallelujah, ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay mo minamahal, sa patuloy niyang pagdalo mo minamahal, sa pag-aalala sa panalangin namin ng ating ginagalang mga Pastor Walter Sada Almeida, mga minamahal, yung karamdaman niyang asma hanggang ngayon, mga minamahal, pinagaling ng lubusan ng ating dakilang Diyos na buhay, hindi na bumalik, mga minamahal, hallelujah, dahil sabi nga, mga minamahal, ang doktor, mga minamahal, kapag ikaw ay nagpa-doktor, mga minamahal, pansamantalang kagalingan, mga minamahal, subalit ang Diyos na ating nakilala, Diyos noon, ngayon, at magpakailan-kailan, mga minamahal, walang hanggang kagalingan, mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tayo po yung magpatuloy, mga minamahal, hallelujah, kinapong tinatawagan, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved brother Arnil Nodado, amen, praise the Lord, hallelujah, at maganda po, mga minamahal, ang susunod ng papasalamat sa ating beloved sister Marta Tamundong. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamatas na pagpuri, pagsamba, pagparangal, paglulahati ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pag-alala sa mga ginundang turo at aral ng ating beloved pastor, beloved Mama Dear, hallelujah. Beloved Pastor Lina, beloved Pastor Wildista Almeida, hallelujah. Ang uling propeta, hallelujah, sa uling panahon, hallelujah. At kailanman talaga hindi natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved assistant pastor, hallelujah, na sa kanilang magpapagmahal, kaya tayo narito, hallelujah. At ako'y nagpapabot rin ng pagbati sa kanilang mga buting mga anak, hallelujah. At sa inyong mga mahal, mga kapatiran, sa lahat ng mga ginagamit sa uwasan nating pinakamahal na Panginoon, sa ating mga elders, hallelujah. Beloved ordained preacher, hallelujah. At sa kanyang mahal na anak, hallelujah. At sa mga inyong mga mahal, mga nanonood ng Facebook and YouTube, because mahal, ako'y babati isang mapapalang madaling araw po sa ating lahat. Hallelujah. Mahal, lubos ako'y pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ako'y binabigyan ng pagkakataon na pasalamatan ang padakila ang ating pinakamahal na Panginoon na ginawa sa aking buhay. Hallelujah. Una kong pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon ang patuloy na kahabagan sa aming buhay, ang patuloy na pag-ingat, hallelujah. Pagkapala namin nakakamtan na kailanman hindi kami nagkukulang ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa kapayapaan, sa galakan, na sa tuwi na, amin siyang nararamdaman, hallelujah. Kasalamat sa magpalang ng mahal, yung kalakasan ng aming pisikal, hallelujah. Kalusugan, higit sa spiritual na kalakasan, hallelujah. Ito'y lubos ko pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Aming mahal, aking patuto sa inyong mahal kung paano kami nakilala sa ministeryong itong mahal, hallelujah. Tunay at totoo at nakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Na nung araw mahal, isa rin ako sa kabataan na puno-puno ng bisyo, pagsugal, pagdrugs, hallelujah. Maging sa pagpasok ng mga pulang iraw mahal, ako'y talagang grabe mahal, hallelujah. Bagaman, nung araw mahal, ang aking beloved Lula, na siya na una nakilala sa ministeryo, itong mahal, hallelujah. Dahil masabi ko nung araw, ang aking beloved Lula, ito'y masabi ko maka-Diyos mahal, hallelujah. Bakit mahal? Dahil sa kanyang buhay mahal, makita ko yung kabanalan, sa panggilos, pangungusap, mahal, hallelujah. Ito'y talagang walang bukang bibig, ang mahal na Panginoon. Ngunit sa kanyang buhay mahal, tila ba may nahanap pa siyang mahal na kulang pa mahal. Dahil ang kanyang karamdaman, mahal, na sakit sa puso, ito hindi gumagaling-galing mahal, hallelujah. May pagkakataon pa nga mahal, sa kanyang pagdalo-dalo mahal, sa ibang sikta denominasyon, ako'y nakakasama pa sa kanyang mahal, hallelujah. Dahil ako, nung araw mahal, ako'y malapit sa akin lola mahal. Nakita kong mahal sa aking beloved lola, talagang ito'y naghahanap ng katotohanan mahal, hallelujah. Di naglaon ang panahon mahal sa patuloy na paghahanap ng aking lola ng katotohanan mahal, dahil ang kanyang karamdaman sakit sa puso, ito'y gusto niyang gumaling mahal, hallelujah. Sa patuloy na maghanap ng mahal ang katotohanan ng mahal, ang gawain Jesus Miracle Crusade, ito'y kanya natagpuan sa dako ng Marikina mahal, hallelujah. Dahil ang pwesto ng kanyang anak, mahal, mga pangatlong kalye lang mahal, ito'y
malapit lang sa sports center, mahal, hallelujah. Sa unang mahal, aking beloved Lula, ayon sa kanyang patuto sa akin, mahal, siya ay nag-observe, alam mo, mahal, hallelujah. Gumagaya-gaya kung anong ginagawa, mahal, hallelujah. Di naglaho ng pananampalataya, ito na kanyang naunawaan at siya tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa patuloy na pagdalang mahal, sa unang pagluto ng ating beloved pastor, mahal, ang karamdaman ng aking beloved Lula, mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Imagine, mahal, matagal na panahon, mahal, dinadala ng aking Lula ang karamdaman sakit sa puso, mahal, ito hindi gumagaling. Ngunit sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa misteryong ito, mahal, dahil may totoong propeta, mahal, siya ay lubusang pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ito ang naging daan, mahal, kahit kami nandito sa maglilingkod na ito, mahal, na totoong kinabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Naabot ng panalangin ng propeta ng Diyos, mahal, hallelujah. Hallelujah. Kaya ako'y lubos na pasalamat, mahal, dahil ang aking sampura, aking membro ng pamilya, mahal, ito naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Talaga ako'y nagagalak, mahal, dahil ang aking pamilya, mahal, talaga ito'y maging sa mga pagsubok, mahal, talaga kami pinapatatag ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa mga pangaral ng ating beloved Mama Del, beloved Pastor, mahal, ito'y lubos, talagang tumimo sa aking puso at isipan, mahal, na ito rin ang aking sinasabi sa ating mga kapatid, mahal, tayo magpakatatag, mahal, hallelujah. Tunay, sapat na ang pangaral ng propeta ng Diyos upang tayo magpatuloy sa paglingkod na ito. Bagaman, mamahal, grabing pagsubok talaga, mahal. Ngunit ito'y kakibat sa ating paglingkod, mamahal. Ngunit ako'y lubos ng pasalamat dahil sa mga pangaral ng ating beloved pastor, beloved Mama Del, ito'y talagang tumimo sa aking puso at isipan. Ito'y grabing pagkapala para sa akin, mamahal, hallelujah. Mamahal, ito'y lubos ng pasalamatan, mamahal, ang maakin naman natanggal na magpala, mahal, maging sa pag-iingat sa aking buhay, mahal. Dahil nung araw sa aking pagdadrive, mahal, hallelujah. Maging dito man sa dako ng Pangasinan, mahal, hallelujah. Nariyan palagi ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kailanman, mahal. Hindi tayo pinababayaan, mahal, hallelujah. Sa aking buhay, mahal, talagang lagi ko nararamdaman ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako yung lubos na pagpapasalamat, mahal, dahil sa mga disgrasyang mahal, kung aking isa-isan, mahal, yung kabutihan ng mahal, Panginoon. Hallelujah. Sapat ang mga tinuro ng beloved pastor na pagsigaw lang ng hallelujah, praise the Lord. Talagang ako'y iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Patutok ang mahal, uli mga mahal, dahil nung sa aming pisos na ako ng binalunan, mahal, talagang mayroon kami nakakamada ng krokodil pinulik, mahal, doon sa taas, mahal, at sa ilalim nito, mahal. Ito'y ginagawa namin pahinga ng aking bayaw, mahal. Umaabot ito ng mga mahal, 115 krokodil pinulik, mahal, hallelujah. Ito'y kinamada ng aking bayaw din, mahal. Nung hapon na yun, mahal, ngunit ginabukasan, mahal, kami pumasok, mahal. Dahil pagpasok namin, mahal, nakita namin, mahal, yung krokodil, yung plywood nga, mahal, na krokodil, mahal, na pinulig, mahal. Ito'y talagang maraming mahal. Ito'y bumagsak ng mahal. Hallelujah. Ang kabutihan ng mahal, Panginoon, mahal. Ito'y bumagsak ng gabi, mahal. Dahil kung araw ito bumagsak ang mahal, malamang mahal, isa sa amin, mahal. Ito'y nabagsakan dahil minsan nagpapahinga kami sa ilalim itong mahal. Kaya ito'y aking naisip, mahal, yung kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y lubos nagpapasalamat sa mga pag-iingat natin, mga mahal, maging sa aming pagbiyahe, mga mahal. Na aking bayaw, mahal, sa dako ng kandon, mahal, nandyan yung mga magaman, mga mahal, tayo nagkukulang, mahal. Yung LTO, mahal, talagang nahuli kami, mahal, dahil kami mayroon ding violation, ngunit dakilang mahal, Panginoon, kung talaga tayo nagkikipag-ugnayan, mga mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon, dahil kami nakikinig ng sa aming sasakyan, mahal, habang buong biyahe ng aming bayaw, mahal, kami nakikinig ng mga puri at mga preaching ng ating beloved pastor. Dumating sa punto na kami nahuli ng mahal at dilingit sa akin, mahal, sa akala man namin, mahal, ito na narinig na ng enforce na LTO, mahal, ang aming pinapakinggan, mahal, bagaman nagipag-usap kami, mahal, dahil alam namin, mahal, na mabuti ang mahal, Panginoon, kami nanalangin, mahal, na mahipo ang enforce ito, mahal, hallelujah. May violation na kayo, mahal, ngunit sa kadakilaan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa madaling salita, mahal, natapos ang pakikipag-usap namin, mahal. Dahil bumaba ako, tinuturo niya sa akin kung ano yung violation namin doon sa stoplight, mahal. Sabi niya,
Pagbaba ko, pinatingnan niya sa akin at pinailaw ko doon sa aking bayang mahal. Sabi niya, may ilaw naman pala. Pero wala talaga yung mga mahal. Ngunit sabi niya, ito na yung lisensya. Pinabot siya sa amin mahal. Walang sabi-sabi. Binalik sa amin yung UR mahal sa lisensya ng aking bayang mahal. Kaya napakadakila ng ating mahal Panginoon. Bagaman ang mga LTO mahal. Talagang, ito'y mahigpit talaga itong mamahal. Talagang hindi ka mapalagpasin ito. Ngunit sa mahal Panginoon at talagang walang imposible mahal. Amen. Kaya ako yung lubos-lubos ko pasalamat sa mga pagwalang yung mahal. Bagaman kung isipin natin mga ito'y maliit lang. Ngunit sa mahal Panginoon, ito'y grabing, para sa akin mga ito'y grabing pagpapala mahal. Kaya ako yung lubos-lubos ko pasalamat mahal. Maging sa karamdaman mahal na hanggang sa kusulukuyan mahal. Talagang kung kami nagkakasakit ng mahal, lalo ang yung amal lingkod mahal, gaya ng tinuro ng propeta ng Diyos mahal, mamatay, mabuhay tayo, magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Totoo ang Diyos natin mahal na pinaglilingkod sa misteryo ito. Walang alinlangan mahal, maging sa aking buhay mahal, dahil nakita ko ang pangaral ng beloved pastor mahal, na madiin ang pangaral ng mahal, walang paabog-abog mahal, talagang totoo tayo, sumampalataya sa Diyos mahal. Hallelujah! Dahil ako mahal, kabagan ng ating pinakamahal, mahal na Panginoon, 10 na ang mahal sa buhay. Kung kami nagkakasakit mahal, walang anumang gamot mahal na kami iniinom, paniniwala, pananampalataya, pagpuri, pagsisisi. Nagaya ng tinuro nating beloved pastor mahal, na magtiwala ng lubusan. Kami pinapagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Kaya grabing pasalamat sa mahal Panginoon mahal. Hindi pa sapat ang salita kong ito mahal upang purihin, dakilain ang mahal Panginoon sa kabutihan sa aming buhay mahal. Hallelujah! Maging sa mga pagsubok na dumating sa aming buhay mahal, ang aking beloved wife mahal. Hallelujah! Grabe mahal, dahil aking beloved wife sa pagbuntis mahal, talagang masilan mahal. Hallelujah! Ngunit kung ano ang kalooban ng mahal Panginoon, wala kami magagawa mahal. Ang aking magagawa ay umasa lang sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Pagmamahal na kami nagkukulang mahal, ngunit ang mahal Panginoon kailanman din nagkulang mahal. Hallelujah! Kaya salamat sa mahal Panginoon sa mga natanggap ng pagkapala mahal, dahil kailanman di kami pinabayaan. Hallelujah! Ako'y nagkaroon ng paalala mahal dahil hallelujah, ako'y nagkulang sa paglilingkod mo mahal. Imagine mahal, sa paglilingkod lang, sa pagdalo mahal, dahil yung paglilingkod, ginagawa kong Sunday Christian na lang ako mahal. Hallelujah! Nandiyan yung katamaran na aking ginagawa ang mahal, nagagawa sa harapan ng mahal Panginoon, kaya dumating ang palalang mahal. Ngunit hindi ko pinagsisihan dahil alam ko, mahal ako ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Ngunit mahal, huwag natin gayahin mo mahal na tayo, antayin pa natin ayon sa pangaral ng ating beloved Mama Dear. Huwag na natin antayin tayo palalahanan mahal. Hallelujah! Baka daw hindi natin ito'y makayanan. Kaya tayo magseryoso sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Sapat ang mga nakita natin mga ebidensya mahal ng pagbabalik na ating pinakamahal na Panginoon. Sapat ang kabutihan ng mahal Panginoon sa ating buhay mahal. Kaya ako yung lubos ka, pasalamat mahal sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Patuto ka rin mahal ang aking beloved tita mahal na siya ay nagkaroon ng karamdaman ng kulang mahal. Imagine mahal, kulang mahal. Ito'y talagang walang kagalingan mahal. Hallelujah! Dahil ang aking beloved tita nung araw mahal, bagaman ito'y nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon dahil sa kanyang negosyo, mahal, ito'y nagpatuloy, mahal, hallelujah. Sa paglilingkod, hallelujah. Bagaman nakita na aking beloved tita mahal, ang kabutihan, ang katakilan ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil ang aking beloved lula, siya nag-aalaga ng kanyang mga anak, hallelujah. Na kung ang kanyang anak nagkakasakit, mga mahal, ang aking beloved lula, nagkukulong lamang sa kwarto ng mahal, kasama ang kanyang apo mga mahal. Hallelujah! Nagpupuri, nag-aayon ng mahal ang aking beloved lula mahal. Nagsusumamo sa ating pinakamahal na Panginoon. Sa unang paglood ng ating beloved pastor mahal, ang kanyang anak, ang apo ng aking beloved lula mahal. Walang anumang gamot mahal. Ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Sapat ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon sa ating buhay mahal. Walang dahilan mga mahal upang tayo balik pa sa kasalanan mahal. Hallelujah! Kaya ako'y lubos na kapasalamat mahal sa ating pinakamahal na Panginoon. Ganun nga mahal ang aking karamdaman ng aking beloved tita mahal. Ito'y kulang mahal. Nang ito'y hindi pa masyadong hallelujah malala. Kung kami nag-uusap nito mahal, sinasabi niya sa akin, mayroon din daw siyang
dinadasalan mo mahal na bertud mo mahal na mayroon din kapangyarihan mo mahal. Hallelujah. Na sinasabi niya sa akin mo mahal na siya din daw ay pwedeng manggamot, pwedeng mangkulang mo mahal. Sabi ko hindi yan sa Diyos. Hallelujah. Alam mo na ang katotohanan, hindi kayo maglingkod sa ating pinakamahal. Sabi ko sa akin, beloved tita mahal. Hallelujah. Ngunit kayo patuloy sa kanyang gawain mahal. Hallelujah. Ang karamdaman kulam ng aking beloved tita mahal, bago magpandemya mahal, ito'y lumana ng lubala mahal. Hallelujah. Na ang kanyang karamdaman mahal, talagang matindi na mahal. Marami siyang pinupukta ng mga mahaling doktor, albularyo, manggagamit mahal. Hallelujah. Minsan nga nakita ko siya, pupunta pa sa Manawag mahal, talagang tumatawag din sa Diyos niya mahal. Hallelujah. Ngunit ang kanyang karamdaman at tiling karamdaman mahal. Hallelujah. Hallelujah. Nung bago ang pandemya mahal, ito'y pasintabi sa kumakain mahal, ito'y nagdudumi na ng parang ginili dugo. At ang kanyang katawan, namamanas ng mahal at yung hinang-hina ng mahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil ang beloved nanay nandun sa dako ng Antipulo. Hallelujah. Ito'y kanyang binupuntahan na sinasabi sa kanyang kapatid, magbalik loob na sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Sa ganung kalagayan ng aking beloved tita mahal, ito'y sumama sa pagdalo sa dako ng Antipulo mahal. Hallelujah. Kasama ang hallelujah, pag-aayuno, pagpanatili sa pastoral house ng Antipulo mahal. Hallelujah. Sa ganung kalagayan mahal, talagang ito'y nagsumikap mahal na paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Di nagtagal mahal, mga ilang weeks lang mahal, ito'y nabalitaan ko dahil ako'y nandito na sa dako ng Pangasinan mahal. Ang aking beloved tita mahal, talagang sa unang pagload ng ating beloved pastor mahal, ito'y lubusan ng pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kaya ako'y lubos-lubos kapasalamat sa mga biyayang na aking natatanggap na nung pandemya nga mahal. Hallelujah. Nakita ko ito'y kubaling ng mahal, ito'y dumalo dito sa dako ng Pangasinan, bagaman hindi nakatuloy mahal. Talagang dyan lang sa may Tiplex na binalo ng mahal, di na kasi dahil nung araw maraming chickpit mahal. Hallelujah. Nakita ko ang aking beloved tita mahal, ito'y talaga nayakap ko sa sobrang kagalakan ko mahal dahil nakita ko ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoong ginawa niya sa aking tita mahal. Kaya ako lubos-lubos ka pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Kaya tayong patuloy sa paglingkod mahal. Hallelujah. Ako'y lubos ka pasalamat sa mga palang na aking natatanggap mula sa palang material, financial, hallelujah, physical at higit sa spiritual na pagkapala. Kaya ang latang kapurihan, pasalamat aking binabalik sa ating pinakamahal na po lamang. Hallelujah, Lord. Amen. Palagpakan natin ang ating Panginoon. Amen. Kapuri-puri ang ating pinakamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan, mga minamahal at pagkapala. Tunay nga mga minamahal na wala tayong maigaganti sa kabutihan. Hindi natin kailanman matutumbasan ang mga magpala, ang proteksyon, ang pag-iingat ng Panginoon sa bawat isa atin, ang pagtugon ng Panginoon sa ating mga dalangin, mga minamahal, ang pagsagot ng Panginoon sa ating mga katanungan sa buhay, mga minamahal. Napakaraming kaparaan ng Panginoon, hindi masayod na talagang nang hindi matarok ng ating mga isip, mga minamahal, kung ano ba ang mga inihanda ng Diyos, mga minamahal, na pagpapala sa bawat isa atin. Subalit sa oras mga minamahal na tayo, gaya ng ating mga kapatid nagpatotoo, ay magtiwala at manampalataya, magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, ay doon natin mga minamahal unti-unting mapag-unawa at makilala mga minamahal ang talagang tunay na ating kain mahal Panginoon sa ating buhay. Na tayo nga sabi mga minamahal, ang lagi nating napakinggan dito sa pulpito mga minamahal, ay ang mahal Panginoon mga minamahal, siyang nakaalam ng bukas mga minamahal, ang kanyang mga inihanda sa atin ay tiyak na kasaganang tunay mga minamahal. Pagpapalang hindi lamang makakamtan mga minamahal sa mundong ito, hindi lamang ito tungkol sa kagalingan ng ating mga karamdaman, pagbabago ng ating mga masama na buhay mga minamahal, at hindi lamang sa pagbabago ng buhay mga minamahal, kundi mga minamahal, ito po higit sa lahat ang inihandang kaligtasan at buhay na walang gana ating Panginoon doon sa langit mga minamahal, na kung saan kapag malaman ng tao mga minamahal, ng mga hindi pa manampalataya sa Panginoon,
ay isang tiyak na bagay maaring talagang tunay na magbago, minamahal, ang pananaw nila, minamahal, sa buhay na ito, dito sa mundong ito, minamahal. Amen, na talagang higit na makatulong kung ano ang talagang dapat nating pahalagahan, minamahal, kung ano ang tunay na talagang masabi natin, minamahal, na hindi nawawalan ng saysay, minamahal, yung ginagawang pagsakripisyo na ito. Miyerkules, minamahal, overnight prayer ngayon, at linggo uli, minamahal. Ang mga bagay na ito pala, minamahal, ay ito yung mga bagay na talagang malaki ang kapakinabangan, minamahal, may kabuluhan, minamahal, at ito, minamahal, ang mga bagay na tunay na, sabi nga ay buong katungkulan ng tao habang siya ay nabubuhay, yun ay kilalanin na may Diyos, may nagmamahal sa bawat isa atin. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, minamahal, amen, na talagang siya, minamahal, bagamat Diyos ay pinili, minamahal, na makatawang tao na bayubay sa krus ng Kalbaryo upang ikaw at ako ay magkaroon ng kapatawaran at kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ang ating pinakamahal na Jesus, ang pinakamataas na magpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamahal na Jesus. At patuloy natin pinapamunan ang paggalang at parangal sa mga taong ginamit ng malapiran para sa ating kaligtasan, sa ating pong beloved Evangelist Pastor Wildes Rad Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy po natin inaalala ang kanilang mga nilagsang turo at aral sa bawat isa sa atin. Mapagpalang madaling araw sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastoral workers dito sa San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders, sa inyong po mga minimal datihan man, isang mapagpalang madaling araw sa ating lahat, at syempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers, ano man po ang inyong kalalagayan sa oras na ito, kayo man nais ng kagalingan, na iyong mga karamdaman, nais ng kapayapaan ng puso at isipan, at sa lahat ang kaligtas ng buhay walanggan, kayo po ay manampalataya lamang, manampalataya sa aming Diyos na ipinakilala sa inyo, walang iba, ang malapit na Jesus, at sa pamamagitan ng mga buhay at pinagpalang patotoo, kapag inyo rin gawin kung ano at paano ang talagang ginawa ng ating mga minamahal na kapatid dito na nagpapatuto sa inyong harapan upang sila ay magkamit ng kagalingan o bago ng buhay, pagkaroon ng kapayapaan ng pusisipan, ay kayo rin po ay magkaroon ng katugunan sa inyong mga dalangin at higit sa lahat ang kaligtasan at buhay walang ganihanda ng malapit na Jesus. Praise the Lord. At mga minamahal, tayo po muling patuloy sa Panginoong mga buhay na pinapalampato. Kung handa na po ating beloved Sister Martha Tamundong, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanila at mga dati pong beloved Brother Romeo Cachiliar. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpapaabot paggalang sa ating mga magulang sa Panginoon, ating inaaalala magandang turo ng ating mahal na Pastor Wildes Rad Almeda at sa ating mahal na Pastor Alina C. Almeda, sa kanilang buong pamilya, Almeda Children's, at sa ating mga minamahal na mga manggagawa, sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang umaga na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at muli ko pong maihayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ginawa sa aking buhay, mga minamahal, na dati-rati po, ako po mga minamahal ay ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan dahil napakarami ko pong bisyo noon, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, na-addict po ako ng sigarilyo, mga minamahal. At addict po ako ng sugal, mga minamahal, na kawawa po noon aking mga anak, mga minamahal, dahil po palagi po ako nasa ibang bahay at inuupahan ko pa po yung aking mga anak na hindi pumasok sa school, mga minamahal, para mayroon pong mag-alaga sa kanilang mga kapatid at hindi po ako magambala po sa aking pagsusugal.
na aking mga bisyong yan, mga minamahal, na yan po ang nagpahirap po sa akin, mga minamahal. Na bagamat noon, mga minamahal, ay nakarating aking mahal na asawa sa dako ng Saudi Arabia. Subalit, hindi ko po naranasan guminhawa, mga minamahal, dahil dyan sa aking mga bisyo. Pag dumarating kanyang padala, mga minamahal, para lamang ko lang pinapahingi, mga minamahal, dahil ibinabayad ko po sa aking mga utang. Ganon po ko noon, mga minamahal. At nandyan, mga minamahal, na maging kanyang titulo ng lupa, mga minamahal, ito pinaisangla ko po sa bangko na hindi po niya alam, na bagamat buwan-buwan po akong tumatanggap, na ibinta ko pa po, mga minamahal, lahat ng mga alahas na bigay po sa akin, sa aking mga anak. Subalit, mga minamahal, nung malapit na pong umuwi aking mahal kong asawa, alam niyo, mga minamahal, grabe ko pong labis na problema, mga minamahal. Dahil hindi ko po masabi po, mga minamahal, kung paano ko po sabihin sa kanya, mga minamahal, kung paano ko bayaran aking pong mga utang, mga minamahal, na napakarami po sa mga 5-6, sa mga tao, mga minamahal, maging mga yung titulo ng lupa ng aking malasawa, hindi ko po alam kung paano ko po sabihin sa kanya at ubos lahat ang kanyang padala, mga minamahal. Kaya grabe ko pong problema. Naisipan ko po, mga minamahal, na magpakamatay noon. Iwanan na po aking mahal kong mga anak. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Nung time na yun, mga minamahal, ang pamangkin ng aking mahal na asawa, na ito po nasave po sila sa dako ng Baguio. Tamang-tama po na nagbakasyon dito, mga minamahal. Nakita po niya ako na grabe ko pong lungkot. Sabi niya sa akin, lumapit po sa akin, Auntie, bakit ang lungkot mo? Sabi niya, parang ang laki-laking problema niyo. Sabi ko, totoo, sabi ko, hindi ko alam kung paano malutas aking mga problema. Dahil nagkaroon ako na maraming utang, maging titulo ng lupa ng uncle mo, ito'y naisangla ko sa bangko at lahat ng kanyang padala ubos. Alam niyo po, mga minamahal, sabi niya sa akin, tita, sumama ka sa akin sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos sa gawain ito ay buhay. Amen. Kayang-kayang lutasin ang iyong problema, sabi niya sa akin, mga minamahal. Hindi po ako, mga minamahal, nagdalawang isip. Hallelujah. Tamang-tama, mga minamahal, unang dalo ko po, karawan ng aking mahal na anak na panganay, October 9, 1994. Alam niyo po, nung makilala ko ang malapay noon, nung tinanggap ko, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, sa kanyang kahabagan, sa pangkalatang panalangin ng ating mahal na Pastor Wildis Rad Almeida, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, lahat ng aking nabanggit na mga problemang yan, sa kahabagan ng mahal na Jesus, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ako'y labis-labis nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kabutihan. Totoo, mga minamahal, ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito. Dahil, mga minamahal, nung baguhan po ko, mga minamahal, alam niyo po, talagang siyam po aking mga anak. At sa tuwing dumadalo po ko, mga minamahal, nung una talagang dala-dala ko po sila lahat. Overnight, Sunday, Miyerkules. Sabi ko po, mga minamahal, pagkatapos ng gawain, halimbawa linggo, sana Miyerkules na,
Pag Miyerkules sana, Biyernes na, ganun po ko noon, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, sa kanyang kahabagan, sa patuloy kong pagdalo, grabing himala na pinakita ng mahal na pa Jesus. Totoo ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal, dahil aking mahal na anak. Alam niyo po, siya po nilagnat, mga minamahal, 5 araw na. Napakataas ang kanyang lagnat, mga minamahal. Hindi po siya kumakain, hindi po dumididi sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, talagang natatakot po ko dahil walang kinakain. At alam niyo po, sa kahabagan ng Malapay Jesus, akin din pong sinubukan, mga minamahal, ang mag-ilihans ko po yung aking mahal na anak na palagi ko pong naririnig sa dito po sa mga patutuo ng ating mga minamahal na kapatiran. Alam niyo po, ako'y nagpuri, mga minamahal, na nalangin, nagpakubaba sa ating pinakamamahal na pa Jesus, sa kanyang kahabagan, mga minamahal. At sa unang dalangin po ng ating mala Pastor Wildis Radalmeda, alam niyo po, nung aking pong mailihan sa mga minamahal, sa kahabagan naman na pa Jesus, instant po na pinagaling ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon. Alam niyo po, nung siya'y gumaling, nandyan ang mga minamahal na humingi na po ng pagkain at mga minamahal, at siya na po'y naglaro, mga minamahal. Purihin ating pinakamamahal na pa Jesus. Totoo ating pinaglilingkuran na sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na pa Jesus ay kumikilos, mga minamahal. Alam niyo po, nasubukan ko rin po, mga minamahal, na kami mag-overnight ng aking mga mahal na anak, mga minamahal. Kasama ko po yung aking mga anak, 2 dalaga, mga minamahal, dahil po sila rin po, mga minamahal, ay choir po, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, sa aming pong pagsakay, dahil lasing po yung aming driver, mga minamahal, at aming tulay pa po noon ay tabla, mga minamahal. Alam niyo po, sa biglang bilis po ng kanyang takbo, mga minamahal, nahulog po yung sa butas yung unang gulong po ng motor. Alam niyo po, napakalakas pong impact, mga minamahal. Aking ulo, mga minamahal, ay parang talaga pong nauntog ng pinakamalakas, mga minamahal, doon po sa bakal sa harap ng tricycle. Subalit sa kahabagan ng Malapay Jesus, sa unang dalangin ng ating beloved pastor, ang pakiramdam ko, mga minamahal, aking ulo po ay bakal, mga minamahal, na talaga po na wala po akong naramdaman, mga minamahal, sa kahabagan ng Malapay Jesus. Ako po'y iningatan ng ating pinakamamahal na pa Jesus, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, praise God. Maging din po aking pasalamatan, mga minamahal, na bagamat paulit-ulit ko pong pinapasalamatan, subalit napakahalaga natin pasalamatan ang kabutihan na ginawa sa atin ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Dahil ako rin po, mga minamahal, hallelujah, inanganak po, mga minamahal, at sa kahabagan naman na pa Jesus, na ipanganak ko po ng normal aking mahal na anak, mga minamahal. Subalit, pagkatapos ko pong nailuwal po, mga minamahal, yung aking baby, alam niyo po, mga minamahal, patuloy po akong nag-bleeding, mga minamahal. Hallelujah, napakarami na pong dugong na wala po sa akin. Inabot na po, mga minamahal, 40 po. Hindi na po ako makahinga, mga minamahal. Talagang hirap na hirap po ako. Ipatigas ko po yung aking kasi po, mga minamahal, napakasakit aking puso. Hindi po talaga ako makahinga, mga minamahal. Ang sabi ko po noon, Mahal na Panginoon, tulungan mo ko. Napakaraming anak binigay mo sa akin. Kawawa po sila kung akin na po silang maiwan. Kaya kahabagan mo ako, malapay noon, maghimala ka sa akin. Buhayin mo pa po ako. Subalit dumating yung punto, mga minamahal. 9:00 ng gabi, mga minamahal, hindi ko na po alam. Ako na rin po'y nawalan ng buhay. Ako na po'y namatay, mga minamahal. At aking mga anak pumunta po, mga minamahal, dito po sa ating banal na gawain.
Humingi po sila ng baka prayer, mga minamahal sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa. At sa kabagan naman na po, Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, sa unang dalangin ng ating mahal na pastor, alas 5 ng umaga, muli akong binuhay ng ating pinakamamahal na Pais. Praise the Lord. Kaya labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan, sa kagalingan ng aking mga karamdaman, ng aking mga anak. Maraming salamat, mahal na Paisus. At alam niyo mga minamahal, dumating din po mga minamahal, ako'y nakaranas ng panlalamig. Dumalo ako kung gusto ko, mga minamahal. At saka alam niyo po, ako na rin po mga minamahal, bumalik na nakipaglaro po sa bingo po mga minamahal. Yung malaki po, pag nanalo ka ay mahigit 100,000. At alam niyo po, ako'y natukso mga minamahal. Ako rin po mga minamahal ay pumunta po mga minamahal, sumali. Napakabuti ating pinakamamahal na Paisus. Dahil po mga minamahal, dumating po yung punto na gabi po mga minamahal sa aking pagtulog. Unti-unti po na nawawalan po ako ng hininga. Halos mamatay po ako. Napakabuti ating pinakamamahal na Princess. Dahil nung time na yun, ako'y bumangon, nagsumamo, lumuhod, nanalangin sa ating pinakamamahal na Princess. At aking naalala ang kabutihan ginawa sa akin. Grabe pong aking pagsisisi, mga minamahal. At sa kahabagan naman na Princess, unti-unti po mga minamahal, ako'y pinalakas at pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon at sa kanyang kahabagan, mga minamahal. Ako po mga minamahal ay ibinalik ng ating pinakamamahal na Jesus na hindi po karapat-dapat, mga minamahal. Subalit, ibinalik po ako bilang mga awit sa kanyang banal na basa. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya mga minamahal, bilang karagdagan, aking pong alayan. Amen. Ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Kindly po sa ating beloved instrumentalist. Hallelujah. Praise the Lord. Ricky. Your first love in my heart. I never intended to depart from the trusting child I was, simply knowing just because you are my father, I am your child, I am acceptable. Rekindle your first love in my heart. I never intended to depart from the trusting child I was, simply knowing
my Father. I am your child. I am acceptable. Praise the Lord. Hallelujah. You'll never change, and you'll never fail. I open my heart to embrace your will. I love you. I trust you, my dear Father. Rekindle your first love in me. Amen. Rekindle your first love in my heart. I never intended to depart from the trusting child I was, simply knowing just because you are my Father, I am your child. I am acceptable. You'll never change, and you'll never fail. I open my heart to embrace your will. I love you. I trust you, my dear Father. Rekindle your first love in me. Rekindle your first love in me. Ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin ang ating Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalampatong yan. Maging sa papuring awitin na inalay para lang sa ating mahal Pastus. Ating po bila Sister Martha Tamundong. Amen. At mga minamahal, isa-isa po muna natin banggitin mga minamahal. Ito pong mga nakahanay. Magpasalamat sa mga Panginoon upang sila po yung makapaghanda po mga minamahal. Maganda po muli mga minamahal ating pong beloved brother Romeo Cachillar. Beloved. Sa ating mga beloved brothers, narito po yung mga nakahanay mga minamahal. Beloved brother Romeo Cachillar, beloved brother Romel Morante, beloved brother Peddy Castillo, beloved brother June Dumundon. At sa ating mga beloved sisters po mga minamahal, ito po mga minamahal, mga nakahanay mga minamahal, beloved sister Tess Malikdem, beloved sister Jamil Milan, beloved sister Marciana Villarus, beloved sister Hannah Villarus, and beloved sister Heidi Aquino. Amen. At sa oras na mga minamahal, tayo magkaisang manalangin mga minamahal sa pag-take ng ating pong coffee break po mga minamahal. Halodakila po lang Diyos, mabalas sa pangalan mo, malapay na Jesus. Patuloy ka namin pinapasalamatan, malapay noon. Muli sa mag-isang linggo na kami kikinahabagan. Narito kami sa pagtabangan pagpweto. Patuloy, niluwalhati ka, malapay noon. Iniisi sa iyong kabutihan. Ang pagiging mo sa amin, malapay noon. Salamat o Diyos. Aming patuloy na dalangin sa pag-take namin pong coffee break. Magsilbing iyong kaparaan upang manatiling gising ang mga diwa. Marami pang mga patutuwa ang pakinggan. Ikisalat sa Ebanghelong Kaligtasan. Nadadali niyo yung pinagpalang mga aral malapay noon. Pagpalain mo kayong lubusan sa nagkalob nito, ibalik mo ang palang ito. Higit pa sa kanyang Panginoon, million times, trillion times malapay noon. Pagpalain mo ang bawat sa amin malapay noon. Ito po ang aming samod palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he will feed and supplies our every need. Oh, this sweet song with Jesus.
multitude, turn the water into wine. To the hungry, calling now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to the ever at his side. All the hosts of heaven will assemble near. It will be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calling. Come and dine. We may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry, call it now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, it is sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry, call it now, come and dine. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fill the multitude, turn the water into wine. To the hungry, call it now, come and dine. To the hungry, call it now, come and dine. To the hungry, call it now, come and Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating malapahin o maminamahal at talagang patuloy maminamahal at tayo maminamahal ay manatiling gising po maminamahal at mga diwa marami pang mga patutupo ating pong mapakinggan, mapag-usapan ang kabutihan ng malapahinoon. Palapakan po natin minsan pa ang ating malapahinoon. Amen. Alat magsabi ng Praise the Lord. Alat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Atin na pong ibinibigay ang buong pangataon sa ating pong beloved brother Romeo Cachillar. Kung sila po ay handa na. Amen. At habang sila naghanda mo minamahal, muli isa-isa po natin mo minamahal, banggitin mo minamahal ang mga nakahanay dito mo minamahal upang tayo po mo minamahal ay makapaghanda po mo minamahal ating pong sahanin na ating mga beloved brothers po minamahal, ating pong beloved brother Romeo Cachillar, beloved brother Romel Morante, beloved brother Peddy Castillo, beloved brother June Dumondon, at hanin naman na ating mga beloved sisters po minamahal, ating pong beloved sister Tess Malikdem, beloved sister Jamil Milan, beloved sister Marciana Villaruz, beloved sister Hannah Villaruz, at ating pong beloved sister Heidi Aquino. Amen. At kung handa na po ating pong beloved brother Romeo Cachillar, atin na pong ibinibigay ang buong pangkataon sa kanila. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, at pagpaparangal ay naukulangan po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala at mga turot aral na ating kagalang-galang na mahal na Pastor Will Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Linasi Almeda, at ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren at and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kadakilaan na kamangha-mangha ginawa niya sa aming buhay. Hallelujah. Sasariwain ko lang po mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord.
mga pagpapala na pinagkalob sa atin na pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, may share ko lang po mga minamahal at ang iyong mga lingkod, mga minamahal, ay dati pong mga sanlibutan gawain, mga minamahal, hallelujah, na nandyan po na alipin sa hallelujah sa mga sanlibutan, alipin sa bisyo, hallelujah, praise the Lord, alipin sa mga karamdaman, problema, walang kapayapaan sa puso't isipan, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, mga ganyang mga karamdaman, mga minamahal, na nandyan po, mga minamahal, back pain, pamamaga ng mata, mga minamahal, nandyan po na napasma po ang aking mata, mga minamahal, hallelujah. May ulcer po, mga minamahal, hallelujah. At walang kapayapaan sa aking puso't isipan, hallelujah, praise the Lord, na mga minamahal, may share ko lang po ang yung pamamaga ng mata na yan, mga minamahal, ay yan po ay nagpahirap din sa akin sa iyong amang lingkod, mga minamahal. Dahil nung wala pa ako dito sa gawain na ito, mga minamahal, ay lagi po ako sa ospital, lagi nagpapacheck up, mga minamahal, na nagtitik ng gamot, mga minamahal, na wala pong kagalingan, patuloy po na ganun, mga minamahal ang aking ginagawa, maging sa aking ulcer, mga minamahal, na nandyan po, mga minamahal, na nandyan na po, mga minamahal, nagdurugo na po, ang butas na po ang aking bituka, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na nandyan po na, yan po ay patuloy na take ng gamot, mga minamahal, ngunit walang kagalingan. Hallelujah, praise the Lord. Na isang araw, mga minamahal, ay nandyan po ang aking beloved wife, mga minamahal, na siya po ay una pong nasib dito sa gawain na ito, mga minamahal, hallelujah, na naibahagi niya, mga minamahal, sa inyong amang lingkod, ang kadakilaan, kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung sa una, mga minamahal, ay matigas po ang aking puso, mga minamahal, hallelujah, na hindi po ako nakikinig, hindi po ako naniniwala sa gawain na ito, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sa mga nagpapatotoo na ito, mga minamahal, akala ko binabayaran lang po, mga minamahal, ngunit nandito na yung amang lingkod na nagpapatunay na ang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade ay buhay. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Na lahat, mga minamahal, na nabanggit ko na karamdaman, alipin sa mga bisyo, mga minamahal, simula nung tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, hallelujah, na sariling tagapagligtas, hallelujah, praise the Lord. Lahat ng mga yan, mga minamahal, ay instant po na inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bagamat nung ako ay baguhan, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na hindi ko alam yung kabanalan na yung mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na hanggang sa pagtulog, akala ko banal lang dito sa pagdalo, mga minamahal. Ngunit pag-uwi, mga minamahal, ay nandyan po na naka-jogging pants naman ako, mga minamahal. Ngunit ako po ay nakasando pagtulog, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At maalala ko lang, mga minamahal, nung isang gabi, mga minamahal, ako'y natutulog, naka-jogging pants naman ako, mga minamahal, ngulit nakasando ako, mga minamahal. Sabi ko, ang kati, mga minamahal, sobrang kati, hindi ako makatulog, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung the following nights, mga minamahal, ay naka-t-shirt po ako, mga minamahal, hallelujah, ay patuloy yung tulog ko, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Nung inulit ko ulit, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, nansando ako, mga minamahal, hallelujah. Patuloy, mga minamahal, nandun pa rin yung pangangati, mga minamahal, hanggat narinig ko ang ating beloved preacher, ordained preacher, na nangaral isang araw, mga minamahal, na ang kabanalan, pagsusot hanggang sa pagtulog, kahit mainit, mga minamahal, ay nandyan yung kabanalan, mga minamahal. Praise the Lord. Subalit, napakainit sa impyerno, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nung mga minamahal, nung napakinggan ko yun, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa kasalukuyan, mga minamahal, up to present, mga minamahal, ay nandyan po, kahit mainit, mga minamahal, ay nandyan po yung pagsunod sa kabanalan na kasuotan. Yes, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na may isang propeta, mga minamahal, na nagdala sa akin sa paanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat hanggang sa aking pamilya, mga minamahal. Hallelujah. Na nandyan po ang protekta ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Mga minamahal,
maging sa aking beloved tatay, hallelujah, praise the Lord, na may karamdaman na diabetes, mga minamahal. Nung una, hindi siya naniniwala, mga minamahal. Nung dinala po namin sa dako ng pastoral, mga minamahal, ultimo dyan sa tricycle, mga minamahal, hindi siya makasakay, hindi siya makalakad, mga minamahal. Subalit nung natagpuan niya, mga minamahal, tumanggap siya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, bilang nagpabautismo po siya, mga minamahal, hallelujah, sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung diabetes niya, mga minamahal, ay instant po, pinagaling siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na patuloy na pinanghahawakan niya kami, mga minamahal, hindi man karapat-dapat. Kami, beloved ng beloved son, beloved wife, na kami po ay ginagamit niya sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya, hallelujah, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa pagpapala, hanggang maliit hanggang sa malaki, pagpapalang financial, material, physical, higit sa papalang spiritual. Hallelujah, praise the Lord. Kaya lahat ng kapurian, pasasalamat, pagpaparangal ay nauukulang lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palagpag, mga minamahal. Glory to God. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. At tunay nga po mga minamahal, napakahalaga po ng kabanalan. Amen. At sabi nga ng Biblia, without peace and holiness, no one can see the Lord. Kaya po mga minamahal, yung ating pong pagsaganap ng bagay na yan, dapat hindi na issue sa mga anak ng Diyos. Amen. Sapagkat yan ay bunga, isa sa bunga ng Espiritu Santo, na kapag tayo po mga minamahal ay nananaan sa atin ang banal na Espiritu ng ating mahal na Panginoon, nandyan parati ang kabanalan, mga minamahal. Napakahalaga po niyan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At bago ko po ibigay mo pagkatong sa ating mga kapatid, beloved Sister Marciana Villaruz, ay ako rin po muna ay bumabati ng isang magandang umaga sa ating minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito po yung aming pong pagsagawa ng overnight prayer, magdamagang pananalangin. At sapagat ito'y turo ng ating pong minamahal na pastor, ating beloved Evangelist Will Estrada Almeida, even from the very start, lahat ng mga gumawa at sumunod sa aral na ito, mga minamahal, o pagsagawa ng bagay na ito, pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen? Mayroon marami sa atin pong mga minamahal, may sakit na leukemia, high blood. The more that they do the overnight prayer, they attend the overnight prayer, doon sila lalong pinagpapalat, pinagagaling ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat sabi nga, by your faith, di ba? Sa iyong pananampalataya, pinagaling ka ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved pastor, Will Estrada Almeida. At tingnan po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumona Almeida. Sa ating pong mga minamahal na mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, nakakasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Minsanan pa natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Narito na po ang ating pong beloved Sister Marciana Villaruz at siya po yung sundan ng ating pong beloved Brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa mga beloved Almeida family, sa ating mga preachers, sa mga workers, sa ating beloved brief friends, sa lahat po ng bisita po natin, sa ating mga live cast viewers po natin. Ako po ay bumabati ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Minsanan po ako ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at ako po nabigyan po uli ng pagkakataon ay maibahagi po sa inyo kung paano ako binago at pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah! At nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon. Ito na po yung aking last Friday na maging overnight po dito. Praise the Lord po, ako'y magpa-flight na po itong darating na Sunday. Alam nyo talaga, sa totoo lang po, alam ng mahal na Panginoon, talagang nag-pray po ako sa mahal na Panginoon kung kalooban na talagang ako'y alis. Kasi hindi po batid sa atin na talagang may gera po sa dako po ng Israel at Iran. At sa pagitan po yan, nasa gitna po ang Kuwait at Saudi. Ayan, at talagang sabi ko, mahal na Panginoon, alam ko walang pong imposible. Sabi ko, talaga yung aking amo ngayon ay talagang nakatutok po sa balita at nakatutok po sa aking pagbalik po dun sa Kuwait na sabi niya sa akin, mag-stipot ka lang dyan at hawakan mo ang yung mga papers kasi sabi niya kung talagang hindi pwede kang mag-flight sa 22, yung OEC ko kasi talagang 2 months po naman yun, sabi ko sa kanya, 2 months pa naman yun na may expired, sabi ko sa kanya at sabi ko huwag kang mag-alala, sabi ko gano'n at sabi ko sa isip ko buhay ang mahal na Panginoon at hindi talaga pababayaan ng kanyang mga anak. Hallelujah. Talaga nananalangin po ako sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, naway, sabi ko, loobin mo talaga na bigyan mo ako ng sign na talagang, sabi ko, kung matutuloy po ako na sa dako ng Kuwait po, sa totoo lang talaga natatakot din po ako, pero sabi ko, ang kapit ko lang talaga, ang mahal na Panginoon nagpapalakas, sabi ko, at ang aking amo, sabi niya, lagi po siyang naka-steady po dun sa nakatawag sa agency na naghahawak po sa akin sa flight ko ng 22, sabi niya, don't worry po ma'am, kasi yung flight ng 22 is safe po, talagang lalanding po ako ng Kuwait. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, sabi ko, nananalangin ako sa mahal na Panginoon na panghawakan at pag-ingatan po ako sa pag-alis ko po dito hanggang paglapag ko po ng airport po ng Kuwait. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung gaano mo ako pinag-ingatan nung pagbalik ko dito sa dako ng Pilipinas, ganun din ang pag-ingatan mo ako pagbalik po ng dako ng Kuwait. Kaya nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon kasi talagang nandun po ang cancel po ng mga flight po ay yung mga connecting flight po at ako po ang flight ko po ay direct po kasi ako. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat, talagang yung mga alalahanin po talagang tinatanggal po talaga ng mahal na Panginoon pati yung aking kaba. At maraming salamat sa mahal na Panginoon. Talaga nandyan po na talaga hindi po na pinababayaan kanyang mga anak. Hallelujah. At nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon. Hallelujah sa lahat po ng mga pagpapalan talagang binibigay ng mahal na Panginoon sa amin, sa aking mga sambayanan, sa aking mga anak. Hallelujah. Bago pa naman ako nakakilala sa gawain po ng mahal na Panginoon, hallelujah, nandyan po na ako po may karamdaman din po na may ulcer po ako na talagang taglay ko na po yan. Magmula nung nag-aaral po ako nag-aaral po ako ng high school hanggang sa kasalukuyan. Talagang pero nung nakilala ko mahal na Panginoon, na nabautismoan ako sa kanyang pangalan, talagang nandyan po, instant po ako talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandyan po talagang tinuruan po ako na talagang magsuot ng may kabanalan hanggang doon po sa aking pag-abroad. Talagang alam niyo naman po, pag DS din, talagang madalang po yung nagsusuot ng may kabanalan. Mostly po yan, mga pantalon, mga pajamas talaga. Pero nandyan po talaga nung nasumpungan ko po dito sa gawain ng mahal na Panginoon. Talaga nung pag-abroad ko, sabi ko, mahal na Panginoon, ayoko po yung magsuot po ng may pantalon kasi alam ko po na ako'y susunod sa kamay kabanalan. Sabi ko, pagdating ko po doon, alam nyo talaga nandyan, sabi ng amo ko, ano ang gusto mong isuot? Sabi niya sa akin, sabi ko, magsuot po ako ng may kabanalan, bigyan mo ako ng bestida. Kaya praise the Lord po, talagang until noon, hanggang ngayon, talagang hindi po yan nagbabago. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Sa lahat po ng mga pag-iingat niya, nandyan po na talagang sa pag-iingat, hindi ko na mabilang kung kaano talaga ako iningatan ng mahal na Panginoon sa dako ng abroad. Hallelujah. Nandyan mo na talaga yung ko na talagang muntik na po kaming mabangga ng aking amo, pero pag sigaw lang po talaga ng hallelujah, praise the Lord, alam nyo talaga, nandyan po talaga iningatan kami ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord, amen. Hallelujah. At alam nyo po talaga, nandyan po yung karamdaman na yan, ng COVID na yan, nandun po ako sa dako ng abroad. Hallelujah. Ang buong sambayanan na aking amo, talaga nandyan.
napasok po sila ng COVID, pero alam nyo talagang nandoon po sila. Na-COVID po silang dalawang mag-asawa, pero praise the Lord. Ako po ni kahit ubo, hindi po ako tinamaan ng COVID. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Amen. the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Alam nyo talaga nandyan po sa lahat po ng mga, hindi po sa lingid, talagang ang gawa ng kaaway, kung manlalamig ka, nandyan po talaga na ini-strike po tayo talaga ng kaaway. Binigyan po ako talaga ng problema, talagang hindi ko na kinaya. Alam mo talaga, naisipan ko talaga rin po talaga ng magpakamatay. Pero sa habag at kalooban ng mahal, alam niyo talaga, sa pag-ibig ng mahal na Panginoon, niligwas po ako sa pag-iisip na yan ng pagpapakamatay. Kaya nagpupuri ako, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pangalawang buhay ko na to. At sabi ko sa Kanya, sa mahal na Panginoon, nung nagpuri ako, nagnanalangin sa mahal na Panginoon, sabi ko sa Kanya, huminga ako ng tawad sa mahal na Panginoon, sabi ko, patawarin mo ko sa inisip ko ng ganyan. At sabi ko, magmula ngayon, iaalay ko ang buhay ko sa pagpupuri at pag-aawit sa iyo ng mga sa pagsamba sa iyong pangalan. Sabi ko sa Kanya, alam nyo, hanggang sa makauwi ako dito at alam nyo, nagagalak ako kasi nakita ko yung mga anak ko talagang patuloy pa rin na ginagamit dito sa Praise the Lord, ng amen. Panginoon. Kasi alam nyo po talaga, magmula nung nag-abroad pa ako, talagang maliliit pa po yan. Hallelujah. Pero praise the Lord, lumalaki sila sa kahabagan ng mahal na Panginoon na may takot at sumusunod sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, kung gaano mo pinag-ingatan ng aking mga anak itong pag-alis ko, mahal na Panginoon, patuloy mo pa rin silang gabayan hanggang sa makabalik po ulit ako dito sa dako ng Pilipinas. Sabi ko kasi, alam niyo, sa isang ina talagang masakit na iwanan ko yung mga anak ko na lumalaki sila na walang magulang. Kaya sabi ko, nung kanina, tumawag ang aking panganay. Sabi ko, uuwi na ako ng Saturday. Alam nyo, kahapon natulog po doon sa amin. Sabi ko ganyan, binilinan ko po yung aking panganay kasi pumalayo po sa aking mga anak na mababae na nandito. Sabi ko, ikaw nang bahala sa mga kapatid mo. Sabi ko ganon. Kasi sabi ko, kung ako ang tatanungin, ayoko na rin po talagang bumalik. Pero sabi ko, matapos lang yung mga kapatid mo, sabi ko, loobin ng mahal na Panginoon, kung makabapayagan ako next year, hindi na ako babalik. Hallelujah. At sabi ko, mahal na Panginoon, napupuri din ako sa mahal na Panginoon kasi totoo po yung pagbibigay. Alam niyo po talaga, hindi ko po inasahan yung aking panganay na anak. Talagang bumubuhos po ang pagpapala sa kanya. Sabi ko, ipagpatuloy mo lang. Patuloy ka ulit na magpagabi sa mahal na Panginoon. Patuloy mo kung ano yung nasibulan mo. Sabi ko ganun. Kasi sabi ko sa kanya, lahat ng pagpapala ng tata mo ay nanggagaling sa mahal na Panginoon. That's right, sabi ko amen. sa kanya. Kaya sabi niya, Mama, oo. Sabi niya, kaya kanina nung sabi niya kasi, hindi na ako magpapahatid sa dako ng airport. Sabi ko, kaya ko namang pumunta ng airport. Sabi ko na mag-isa. Kasi nadala din po ako doon nung nangyari doon sa Terminal 1. Kaya sabi ko, kaya kong umuwi, bumalik na magbiyahe, magmula dito hanggang Manila. Kaya sabi ko, hindi naman ako pababayaan ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi ko, biniling ko sa kanyang mga anak ko. Sabi ko, mahal na Panginoon, ang aking mga anak ng mga dalaga. Sabi ko, huwag mo silang pabayaan. Sabi ko, pag-ingatan mo sila, kung gaano mo sila pag-ingatan noon, alam ko hanggang ngayon, patuloy mo pa rin silang pag-iingatan hanggang sa aking pagbabalik dito. Kaya nagpupuri ako, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. At lahat po ng mga pagpapahalang yan ay natatamo namin sa patuloy. At alam niyo talaga, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon sa 2 months kong pagbabakasyon dito. Ay nasulit ko po ang pupupuri. Praise the Lord, amen. Dito sa gawain ng mahal na Panginoon. Alam niyo, sa lahat po ng live cast, viewers po na nanonood, alam niyo, swerte po dito sa dako ng Pilipinas kasi nakapagpupuri kayo, nakakasamba kayo ng malaya. Kaya patuloy po kayong dumalo ng banal na gawain. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Alam niyo kami na nasa abroad, talagang sabik po kami na dumalo ng gawain. Pero alam niyo naman, sa dako po ng mga, may mga bansa po talagang bawal po ng mga ganyan. Kaya sabi ko, nung nandito ako talaga, sabi ko, napaya ko sa mahal na Panginoon, talagang sulit po yung bakasyon ko kasi sabi ko, inali ko po yung
pagpuri at talagang sabi ko, ayaw ko maglima ng gawain kasi pagbalik ko na naman doon, sa live gas na naman ako, makapanood ng gawain. Kaya napakaswerte ng mga taga-Pilipinas na kasi malaya po kayo talagang makadalo ng gawain. Praise Kaya the Lord, amen. lahat mo ng mga pagpapala na natatanggap po namin ay nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. At bago pa naman po kami, kami po ay mag-aalin po ng makalangit na awitin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Beloved instrumentalist, please. Minsan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Hallelujah.
Your grace goes on, and I will sing of your goodness forevermore. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Be exalted now in the heavens as your glory fills this place. You alone deserve our praise. You're the name above all names. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name, Jesus. You deserve the praise. Worthy is your name. Ang lahat ng papuri, pasasalamat, pagdakila ay tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang awitin at patuto sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal, napakahalaga talaga na kapag ang ating mga minamahal na mga OFW, amen, pag sila'y nakabalik dito sa ating pong bansa, ay talagang samantalin talaga nila ang intake ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Magpakainit talaga, amen, sapagkat hindi natin alam kung ano ang aabutan natin sa bansang ating pupuntahan. Tulad ngayon sa ating mga kapatid, kabagan mahal na Panginoon talaga ay talagang nandoon. At we believe na ang mahal na Panginoon nag-iingat na Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At bagamat sa mga naririnig natin, may mga konting delikado na sitwasyon because of the ongoing war between US and Iran. At talagang may mga pagbabanta. But God is good. Amen. Amen. At hanggat hindi tayo bumibitaw sa pananampalataya na yan, alam natin, kayang-kaya tayong pag-ingatan ng ating Diyos na buhay. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Have a safe trip, kapatid, at pag-ingatan tayo ng ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved Brother Romel Morante.
sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Siya po'y sundan ng ating beloved nanay Tess Malikdem. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapabut ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at gagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Kunin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, at sa inyo rin po, aking minamahal na kapatiran. Magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay. Na dati po nung ako pa po ay nasa sanlibutan ay isa rin din po akong alipin ng mga gawa ng mga sanlibutan. Ako po ay isang lasinggero at nagmumura, nagpagsisinungaling. Andyan din po ang aking, ako rin din po ay isang babaero noon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung may nag-share po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw po ay ako na din po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung tinanggap ko po ang bautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Jesus. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Dati din po nung sa aming pagsama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe po kayo mag-away noon. Umabot din po sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay nasasaktan ko po siya sa pisikal. At ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nakakilala sa ating mahal na Panginoon. Ang aming pagsama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay nagkaroon po ng kapayapaan sa aming pagsama po namin ng aking mahal ko pong asawa. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon din po nung ako po ay nasa problema po sa gagastusin ko po sa pangarap po ng aking mahal kong asawa. Ang aking ginawa po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamahal na Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus na sa aking pangangailangan ko pong yun po ay tinugon po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa mga pinakita po sa akin ng mga himala sa aking mahal ko pong anak na nagkaroon po ito ng karamdaman sa galis sa ulo. Bilang sa aking mga kasama ko po sa bahay, ang aking mga mahal ko pong biyanan ay sila po ay hindi po sila nakakapag hindi po nila alam kung paano po magpagaling ang ating pinakamamahal na Jesus dahil po hindi po sila nakakakilala pa po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ito po ay pilit po nilang dalhin sa albularyo upang ipagamot ang aking mahal ko pong anak. Ngunit sa akin po ay bilang ako lang po ay mag-isa sa amin na nakakakilala sa mahal na Panginoong Jesus, wala po akong nagawa kundi sumunod sa kanila. Dinala po namin ang aking mahal ko pong anak sa albularyo. Ngunit lalo po itong yung karamdaman pong galis ay lalo pong itong nagdagdagan po. Nagkaroon na naman po siya ng kati sa kanyang katawan. Ngunit pilit pa rin po itong dalhin sa albularyo upang ipagamot na naman po ay. Ngunit sabi ko sa aking mahal kong biyanan, Nay, sabi ko, subukan naman natin po doon sa aking pinaglilingkuran po na ang Panginoong Diyos po doon ay nagpapagaling. Dinala ko po ang aking mahal ko pong anak dito po sa pastoral house upang ipalihas po ang aking mahal ko pong anak. Nung ipinalihas ko po ang aking mahal ko pong anak ay
ay sa aming sabi po ng aking mahal kong biyanan ay sige nga, tignan natin kung siya ay gagaling. Sabi ng aking mahal kong biyanan. At inobserbahan po namin, ang aking mahal kong inobserbahan po nila. Pag uwi po namin sa bahay, medyo bilang tao po talagang yung aking mahal kong anak ay umatake po yung kati-kati niya. Ngunit ang ginawa ko po ay nagpuri. Habang kandung-kandung ko po yung aking mahal kong anak, ako po ay nagpupuri sa mahal na Panginoon. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi niya po ako ipinahiya sa aking mahal kong biyanan. Ang aking mahal kong anak, instant pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord, amen. Nagpupuri ako, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa ipinakita po na mahimala pong yun. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang pag-iingat po sa amin ng aking ng aking pong pamilya ko po, maging sa aming pangailangan po namin. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapagkila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lang po. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang panutuan na yan at pag tayo patuloy nagtatiwala sa Diyos, sabi nga ng Biblia, kailanman hindi tayo ipapahiya ng ating mahal na Panginoon. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Ito po ating mananay, beloved nanay Tess Malikdem, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Kung may oras pa po, ay atin din pong pinaganda ang ating pong beloved brother Teddy Castillo. Amen. Ang unang pagbati at pagwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon po at aking inaalala turo ng ating minamahal, ginagalang na mga pastora at sa kanilang mga anak. At bumabati rin po ako ng madaling araw na po sa ating minamahal na manggagawa sa pangungsiwa ni Brother Buboy at sa kanilang anak. Nagpapasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po kahapon po bali may natira pong 2 kaban na palay po namin kalahati. Bali papakunok ko po ito. Nung habang ako po naghihintay doon sa tricycle na sasakyan ko, kumain muna po ako. Nung kumakain po ako, bigla pong nalunok ko po yung ulam na may buto. Bumara po dito sa aking lalamunan. Talagang napakasakit po. Iba po yung tinik ng isda kaysa yung tinik na buto. Parang bato na. Habang tumuloy pa rin po kami doon sa pakunuhan ng palay. Pagdating ko po doon, talagang ang isip ko nagsisisi na humihingi po ko ng kahabagan sa pinakamamahal na Jesus na ito'y tanggalin. Talaga pong hindi pa po natanggal. Yung 2 pong nagtatrabaho doon, napansin po pala ako na tahimik po ako na talagang pakiramdam ko po sa sarili ko, talagang hanggang sa buto ko po nararamdaman yung sakit. Pagkatapos noon, bali bininta ko po yung darag. Dinitingnan po kasi ako eh. Sabi nila sa akin, yan lang po ibabayad nyo sa pinapakuno nyo sa akin. At ako'y nagpapasalamat sa mga Panginoon dahil yun lang po siningil sa akin. Pagkatapos po nung pag-uwi ko sa bahay, hinila ko po yung bigas. Ganun pa rin ang nararamdaman ko na napakasakit. Halos hindi ko po makaya dahil sagad na po yata hanggang sa buto ko po yung sakit ng naramdaman ko sa aking lalamunan. Natatakot po ako baka pag nagpa-check up po ako, baka upilawin yung lalamunan ko. Ang pinaisip sa akin ng pinakamamahal na Jesus, yung pong tanghali, kumain po ako, doon po ako nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po tinanggal po yung pagkabara ng ko sa lalamunan. Hallelujah. Praise the Lord, amen. Labot choir, please prepare. At naalala ko po rin po, nung bagaon pa ako sa pinakamamahal na Jesus, nakaroon din po ako ng matinding karamdaman na halos hindi ko po kaya dahil
Noon po, maliliit pa yung mga aking mga anak. Gusto ko pong makatulong sa aking asawa, kaya tumatanggap po ako ng mga yung project. Kumukuha ko po ng bilang. Pag hindi mo yung natapos, isasoli mo yung Kaya ang ginagawa ko po, madaling araw na po akong natutulog. Tinatapos ko po yung ginagawa ko. Ang karamdaman ko pong ito, talagang hindi ko po, naihilo po ako pag humihiga ako. Pag bumabangon po ako, ganun pa rin. Nahilo po ako. Ang pinaisip sa akin ng pinakamamahal na Jesus, yung pong Biblia na pinabili ko sa aking kapatid. Habang ako'y natutulog, binuklat ko po yun. Pinatong ko po sa ulo ko. Pagdating ng umaga, akala ko po, mahilo pa rin ako. At ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po, sa panahon na yon, nung baguhan po ako'y pinagaling ng pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Maging sa aking kapatid na sumunod sa akin, doon sa dako ng Pampanga, bali nakaroon po ito ng diabetes, sakit na diabetes. Nung pagkakita nakita ko po kami nung anniversary sa Maynila, nung 50th anniversary, nakita ko po yung paa niya na napupudpud para po bang kitong. Marami lumalabas na nana. Pero ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po nung naanoan po yung aking anak, nung basbasan siya, pumunta siya dyan, pinakita niya po yung paa niya sa akin. Ito yung paa ko, sabi niya. Pinagaling ng pinakamamahal na Jesus, sabi ko. Amen. That's right. Kasi pag dumadalo raw siya, hindi siya tinatabihan dahil po yung lumalabas daw sa paa niya, yung mabaho. Kaya siya nagpapasalamat sa mga Panginoon Jesus. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa Panginoon pagbulamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At dyan na po nagtatapos mga minamahal, sapat wala tayong oras, ay ating pong paigilin na mabuhay na patuto. At habang naganda ating mga beloved choir, tayo muling tumayo, umawit tayo sa ating mahal na Panginoon upang tayo magising at mapapurihan natin ng mainam ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we're more than conquerors' name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song, He is the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking as I'm walking in the King's highway, walking in the King's highway, to the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway, walking as I'm walking in the King's highway, walking in the King's highway, to the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba.
Ikaw ay masaya siya. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Ikaw ay ikaw na nga, at ito'y iniwan, nang ikaw ay bumaba. Kahit na makasalanan, tulad ko ay pinatawan, pag-ibig mo ay namanghabang ka. Habang-habang ka, oh, ang pag-ibig mo. Laging pangako, laging pagsuyo, laging totoo. Di magbabaling ang iyong pag-ibig. Pag-ibig mo, kamanghabang ka. Ang pag-ibig mo, Jesus, ang iyong pangako, maging pagsuyo, laging totoo. Di magbabaling ang iyong pag-ibig. Ang pag-ibig mo, ay kamanghabang ka. Ang iyong pangako, maging pagsuyo,
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Magsumi ka pang bawat isa, mga minamahal. Ngayon ang oras na pagpupuri sa Diyos. We have all the time in our lives, pero hindi lahat ng oras. Ating kasama ang ating malapay doon kapag sa oras na napakahalaga. Mapo sa ating huling awitin, tayo lahat mga minamahal dumalangin sa Diyos. Ating samantalin kanyang pagkilo sa ating magkalagitnaan, malapay noon. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapay ng Jesus, narito yung mga anak. Talastas po bawat puso at iniisip ng bawat isa. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Wala kaming nais, kundi ikaw ay pasalamat at dakilain sa oras na ito, malapay noon. Sa panalangin ng aming ginagawa, may Pag-Lisa Estrada Almeida. Humihingi kami ng kapatawaran. Sama kami sa pagkasalamang ito, amin na isip at naman sa gawa ng salita, na di kaya siyempre ang kalubang patawarin mo kayo malapay noon. Kaya bukan kami karapat dapat tumanggap na yung banal sa Espiritu. Siya ang aming kalakasan, tatak upang aming matanggap ang aming kaligtasan. Sa iyo lang po kami ninampalataya, panghawakan mo kami, at lahat ng gawa ng hadlang,
aming sinasaway. Sa makapangyarang pangalan ni Jesus, I command you sa in the mighty name of Jesus, because of in Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Puri ka man na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap. Di ko na masukat ang pag-ibig mo, ang buhay ko ay alis sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na bubus dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you. Thank you. Not enough for me to say, gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say, the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord. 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 Glory to Jesus. Thank you so much, Lord God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat na pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Glory to Jesus. Grabe mga minamahal. Amen. Sagana ang Diyos kung magpala sa kanyang mga anak. Amen. At muli, bago po lahat, sa ating pong dadako sa ating pong sunod na bahagi, ay ako rin muli bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain natin mahal na Panginoon. Kayo nandito sa overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dapat gising na gising tayo ngayon mga minamahal. Amen. Sapagkat na ang susunod na po mga minamahal ay ang pakikinig ng salita ng Diyos. Inihahanda lang natin lahat para sa ganun walang aantukin mamaya. Amen. And we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. At ganun po sa ating pong beloved Pastor Lina Kumon Almeda. Sa ating mga beloved elders, kasama natin ngayon, sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo dadako na po mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag ng pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog. Alam po niyo mga minamahal, napakahalaga po dahil kung titignan natin mga minamahal, nung tayo po ay unang nakakilala sa ating mahal na Panginoon, ay napakarami natin mga promises. Amen. At yan ang dahilan mga minamahal na talagang sabi nga kapag tayo'y nangako sa Diyos, ibigay natin talagang para sa Diyos. Amen. Sapagkat napakahalaga na ating tupdin. Ang Diyos ay talagang mapagpalang Diyos. Amen. Pero kapag tayo po mga minamahal, sinasabi ng Biblia, tayo po ay hindi tumupad sa mga utos ng ating mahal na Panginoon as per promised by us, ay doon po tayo mga minamahal napapaalalahanan. Sabi dito sa Aklat ng Gawa, Kabanatay 5, talatay 1 hanggang 11. Datapot isang lalaki na tinawag na Ananias, na kasama ng kanyang asawang si Safira, ay nagbili ng isang pag-aari at inilingid ang isang bahagi ng halaga na nalalaman din ito ng kanyang asawa, at dinala ang isang bahagi at inilagay sa mga paanan ng mga apostol. Natapat sinabi ni Pedro, Ananias, bakit pinuspos ni Satanas ang iyong puso upang magsinungaling sa Espiritu Santo
at upang maglingid ng isang bahagi ng halaga ng lupa. Nang yaoy na natili pa sa iyo, hindi baga yaoy na natiling iyong sarili? At na may pagbili mo, hindi baga nasa iyo ang kapangyarihan? Ano't inisip mo pang ang bagay na ito sa iyong puso? Hindi ka nagsinungaling sa tao kundi sa Diyos. Nang marinig ni Ananias ang mga salitang ito, ay nagandusay at nalagot ang hininga at sinidlan ng malaking takot ang lahat na nakakarinig nito. At nagsirindig ang mga kabinataan at siya'y binalot at kanilang dinala siya sa labas at inilibing. Nang may 3 oras na nakaraan ng kanyang asawa na di nalaman ang nangyari, ay pumasok at sinabi sa kanya ni Pedro, sabihin mo sa akin kung pinagbalingan yun yung gayon ang lupa. Sinabi niya, oo nga, sa gayon. Datapwat sinabi sa kanya ni Pedro, bakit kayo nagkasundo upang tuksuhin ang Espiritu ng Panginoon? Narito, na nga sa pintuan ang mga paa ng mga nagsipaglibing sa iyong asawa at kanilang dadalhin ka sa labas. At pagdakay nandusay sa paanan niya ang babae at nalagot ang hininga. At nagsipasok ang mga kabinatan at nasumpungang isang patay at siya'y kanilang inilabas at inilibing siya sa siping ng kaniyang asawa. Sinidlan ng malaking takot ang buong iglesia at ang lahat ay nangakinig, nakakarinig ng mga bagay na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito po'y talata, mga minamahal, nagpapatunay ng kahalagahan ng ating pong mga pangako sa Diyos. Amen? Some of us, mga minamahal, may promise, mahal na Panginoon, kapag ako ay natanggap sa trabaho, ay ibibigay ko sa iyo ang aking 10 bahagi at handog. Mahal na Panginoon, kapag ako ay pinagpala mo, pinagaling mo, magkakaloob ako, magtatapat ako. Amen? Magbibigay ko na may katapatan. Ang dami nating pangako, mga minamahal. Pero habang tumatagal, ay talagang tayo po, mga minamahal, ay sabi nga ng talata na ginamit sa ating nabasa, bakit binabalot ang ating puso ng mga kasamaan ni Satanas, mga minamahal. Amen? Tayo po, mga minamahal, ay pinanganak upang tumugon sa kalooban ng Diyos. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kaya't ang mga 10 bahagi at handog natin, hindi natin dapat yan kunin sapagkat yan ay sa Diyos. Dito, mga minamahal, that time, buong talaga, sabi niya, pag-aari mo naman lahat yan. Pero nung ipinangako mo na ibigay mo 10 bahagi at handog mo, ay sundin mo. Hindi mo pwedeng ipinangako mo tapos hindi mo ibibigay. Sapagkat ang nangangako tayo hindi sa tao, kundi sa ating mahal na Panginoon. See? Napakahalaga, mga minamahal, na tayo po ay maalaman at ma-remind tayo sa bagay nito. Akala natin, mga minamahal, everything is just okay. Pero sabi nga, mga minamahal, kapag tayo po ay nakakalimot, kinakailangan tayo palalahanan at every time mayroon tayo po mga banal na gawain, ipinapangaral ang bagay nito. Lahat po nang nakakaalam nito at sila po'y nakakaunaway, sumigaw ng praise the Lord. Kaya nga sabi ng Ecclesiastes Kabanata 5:19, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan kumain niyon at kumuha ng kanyang bahagi at magalak sa kanyang gawa. Ito'y kaloob ng Diyos. Ba't sinabi doon, mga minamahal, kunin mo lang ang bahagi mo sapagkat sa bawat pagpapalang natatanggap natin na ayon sa salita ng Diyos, kaloob ng ating mahal na Panginoon, ay may bahagi ang mahal na Panginoon. At ito yung 10 bahagi at ang mga handog. Napakahalaga ito, mga minamahal. Amen? Even at ating mga beloved viewers, kung gusto nyo makalaya sa inyo pong at inyo pong kinalalagyan sa oras na ito, dahilan kung bakit di tayo makalaya-laya, hindi tayo natuto sa katapatan. Di natin alam na yun pala ang ating ginagawa ay ito na po'y hindi ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. Dahil di tayo dumadalo, di tayo nakakasumpong ng katotohanan. Kala natin kapag magbigay lang tayo ng kumakalingking na barya, okay na. Amen? Hindi ganoon, mga minamahal.
Merong standard ng ating mahal na Panginoon. Amen. Kapag hindi ka umabot sa standard na yan, ay huwag ka na magbigay, sabi ng mga pastor. Dahil huwag kang aasa. Baka akala natin, pag tinanggap yan, tapos aasa tayo, wala naman pa ng pagpapala. Amen? Kaya sabi ng pastor, kung walang di mo magawang abutin ang standard, huwag ka na magbigay. Patunay lamang na hindi tayo after doon sa halagang ibinibigay. Kundi, ang gusto natin, lahat ay makasunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ang sabi ng Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12. Mula na mga karawan ng inyong mga magulang, kayo nagpagaligaw sa aking mga tuntunin at hindi nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na maungbo. Which is sinasabi, saan kayo manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Which is sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. See? Ito po mga minamahal ay patunay na yung tinatawag na bahagi ng Diyos doon sa Ecclesiastes 5:19. Ang sumagot niyan ay yung Malakias Kabanata 3, talatay 8-9, mga minamahal. Sabi niyan mga minamahal, mayroon tinatawag na ikasampung bahagi at handog. Na yan ang bahagi ng Diyos. Sa lahat, 10% yung kasampung bahagi. At yung handog, ang sabi ng mga pastor, para maging katanggap-tanggap, tapatan mo yung kasampung bahagi mo. So yung handog, kahit 10 plus 10, 20% ang totoong standard na giving ipinangaral sa atin ng mga pastor. Yan ang dahilan kung bakit dati kubo lang ang bahay mo, ngayon pinalaki na ng ating mahal na Panginoon. Dati-rati, ni bisikleta hindi ka makabili, pero ngayon ang dami ng kotse, mga tricycle, mga motor, kayang-kaya mo nang bilhin, provide ng mahal na Panginoon. Bakit? Natuto tayo magtapat, sumunod sa salita ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan lang natin mga minamahal ay kinakailangan perseverance. Tuloy-tuloy dapat. Amen? Hindi po pwedeng mainit ka ngayon, bukas hindi. Mainit ka bukas, hindi pwedeng ganon. Dapat tuloy-tuloy yan. Amen. Hindi dapat nagbabago yan sapagkat ang Diyos natin ay hindi nagbabago. Siya po mga minamahal, Diyos noon, ngayon at magpakailanman. Amen? Siya ang Diyos na nagpala kay Abraham, ang mga Abraham, lahat ng ating mga kapatid na nauna sa atin mga minamahal. Amen? Maging during the time of beloved mga apostles, mga minamahal, siya rin ang Diyos na nagpala sa kanila, tumulong talaga. Amen? Upang sila po makatuwid at may pararating sa atin ang pangaral patungkol sa salita ng ating mahal na Panginoon. At kapag narinig natin ang sinasabi ng Biblia, kapag narinig mo ang katotohanan, ay huwag mong iiwanan ito. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, pumalagpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag narinig natin ang katotohanan, tulad dito, di naman ako nagsasabi niya mga minamahal. Binasa lang naman natin. Amen? Just to remind everyone. Amen? Kaya nga sabi diyan, Hebrew 4:2, sabi, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mabubuting balita, gaya rin naman nila, ngunit hindi nila pinakinggan ang salitang napakinggan o pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang mga nangakarinig. So kapag wala pala tayong pananampalataya sa salita ng Diyos na ating pinapakinggan, hindi natin mapapakinabangan ang salita ng Diyos. Amen. Amen. O, totoo yan mga minamahal. Amen? Ano bang ibig sabihin na kapag walang pananampalataya? O sige, sabi ng mahal na Panginoon, magbigay ka at ikaw ay bibigyan. Amen? Subukin mo ako sa bagay nito at kimbubuksan tungawan sa langit, ihulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Sasabihin ng ilan, naintindihan naman ako ng Diyos, mayaman naman ang Diyos. So yun ang kawalan ng pananampalataya. Kapag hindi totoo yun, mga minamahal na dapat gawin, di sabihin sana naman ng Panginoon ay sige, kung maski na magbigay ka o hindi, okay lang. Hindi ganoon ang sinabi ng Biblia. Ang sinabi ng Biblia, dahil subukan mo ako sa bagay na ito, yung pagbibigay ka sa bagay tandog, kundi ko bubuksan sa inyo dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So kapag pinaniniwala natin yan, at sasabihin natin, may pananampalataya naman ako, brother. Nasaan ang pananampalataya? Paano mo sasabing
nananampalataya kung ang salita ng Diyos na napapakinggan mo, ayaw mo namang sundin. Amen? Matagal na tayo sa pananagawa ng mga Panginoon, matagal na Kristiyano. Pero bakit patuloy na pinamatigas natin ang ating mga... Nakita niyo yung nangyayari sa atin mga minamahal. Dahil sa pagmamatigas natin, nandun, damang-dama natin ang hirap paglalakbay patungo sa ating pong kaligtasan. Dahil hindi natin nabibigyan ng hindi natin na-maximize ang pagpapalang kaloob ng Diyos para sa kanyang mga anak. Hindi magawa ng malapay buksan tungawan sa langit. Hindi magawa ng malapay na talagang ibigay ang pangailangan mo. Dahil patuloy kang nagdududa. Patuloy kang nandoon na pagdadalawang isip para sa pagsunod ng salita ng malapay noon. Pero yung mga Kristiyano na talagang sumunod, mga minamahal, bagamat nandun, makita yung mga nagpapanto, mga minamahal, kakainin na lang nila, pero alam nilang ito'y para sa mahal na Panginoon. Hindi nila ginagalaw. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. During the time of pandemic, mga minamahal, mga tao nawawalan ng trabaho, pero ang Kristiyanong tunay, bumibili pa ng lupa. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. O, dami patutunan natin, mga minamahal. Bakit? Kapag oras na tayo po mga nasa kagipitan, patutunayan ng Diyos sa kanyang matapat na anak, mga minamahal, na ang kanyang pagsunod sa kalooban ng Panginoon, hindi tayo nagkamali. Palabahan po natin ang ating malapay noon. Amen. Ano ba yung kasabong bahagi, tandog, mga minamahal? Ay kasabong bahagi, tandog, ay yung tinatawag na 20% tithes yung ating 10%, another 10% yung ating handog, mga minamahal, kaya may 20%. So for every 1,000, for example, pinagpala ka ng 1,000 times 0.2. Siyempre, lalabas sa calculator natin yan, 200. Amen. Kung pinagpala ka ng 1,000. Amen. Kung pinagpala ka ng 100,000. Amen. Times 0.2. Amen. O, ibig sabihin, may 20,000. Malaki na yan, brother. Kapag pinagpala ka ng 1 million. Amen. Times 0.2. Mga minamahal, kunin natin pinaka-minimum, mga minamahal. Amen? Times 0.2. That is 200,000. Ibig sabihin, mga minamahal, malaki na. Pero tinan mo, kapag binigay mo yung 200,000, yung 800,000, iyo, palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Tingnan nyo yung mga Kristiyanong hindi sisilaw sa laki ng salapi, mga minamahal. Kapag kanilang ginagamit itong baliwala lang, sige lang, bigyan ng hindi talaga napipigilan ang pagdami ng kanilang pagpapala. Bakit? Hindi ka tumitingin sa halaga. Alam ng Diyos na ginagamit mo talaga ang katawagan mo sa pagbibigay. Amen? At kapag tayo ginagawa natin yan, na talagang patuloy nagtatapat, ang Diyos naman talagang dire-diretso. Kung paano dumating ang pagpapala sa iyo, huwag mo nang problemahin yun. Ang problemahin mo lang, sabi ng Biblia, subukan mo ako sa bagay na ito. Kundi ko bubuksan sa iyong dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? Amen? So kung paano ito mangyari, mga minamahal, do not worry. Ang importante, sundin mo lang. Huwag kang pumalya. Huwag mong galawin ang para sa mahal na Panginoon. At huwag mong pakialaman kung saan gagamitin yan dahil wala tayong ganong kapangyarihan. Hindi sa atin nilagay yan. Inilagay yan sa ating mga pastor, sa ating mga beloved workers, ating mga nangangasiwa. Amen? Para sa ganun, mga minamahal, tayo po mamilubos sa pagpalain. Sige lang. Dalo ng dalo. Pag pinagpala, bigay man na Panginoon, huwag ka nang tumingin kung anong problema dyan. Amen? Dahil alam natin, mga minamahal, sa Diyos, everything is under control. Palabangan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya po mga minamahal, ito sabi nga, kaya dumarating ang time na hindi natin napapakinabangan dahil hindi tayo naniniwala. Nagdududa tayo. Inuuna natin ang takot natin. Paano kung wala kong pang-tuition? Paano kung wala kang pambayad ng kuryente? Paano kung walang pamasay? Paano kung walang bigas? Ganun lang ang pagkakakilala natin sa ating Diyos. Akala ko ba, kilala natin ang ating Diyos. Amen? Kapag kilala mo ang ating mahal na Panginoon, mana from heaven nga, kaya niyang ibigay daily. Out of nothing, kaya niyang magbigay ng tubig. Amen? Kapag nag-request ng mga Israelita noon ng karne, sige, dumarating ang mapugo. Bakit?
Kayang mahal na Panginoon, kayang-kaya niya lahat ng bagay. Walang mahirap sa Kanya. Walang bagay na mahirap. So kung gano'n ang pagkakatiwala mo sa ating mahal na Panginoon, hindi ka mamumroblema sa pamasahe mo mamaya. Amen? Kung ating mga kapatid, nagpatotoo, walang pamasahe. Papunta ng gawain, there is that desire. Pero nung ginawa, habang naglalakad sila, piso-piso, napupulot nila. Pagdating nila sa highway, kumpleto ng pamasahe. Bakit? God is a God that provided. He provides the need of His children. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, pagtiwalaan natin at kilalanin nating mainam ang Diyos. To know God is salvation. Amen? At sa oras na ito, mga minamahal, lahat po ating pong hawakan, yung ating pong kasampung bahagi, at ang ating pong mahandog, at ipanalangin po ng ating pong mga kapatid, ating beloved elder, Brother J.R. Amen? Upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mga minamahal. At tayo po ituloy-tuloy na po. At tayo po natin tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadaan natin po minamahal mangaral. Ating beloved elder, beloved brother Romy Bilites. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Elder Joven Ferrer. Tayong lahat ay magkaisang manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Opo, dakilang Diyos, ang aming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sama-sama namin pinapaabot, Panginoong Hesus, sa aming walang hanggang pasasalamat, Panginoong Hesus, sa kalayaan, Panginoong Hesus, na kami iyong sinamahan, Panginoong Hesus, sa aming pagpupuri, pagpapasalamat sa iyo, Panginoong Hesus, na nilangisan, binasbasan ang bawat bahagi ng aming pananambahan hanggang sa umagang ito, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus. At narito kami sa iyong banal na harapan, Panginoon, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo at sa pag-aaral ng iyong banal na salita, Panginoong Hesus. Agad ang akin, wala akong magagawa, Panginoong Hesus. Ikaw ang maglagay ng kataga-salita na mamumutawi sa aking bibig, Panginoong Hesus, at sa bawat makikinig, ipaunawa ang iyong salita na ito, Panginoong Hesus, ay aming maunawaan at mailagay sa matabang bahagi ng aming mga puso at sa pagkatapanalangin ng aming ginagalang na Evangelista Pastor Willie Sada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang and belief in dark pag-antok. Cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ating pinapaabot ang mapagpalang umaga sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Willie Sada Almeida, at sa ating Assistant Pastor Lino Kumon Almeida, na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral. At greetings din po sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, and of course, maging sa ating live webcast viewers sa mga dako ng mundo. Kayo lamang po ay manatili dyan at kayo din po ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nier, at maging sa kanilang daughter, Sister Ate Vines. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat muna ng pinagpala ay pumalagpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa umagang ito, mga minamahal, ay napakahalaga ang ating pag-aaralan, pagbulay-bulayan, mga minamahal, na sa ating buhay Kristiyano. Ito ay napakahalaga, although simple, pero ito ay mahalaga, mga minamahal, dahil sa ating buhay, ang salita ng Diyos ay talagang ito ay napakahalaga. Kaya kinakailangan sa umagang ito, mga minamahal, tayo ay maging attentive, mga minamahal. Amen. Dahil yan ang nais ng ating dakilang Diyos, na
bawat isa sa atin. Isa yan sa hinihiling ng ating dakilang Diyos. Amen. Na ang ating pag-aaralan, mga minamahal, ito ay bigyan natin ng titulo na i-look at God's demand and our response. Ang hinihiling at tugon natin sa Panginoon. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng Deuteronomy chapter 10 verse 12. Kindly po pakibasa. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 10, ang talata po ay 12, ganito po ang sinasabi. At ngayon, Israel, ano ang hinihingi sa iyo ng Panginoon mong Diyos? Kung di matakot ka sa Panginoon mong Diyos, lumakad ka sa lahat ng kanyang mga daan, at ibigin mo siya, at paglingkuran mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo. Amen. Amen. Praise the Lord. Pagpalain po ang salita ng ating dakilang Diyos sa pagkabasa. Purihin ang ating dakilang Diyos at ito ang nais ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Na sa ating buhay talagang mula nang tayo ay nakakilala sa ating dakilang Diyos, marami tayong hiling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. And at the same time, ang ating dakilang Diyos, iyan din ang hinihiling niya sa bawat isa sa atin. Amen. Na itong ating nabasa, mga minamahal, na ito ay napakadaling unawain, mga minamahal. Amen. Na kaya sa ating buhay, mga minamahal, na bago tayo pumunta dito, every time na tayo ay dadalo, mga minamahal, marami tayong effort na ginawa, mga minamahal. Amen. Upang yung effort natin na yun ay hindi masayang, mga minamahal, mahalaga na tayo ay gising na gising at pakinggan ang mensahe ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Na alam natin na sa ating panahon, mga minamahal, hindi na po biro ang nangyayari sa mundo, mga minamahal, at talagang ang prophecy ay talagang nangyayari, mga minamahal. Amen. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, sa ating paglilingkod, sa ating dakilang Diyos, wala nang patumpik-tumpik pa, mga minamahal. Amen. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, at ngayon, Israel, ano ang hinihingi sa iyo ng Panginoon mong Diyos? Kundi matakot ka sa Panginoon mong Diyos, lumakad ka sa lahat ng kanyang daan, at ibigin mo siya, at paglingkuran mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo. So, ito pala ang hinihingi ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin. Amen. Yung mga nakaraang ating pag-aaral ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ating napag-aralan ang banal na Diyos, ating napag-aralan ang the servanthood of the Father, at ating ding napag-aralan ang bansa na pinili sa ating kapanahunan. So lahat tayo ay pinagpala, mga minamahal, dahil talagang ang lahat ng ating pinag-aaralan,
ito ay talagang napapanahon. Amen. Na bawat isa sa atin tayo ay pinagpala dahil ating nasumpungan ang buong-buong katotohanan, mga minamahal, at ang ating dakilang Diyos ay naglagay ng propeta, mga minamahal, na talagang ipinangaral ang buong-buong katotohanan sa iglesyang itong, mga minamahal. Amen. So sa ating buhay, mga minamahal, ang hinihiling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ito ang pangungusap ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Simple lang ang hinihiling ng ating dakilang Diyos. Amen. Isa-isahin natin yon, mga hinihiling ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Una, na hinihiling ng ating dakilang Diyos, matakot sa Panginoon mong Diyos. Amen. Alam na natin na lahat naman tayo ay may talagang may takot sa ating dakilang Diyos. Amen. Dahil tayong lahat ay sinusunod ang kalooban, sinusunod ang panukala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Na talagang nandyan, mga minamahal, na talagang sa ating paglilingkod, mayroong tayong takot sa ating dakilang Diyos. Ang sabi dito sa aklat ng Deuteronomy chapter 6, verse 24, ang sabi dito, mga minamahal, at iniutos ng Panginoon sa amin na gawin ang lahat ng mga palatungtunang ito, na matakot sa Panginoon nating Diyos sa ikabubuti natin kailanman, upang ingatan niya tayong buhay gaya sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So, ibig sabihin pala, mga minamahal, kung iyong susundin, kung ating gagawin ang kalooban, ang palatuntunan ng ating dakilang Diyos, ang sabi, ito pala ay sa iyong ikabubuti, sa ating ikabubuti. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na nandyan ang kanyang pag-iingat sa bawat isa sa atin, ang sabi, gaya sa araw na ito, gaya sa umagang ito, mga minamahal. Amen. So sa ating pakikinig, sa pangangaral, mga minamahal, sa ating pagdalo, mga minamahal, ito pala ay sa iyong ikabubuti, sa ating ikabubuti. Amen. Kung ito ay sa ating ikabubuti, mga minamahal, ang nakapagtataka, mga minamahal, bakit ang ilang mga Kristiyano, mga minamahal, ito ay kanilang inaayawan, mga minamahal. Amen. Yes, of course, we work hard, mga minamahal. Tayong lahat ay nagsisikap sa ating buhay, mga minamahal. We work hard para sa ating family, sa ating pamilya. We work hard, nagsisikap para sa ating kinabukasan, nag-aaral tayo para sa ating future, mga minamahal. Amen. Which is hindi masama na ating mabigyan ng magandang kinabukasan ang ating pamilya. Amen. Pero huwag nating kalimutan o huwag nating gawing second priority
ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Gawin natin first priority ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil dito sa ating mga nabasa na ito daw ay sa iyong ikabubuti, sa ating ikabubuti mga minamahal. Amen! Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise, O Lord! So yun pala mga minamahal, hindi masama na ating paghandaan ang ating kinabukasan, ang iyong kinabukasan mga minamahal. Noong nakaraang linggong mga minamahal, yung nangyari na alam natin ito mga minamahal dahil talagang ito ay talagang headline mga minamahal. Yung nangyari na talagang nag-crash yung Air India mga minamahal. Flight EI-171 mga minamahal doon sa Ahmedabad mga minamahal na ating titignan mga minamahal sa sasakyang panghipawid mga minamahal na talagang halos lahat ay namatay ang mga pasahero, ang mga sakay mga minamahal. Kung iyong titignan, kung ating titignan ano ang ating matututunan sa nangyaring yun mga minamahal, may tatlong bagay na dapat tayong matutunan sa nangyaring yun mga minamahal. Amen. Ano ang mga bagay na yun na ating matutunan sa nangyaring pagbagsak ng flight EI-171 mga minamahal? Una mga minamahal, yung isang pasahero na siya ay na-late sa flight na yun mga minamahal. At pagdating niya sa immigration, siya ay talagang na-deny mga minamahal. Hindi na siya nakahabol mga minamahal. At nag-take off na, umalis na yung aeroplano mga minamahal. After a couple of minutes mga minamahal, bumagsak yung flight EI-171 mga minamahal. At yung pasahero na yon na late mga minamahal, siya ay na-delay, ay talagang laking pasasalamat niya mga minamahal dahil hindi siya nakasama doon sa mga nabawian ng buhay mga minamahal. Amen. Anong kaugnayan ito sa ating buhay mga minamahal? Minsan sa ating buhay may mga bagay na panalangin tayo, hiling tayo, hinihiling sa ating dakilang Diyos mga minamahal, ngunit ito ay hindi tinutugon ng ating dakilang Diyos. Ngunit yun pala ay hindi kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. At pangalawang bagay na ating matutunan sa nangyaring yun mga minamahal, yung isang mag-i-immigrant sa London mga minamahal. Tingnan nyo mga minamahal, yung doktor mga minamahal, talagang ilang panahon na talagang nag-aral mga minamahal, nakapagtapos, nakapasa sa pagka-doktor mga minamahal, nag-immigrate sa London mga minamahal, at talagang nag-ipon, pinaghanda niya ang future ng kanyang pamilya at kinuha ang kanyang beloved family mga minamahal, maging yung kanyang tatlong anak mga minamahal. At yung kanyang doktora na asawa ay nag-resign sa kanyang trabaho mga minamahal at talagang mag-i-immigrate na sila sa London mga minamahal. Ngunit yung kanilang pangarap na kanilang bubuuin, ito ay sa isang iglap, ito ay naglaho mga minamahal. Yung kanilang pangarap ay naging abo mga minamahal. Nawala yung kanilang pangarap sa isang iglap, sa isang
hisap mata. Sa ating buhay, ganun din mga minamahal. Talagang iniisip natin mga minamahal, ang ating future mga minamahal. Pinaghahandaan natin mga minamahal na maganda ang ating kinabukasan mga minamahal. Amen. Ngunit, napakaganda mga minamahal na sa ating pangarap ay kasama natin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Upang ito ay matupad, upang ito ay ating talagang mapagtagumpayan mga minamahal. Amen. So, ibig sabihin, ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay hindi ito hadlang sa lahat ng ating mga pangarap, mga minamahal. Amen. Hindi hadlang ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Ano ang sinasabi mga minamahal? Ano ang sinasabi ng banal na kasulatan mga minamahal? Kindly po, basahin po natin sa aklat po ng James chapter 4 verse 13 up to 14. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Santiago, Kapitulo 4. Ang talata po ay 13 hanggang 14. Ganito po ang sinasabi. Magsiparito ngayon kayong mga nagsipagsabi, ngayon o bukas ay magsisiparoon kami sa gayong bayan at titira kami doon ng 1 taon at mangangalakal at magtutubo. Sa 14, kayo nga'y hindi nakakaalam ng mangyayari bukas. Ano ang inyong buhay? Kayo nga'y isang singaw na sa sandaling panahon ay lumitaw at pagdakay na papawi. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Malinaw ang ating nabasa mga minamahal. Amen. Hindi natin alam ang ating bukas. Hindi natin alam hanggang kailan ang ating buhay, mga minamahal. Amen. Tanging ang ating dakilang Diyos lamang ang nakakaalam nitong mga minamahal. Dahil sabi nga, ang ating buhay ay parang isang singaw lang pagka ito ay nawawala, mga minamahal. Amen. Kaya sa ating buhay pala, mga minamahal, na wala tayong maipagmalaki sa ating dakilang Diyos na ayon sa ating nabasa na talagang ang sabi ay pupunta sa ibang bayan at mangangalakal. Ngunit malinaw ang salita ng ating dakilang Diyos. Dahil ito ay talagang totoo, ito ay talagang nangyari, mga minamahal. At yung isa, mga minamahal, na matututunan natin doon sa nag-cross na flight EI 171, mga minamahal, yung isang tao, yung isang pasahero na nakaligtas, mga minamahal. Imagine lahat, mahigit 200, binawian ng buhay, siya ay nakaligtas, mga minamahal. So, ibig sabihin, mga minamahal, may plano pa, may purpose pa ang ating dakilang Diyos sa kanyang buhay. Amen. Maging sa iyong buhay, sa ating buhay na narito, bawat isa na narito, may plano pa ang ating dakilang Diyos sa iyong buhay. Dumaan ang pandemic, maraming binawian ng buhay, ngunit ikaw, ako, tayong lahat ay narito, mga minamahal, sama-sama na talagang nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil may plano pa ang ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At yung pangalawa na hinihiling ng ating dakilang Diyos, ang sabi dito, lumakad ka sa kanyang daan. So paano po ba tayo lalakad sa daan ng ating dakilang Diyos? Ang sabi sa aklat ng Awit, chapter 119, verse
105, ang sabi, mga minamahal, ang salita mo'y ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Amen. So, ibig sabihin, ang salita ng ating dakilang Diyos, ang salita na ating pinag-aaralan, ating napapakinggan, ito ay ilawan sa ating paa at liwanag sa ating landas upang ikaw, ako, tayong lahat ay hindi mapahamak, mga minamahal. Amen. Kaya't napakahalaga ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At ang pangatlo, mga minamahal, na hinihiling ng ating dakilang Diyos, ibigin, paglingkuran ng buong puso, buong kaluluwa. Sa ating buhay, mga minamahal, bawat minuto, bawat segundo, bawat oras, mga minamahal, ito ay napakahalaga, mga minamahal. Amen. Napakahalaga ang iyong buhay. Amen. Dahil sa bawat araw, bawat paglubog ng araw, mga minamahal, unti-unti ang iyong buhay, ang ating buhay, ay paikli ng paikli, mga minamahal. Amen. Paiksi ng paiksi, mga minamahal, ang ating buhay. So napakahalaga pala ang paglingkod sa ating dakilang Diyos, hindi lingid sa iyo, hindi lingid sa atin ang nangyayari, mga minamahal, na digmaan sa gitna ng silangan, mga minamahal, sa pagitan ng Israel at sa Iran, mga minamahal, na talagang ang Iran talagang maraming missile, mahigit 400 na, mga minamahal, na missile ang pinakawalan ng Iran, mga minamahal. So kung ating titignan, mga minamahal, maaari o napipinto ang World War III, mga minamahal. Amen. Talagang nangyayari at mangyayari yan, mga minamahal. At pag nangyari yan, mga minamahal, sa ating buhay Kristiyano, mga minamahal, kung hindi pa tayo genuine na naglilingkod sa ating dakilang Diyos, hindi pa natin ibinigay ang ating oras, panahon, mga minamahal, hindi natin alam, mga minamahal. Amen. Palapit ng palapit, mga minamahal, tayo ay talagang nasa huling araw na, mga minamahal. Kaya't napakahalaga, mga minamahal, ang paglingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Tanungin natin ang ating sarili. Nagawa ko na ba? Magagawa ko ba ang hinihiling ng ating dakilang Diyos? Kaya gawin na natin, mga minamahal, ang hinihiling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Dahil ang panahon ay talagang nalalapit na, mga minamahal. Ano ang sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal? Redeeming the time because the days are able, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So sa ating buhay, mga minamahal, yan ang mga bagay na hinihiling ng ating dakilang Diyos. Ito ngayon ang tanong, mga minamahal. Ano ngayon ang iyong tugon? Ano ngayon ang iyong response, ang ating response sa ating dakilang Diyos? Ano ang kinakailangan na mayroon ka? Ano ang kinakailangan na mayroon tayo, mga minamahal? Una, kinakailangan mayroon tayong tinatawag na loving heart.
Ang sabi dito mga minamahal sa aklat ng Lucas, Kapitulo 10, talatay 27, ang sabi po dito, at pagsagot niya ay sinabi, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at buong kaluluwa mo at buong lakas mo at buong pag-iisip mo at ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Kinakailangan pala daw, mayroon tayong tinatawag na loving heart. Lahat ng may mga loving heart ay pumalagpag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang pangalawa na kinakailangan na mayroon ka, na mayroon tayo mga minamahal, kailangan mayroon tayong tinatawag na humble heart. Luke chapter 14 verse 11, ang sabi dito, sapagkat ang bawat nagmamataas ay mabababa at ang nagpapakababa ay matataas. I-take note natin itong mga minamahal upang hindi natin ito makalimutan dahil ito ay napakahalaga mga minamahal. Kinakailangan mayroon tayong puso na mapagpakumbaba. Mayroon tayong humility dahil ang sabi nga, ang nagpapakababa ay itataas ng ating dakilang Diyos. At ang pangatlo po na kinakailangan mayroon tayong mga minamahal ay yung tinatawag na obeying heart. Obeying heart. John chapter 14 verse 23, ang sabi dito mga minamahal, sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, kung ang sino man ay umiibig sa akin ay kanyang tutuparin ang aking salita at siya ay ibigin ng aking Ama at kami pasa sa kanya at siya ay gagawin namin aming tahanan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Obeying heart. Kailangan mayroon tayong puso na talagang masunurin, may pagsunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pang-apat po na kinakailangan na mayroon tayo, may response tayo sa ating dakilang Diyos, yung tinatawag na mayroon tayong holy life. Ang sabi dito sa Hebrew chapter 12, verse 14, ang sabi dito, sundin ninyo ang kapayapaan sa lahat ng mga tao at ang pagparanal na kung wala ito'y sinuman ay di makakita sa Panginoon. Napakahalaga pala mga minamahal. Ang holy life, mayroon tayong kabanalan. Amen. Ito ang napakahalaga. Sa iyong buhay, sa ating buhay, sa lahat ng mananampalataya. At ang pang-apat, mga minamahal, mga minamahal, na magiging response natin sa ating dakilang Diyos, yung tinatawag na mayroon tayong willingness. Dito po sa aklat ng Matthew chapter 16 verse 24, ang sabi dito, nang magkagayoy sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung ang sino mang tao'y ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kanyang sarili at pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Willingness! Ito ang hinahanap, ito ang nais ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Na lahat tayong narito, na ang sabi na kung ibig nating sumunod sa ating dakilang Diyos, ay pasanin natin ang ating krus. Amen. At ang sabi, sumunod sa akin. So, sa ating buhay, talagang marami tayong talagang pinapasan
na krus sa ating buhay. Ngunit may pangako ang ating dakilang Diyos na kung marami tayo, marami kang pasan na krus sa iyong buhay, ang sabi ng ating dakilang Diyos, "Come to me, all of you who are weary and heavy laden, and I will give you rest." So, ibig sabihin, kahit marami ka, marami tayong pasan, mga minamahal, na mga problema sa ating buhay, andyan, nangako ang ating dakilang Diyos na tayo ay Kanyang papagpapahingain. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise, O Lord. So ano yung mga 5 bagay na yun, mga minamahal, na response natin sa ating dakilang Diyos? Una, kinakailangan mayroon tayong tinatawag na loving heart, humble heart, obeying heart, holy life, at panghuli, willingness. Yan ang 5 bagay na magiging tugon natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan, mga minamahal, ang talagang hiling ng ating dakilang Diyos sa ating buhay upang ang ating buhay ay talagang may kasiguraduhan, mga minamahal, na habang tayo ay nandito, habang tayo ay naghihintay sa muling pagbabalik ng ating dakilang Diyos, talagang mayroon kang kagalakan, mayroon tayong kagalakan na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. You teach me how to live like you. Show me the way who I may go. I was lost and strayed when you called me yours, oh my Lord. Sometimes I fail to walk, but you never let me down. And lose, then you gave me strength. Thank you, Lord, now I can stand. You take away my sin.
Then you gave me strength. Thank you, Lord, that I stand. You take away my sins, and by your blood I was cleansed. Only you, no one else can do. So I pray to you, my Lord, hold me now, so I may not go. Serving you is all I wanna do. Serving you is all I wanna do. Ang nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, atin siyang paglingkuran ng tapat, sapagkat wala naman tayong maigaganti, wala tayong maibabayad sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Ang ating pinakamamahal na Panginoon, walang ibang ginawa, kundi ang tayo po, mga minamahal, ay patuloy na ibigin, mahalin, na siya lagi, mga minamahal, nagpapagaling ng ating mga karamdaman, tumutubo sa ating buhay sa kapamakan, bumubusog sa ating mga bibig ng mga tinapay, nagbibigay ng kalakasan sa tuwing tayo nanghihina ng lulupaypay. Ano ang ating maibabayad sa kabutihan ng ating dakilang Diyos? Gusto lamang ng ating dakilang Diyos, tapat natin siyang paglingkuran, mga minamahal. Sa ating po mga minamahal, hallelujah, na mga kababayan, ating mga beloved viewers, ating mga beloved visitors sa mga oras na ito, tanggapin po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Nais natin magkaroon ng kaligtasan, buhay na walang hanggan, sa piling ng ating dakilang Diyos. Magkaroon tayo ng mabuting kawakasan, sapagkat ang buhay natin sa ibabaw ng mundo ay pansamantala lamang. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin pinakamamahal na Panginoon. Siya ay Diyos, nagkatawang tao, bumaba sa lupa, nagpapako sa krus. Ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito'y hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Para po sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggap po tayo ng regalo, kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos. Sapagkat tayo po hindi lahat anak ng Diyos. Bagamat tayo ginawa, lilikha ng ating pinakamamahal na Panginoon. Subalit hindi lahat ay binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos. Kundi yaon lamang tumanggap sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nais natin makapasok sa karya ng langit, bautismo sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ating pinakamamahal na Panginoon na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Kanina habang umaawit ang ating mga beloved adult choir, ang iba'y nangapuspos
Ito po ay selyo. Ito po ay tanda na tayo pag-aari ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ay ating mararanasan kung tayo maglilingkod ng tapat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa kanyang pagbabalik, mga minamahal. At bilang pagsuko sa ating pinakamamahal na Panginoon, ating pong itaas ang ating mga pagkamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan. Mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito, tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. O dahil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Narito po malapino ng mga kaluluwa na binigyan mo ng pagkakataon makalapit sa iyo. Kahabagan mo po sila. Iligtas mo po sila umalapin noon, 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa salita at katotohanan. Sa panggalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal. Hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, muli sa umagang ito malapit noon, kami po ay sama-sama, nagkakaisa, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi, sa lahat umalapino ng amin nagawang kalikuan, pagkukulang. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Iba yung kalakasan, kalusugan o malapit noon. Ipagkaloob mo po sa bawat isa sa amin. Mahabang buhay. Patuloy kaming samahan ng Santong Espiritu umalapit noon. Dagdagan mo po aming pananampalataya. Tulungan mo po kami umalapit noon na aming mapagtagumpayan lahat umalapit noon na mga pagsubok na dumarating sa aming mga buhay. Patuloy mo po pa kami palakasin, palusugin, pabayan ang aming mga buhay umalapit noon. Hallelujah. Ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway. I-provide mo po lahat ng aming mga pangailangan sa araw-araw. Pagalingin mo po ang aming karamdaman umalapit noon. Sa panggalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating pong ipatong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Isipin po natin na ating pong beloved parents in the Lord ay naglihan po sa atin. Palayasin po natin sa pangalan ni Jesus. Demonyo ng karamdaman, ubusin po lagnat trangkaso, panlalabo ng mata, katarata, sakit sa puso, tuberculosis, panlalamig, panlulupaypay, pag-aalinlangan, hallelujah, paghihina, demonyo ng kahirapan, diabetes, cancer, hallelujah, kidney trouble, liver cancer, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now, be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Ating pong ipalakpak muna ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y tatalon, mga minamahal. Amen. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang lahat ng kapurit pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At para po sa ating po mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. And praise the Lord. Hallelujah. At amen. Praise the Lord. At tutuloy po naman. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tayo po manamahal ay dadako manamahal sa mga mahalaga po announcement. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At laging binibili ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah, na wag po natin talagang kalimutan manamahal. Hallelujah, na talagang dumalo sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Laging dumalo 3 times a week. Hallelujah. At talagang laging pinagbibili niya ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Na laging dumalo sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, talagang wag talagang kalimutan minamahal. Dumalo lagi 3 times a week, lagi pinagbibili niya ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon na talagang laging dumalo minamahal. Dahil alam naman natin minamahal na dyan tayo nilinis, patuloy na talagang hinugasan ng ating banal na Diyos. Hallelujah. At wag din natin kalimutan minamahal, laging humayo minamahal, saan po tayo mapunta, ating talagang ihayag ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Dahil yan ang ating purpose, minamahal. Hallelujah. Kung ba't tayo niligtas ng Diyos at hanggang sa mga oras na tayo, nandito pa rin tayo, minamahal. Hallelujah. Tunay po, minamahal, na talagang kinakailangan natin talagang ihayag ang kabutihan ng dakilang Diyos upang marami pang maligtas. Lalo na po ngayon, talaga pong nalalapit na po ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na dapat talagang marami pang maligtas sa ating mga kababayan. Hallelujah. At talagang upang marami pa sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos ay marami pa makapiling papunta sa karya natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ganun din minamahal, hallelujah. Para po sa ating mga minamahal na ating mga kababayan, hallelujah, na nandyan sa loob at labas ng bansa, hallelujah, talagang lumapit na po sa ating dakilang Diyos. Lalo na po minamahal, talagang ating po nakikita, nandyan talagang malapit na magbabalik ang ating dakilang Diyos. Grabe ng kaguluhan sa ating mga paligid, talagang ang kaligtasan minamahal ay hindi pinangako ang bukas. Ang kaligtasan ay ngayon, hallelujah. Talagang upang makasiguro sa lahat ng mga bagay, hanapin niyo na po ang gawain ng Jesus Miracle Crusade para po sa mga beloved viewers diyan sa labas ng bansa. Kasama ng lugar yan, minamahal, hallelujah. Merong gawain dyan, Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Talagang kayo po lumapit na at magpabautismo na upang makasiguro sa inyong mga kaligtasan, minamahal. At ganoon din dito, minamahal, sa malapit sa lugar ng po ng San Carlos, hallelujah. Kayo po dumalo po dito ng regular, minamahal, dito sa 157, along Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan, hallelujah. Kayo po dumalo dito, minamahal, dahil regular po na nagdadaos sa banal na gawain, hallelujah, sa ating regular Sunday worship, hallelujah, ating general worship, hallelujah. Tayo po nagdadaos mula na alas 9, minamahal, hanggang alas 3 po ng hapon. Yan po ang ating general worship every Sunday, minamahal. At nagdadaos po tayo ng alas 9 hanggang alas 3 po ng hapon. At ang ating midweek service naman po, minamahal, tayo po nagdadaos tuwing Miyerkules, hallelujah, 1:00 ng hapon ng Miyerkules hanggang alas 5:30, minamahal. Yan po ang ating midweek service, minamahal. At tayo din po dumalo ng ating overnight prayer. Every Friday po yan, minamahal. Hallelujah. Tayo po nagdadaos niyan ng Friday ng alas 9 po hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado. Yan po ang ating overnight prayer. Talagang nandun minamahal tuwing Biyernes. At talagang sabi nga ng man of God, ang katumbas po niyan ay 3 days fasting, mga minamahal. Kaya talagang pagsumikapan talagang dumalo, kagaya po ng ating ginawa natin ngayon, minamahal. Kailangan talaga natin ng kapangyarihan, hallelujah. Dahil sabi nga ng man of God, 3 days fasting ang katumbas niya, minamahal. Talagang napakalaking bagay po sa atin. Talagang sa mundo ito, minamahal, kailangan natin ng armas, minamahal. Kailangan natin ng kapangyarihan, minamahal. Hallelujah. O tara, maging sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, talagang huwag kalimutan talaga minamahal na suportahan, minamahal. Hallelujah. At laging manood, minamahal. Hallelujah, sa ating TV program, minamahal. Tayo po yung mayroong sa TV program, sa PTV 8, minamahal, manood ng banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Ang nangangaral po dyan ng ating beloved evangelist Pastor Welstrad Almeda, maging ang ating beloved assistant Pastor Linaz Almeda, minamahal. Talagang ating panoorin upang maalala lagi, minamahal, ang mga turo at aral ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon, upang talagang laging mapaalala sa ating, minamahal. Tunay na mga salitang yan ay salita ng buhay na patuloy natin napapakinabangan, hallelujah, sa araw-araw natin mga pamumuhay, minamahal, upang patuloy magkaroon ng katatagan, minamahal, hallelujah. Alam naman natin kung gaano grabing mangaral ang ating beloved honorable pastor, hallelujah.
talagang grabing paninindigan, no? Talagang ating makikita minamahal ang grabing hanggang talagang sa kauli-hulian, talagang grabing magtiwala sa ating dakilang Diyos upang ating talagang matularan at makita, magsilbing guide po natin minamahal upang tayo hindi mawala naman mahal ng pag-asa, upang talagang tayo tumibay, hallelujah, maging matatag din minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kaya ating panoorin lagi, minamahal, every Saturday po yan sa PTB 8, alas 10. Every Saturday po yan, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 po ng hating gabi. Yan po ang ating TV program. Talagang panood maging sa ating mga anak, minamahal, upang sila din man ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din, minamahal, huwag natin kalimutang suportahan. Idaan yung ating 10 piso, 5 piso sa ating beloved sisters information. Talagang yan po ay ginagagamit ng ating dakilang Diyos. Marami sa ating mga minamahal na kapatid dyan ay talagang yan ang ginamit ng Diyos upang sila din man ay maligtas, minamahal. Ating kapiling ang ating mga minamahal na kapatid na talagang patuloy na naglilingkod, dyan po sila niligtas ng ating dakilang Diyos. At ganoon din, minamahal, hallelujah, sa mga minamahal na kapatid na may mga agam-agam, may mga nais na katanungan sa mga beloved sisters, pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information, kay beloved Ate Vines, hallelujah, at handa po nila kayong paglingkuran. At ganoon din sa mga beloved brothers, hallelujah, kung meron kayong nais na tanong na gusto maliwanagan, pwede pong lumapit sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at handa po nila kayong paglingkuran. Amen, praise the Lord. At ganoon din, mahal, sa ating mga beloved adult choir, right after po ng closing prayer, meron pong practice, minamahal, sa ating mga beloved adult choir, at ganoon din po, minamahal, ang ating beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. At meron din po tayong lay hands right after po ng closing prayer. Amen, praise the Lord. At mangyari lamang po, bago po pumunta sa harap, talagang manalangin upang talagang laus po tayong pagpalain ng ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. At kung may karagdagan po ang ibang announcement, ate, and praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tayo po'y tumayo na upang magpasalamat sa kabutihan ng dakilang Diyos. Tayo binigyan mo rin ng napakagandang pagkakataon upang talagang tayo nakapagpasalamat, nakapaglulhati ng buong magdamag sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, na may kapayapaan, minamahal. Hallelujah, tayo malaya pa rin nakapagpupuri sa kanyang marilag at banal na pangalan. Minamahal. At sa ating pagtatapos po, ating binibigyan buong pagkakataon upang tayo pangunahan ng ating beloved elder, beloved